Number, my friend. May Premier Secret Alexa. Premier ni Pretty Alexa. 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 Hello, my kashoto. Hello, my kashoto. Hello. Hello, my kashoto. Hello. Hello, my kashoto. Ay, wait lang ha. Hello. Nicole, pa-support naman kay Alexa. Premiere niyan. Monetize na pala si Alexa. Oh my gosh. Ay, wait lang ha. Hello. Nicole, pa-support naman kay Alexa. Premiere niyan. Monetize na pala si Alexa. Oh my gosh. Ay, wait lang. Hello. Hello. Nicole, pa-support naman kay Alexa. Premiere niyan. Monetize na pala si Alexa. Oh my gosh. Wala. Hello. Mega shout out. Okay na. Naka-open kaya pala yung aking ano yan. Why is ano? YouTube. Premiere na pala ni ano pala ni Alexa. Monetize na. Wala, parang sila. Hello. Naririnig niyo ko? Okay lang ba yung sound ko, guys? Yung mga nandyan sa baba? Okay lang ba yung sound ni Inday? Thank you, Nicole. Wala ba akong binabang ano? Wala, hindi ako makababa. Ano nangyari? Ba't hindi ako makababa? Ginaba ko naman, Alexa. In here. Yan na.
Ameling Kitchen, thumbs up po. Mega shoutout, Ameling Kitchen. Hindi ba nag-uugong ako? Parang nag-uugong ang something na ano ko. Ugong pa more. Thank you, guwapa, Ameling Kitchen. Thank you sa thumbs up. Mega shoutout sa 4 million people in the house. Ang ganda naman ng background niyo, host. Bahay kubo sa sa gitna. Dan Tusok, God bless morning. Thank you, Helena. Pababa naman kay Alexa premiere niya. Morning na pala si Alexa. Pababa naman, guys. Pababa ng ano yan? Kumusiyama. Bahay ni Alexa, premiere ni Alexa. May harang na siya, guys. Yung ating tugang na si Alexa. Please, support naman. Baba. Nag-pop up lang sa akin ngayon. Di naman siya Guys, pababa naman. Alexa TV. Preta Alexa na siya ngayon. Preta Alexa Love. Roses Lover, magtamsak lang, host. Ayan, thank you so much, sis. Bakit andyan ang bahay ko? Pentong sis, salamat sa support. Thank you. Tapos ka na, gwapa? Nag-out na ako eh. Nag-out na ako. Guys, pababa naman kay Alexa, guys. Lista ko kayo. Automatic, ilista ko kayo. Yung mga nandito. Pa-entry. Pababa naman sa bahay ni Alexa, guys. Bahay ni Alexa kasi December ngayon? 12. Uy, malapit na. 2 weeks na lang Pasko na. Uy, Helena, sorry January 1 pala. Kagabi ko lang na January 1 is Friday. Akala ko Saturday. Kaya ako naman ay Grand LS ko. Sorry naman. Palit na lang tayo. O kunin ko muna yung Friday. December 12. Kagabi lang kami nagkausap ni Michelle. Sabi ko, Sabado. Hindi pala Sabado yung ko. January 1. Kasi nga, wala kasing pasok si RPTV. Yun lang ang walang pasok. Hindi niya ako matulungan pag Pag may pasok siya, hindi niya ako ma-help ba doon sa pagparapol. Kasi ang ng ruleta. Guys, pa-support naman, pa-support. Helen and Nicole. Sige, Helen and Nicole. Pa-support kay Alexa, guys. Pa-support kay Alexa. Lord Sandel, thumbs up, host. Thank you. Wait lang, lang ako. Waking Connect, hi host. Mega shoutout sa iyo, Waking Connect. Pa-support naman guys kay Alexa. Monetize channel na. Halos magkasabay ata sila ni Michelle. Ang bango ng Pasko, walang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukupas, parang Thank you sis, Roses and Lovers ha. Thank you sa patamsak. Hindi pa nakaranas. Andun na host. Thank you. Pa-support naman guys yung mga yung nandito na iba na hindi pa nakaano kay Alexa, pa-support naman. Monetize channel ngayon. Grabe ang paliparan ngayon ng pera. Maraming pera. Ayan. Wow. Thank you guys. Andun na sila. Thank you guys. Salamat ha. Thank you Waking Connect. Salamat talaga. Sana all pa, nalipa. Si Sheva de la Roma, mega shout out. Ang dami, grabe, nakakatuwa naman yung mga atugang natin. Monetize na sila. Pakain, palibre. Kain pa naman sila. Thank you guys. Salamat sa mga nagpunta. Ayan, mantutuwa si Alexa nito. Daming palipad Mabait din kasi ito si Alexa. Grabe. Sarap naman ng kain. Diyos ko, may sabaw.
ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa ubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. sa Pasko Darating. Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay nahal sa akin. Wala si Boss Floyd. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Eh? Kayong lahat ay Saan? naging masunurin. Ito? Dadalhan ko kayo Saan? ng mansana sa Wala na? ubas. May Nandun ka kay, Alexa? Di naman siya nag-imix. Mabuti nag-pop up sa akin ngayon. Sa araw ng Eh? Pasko, wag nang malulumbay. Eh? Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, 19 na. Claus nyo'y ako rin. Sarap ng kain niya, hipon. Kayong lahat Sinigang na hipon. ay naging Mukbang, mukbang. Dampa sisay daw. kayong lahat ay mahal sa akin. Sarap ng kain niya, hindi nag-alok. Ay, nako. Pasko't bagong taon ay dakilang araw. Nagpabalot pa. Pinagdiriwang bata at matanda, lubos ng katwaan, ang ligayang dulot ng Pasko'y walang hanggan. Pagsapit ng Pasko at ng bagong taon, lahat ng mag-aaral nagtitipon-tipon, pinagsasaluhan kahit anong mayroon, kaugali ang makita mo bagong taon sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman mo pa may iwanan, awitan, may tugtugan, puso ng bawat tao, maligayang lubusan sa tuwing Pasko, bagong taon, maging mayaman mo pa may iwanan, may tugtugan. Manang Biday Channel. Mega shout out, sis. Monetize na si si Alexa. Pasko't bagong taon ay dakilang araw, nasa buong mundo'y ipinagdiriwang. Ameling Kitchen, thank you ha. Thank you. Wait lang ha, kasi maglista lang ako. Maglista. Pagsapit ng Pasko at ng bagong taon, lahat ng mag-aaral nagtitipon-tipon, pinagsasaluhan kahit anong mayroon, kaugali ang Oo nga, doon ako galing sa premiere niya. Oo nga sis, hindi naman siya mabuti nakita ko na nag-premiere. Wait, can connect. Daming palipad.
Anambira Channel, dito na naman tayo. Ha ha ha. Nahilo na si Helena. Andun nga din ako kanina ki ano, hindi pa tapos si ano. Tapos na ba si ano, yung mga kwentong OC? Guys, kwentong OC tapos na. Sana all daming palipad. Oo nga eh. O kasi bagong monetize kasi, makaipon siya ng ano sis, resolve para makakaano ng pin. Sa inyong lahat, shout out sa inyong lahat, sabi ni Manang Bel, tapos na po. Tapos na, okay na. Lahat ay mahihigtan. Salamat sa pag-ibig. Nasubok ng panahon. Dala nito'y liwanag lalo na sa ngayon. Tuwing Pasko, mas ramdam mo. Marami ngayon naka-live, guys. Kasi Sabado. Tapos next week, wala na mga pasok. Thank you for the love. Wala akong ano. Guys, may premiere mamaya si RPTV. Ay, wala akong harang. Hindi ko na harangan. Sorry naman, guys. Sorry. Ayan. Pasok ako muna sa ano ha. Control. Magpaharang ako, guys. Kasi konti pa lang naman kayo. Jamaica, shoutout to all. Ayan, thank you. Joycey Diary, mega shoutout. Lista ko kayo, guys, ha, para sa entry. What happened? Anong nangyari? Nasubok ng panahon. Dala nito'y liwanag lalo na sa ngayon. Tuwing Pasko, mas ramdam mo. Sa ating piling, ang hilig ng pag-ibig mo. Al Alejandro, pa shout out po host. Ayan, mega shout out. Al Alejandro. Ganda ng bahay, kubo sa likod host. Ayan. Lagyan mo host, sayang. Oh, nalagyan ko na gwapa. Nalagyan ko na. Nalagyan ko na. Thank you, ma-join boto na pala si RPTV. O, nung Martes, Boss Gloids, mayroon na. Mayroon na nung Martes. Kagabi lang nakita ni Michelle. Thank you, guys, sa 11 million people in the house. Mega shout out. Sis Joycey Diary, Al Alejandro, mega shout out. Thank you for coming. Ayan, salamat Manambiday. Boss Gloids, Gloids Handle with Care, thank you. Amelin's Kitchen, Jamaica, thank you. Helena Dinlasa, mega shout out. Thank you guys sa inyo. Paano pala maglagay niyan, host? Nang harang sis? Nang harang? I-on ko lang siya, hindi ko na-on kasi kanina. Ay, ito! Ano kasi sis, di ba? Mag-save ka lang ng picture sa computer kasi naka-computer ako. I-save ko lang siya. Then, may settings doon sa green or blue screen. Pwede mo siyang ilagay. Bahay kubo. Gusto kong ganyan, no? Hindi yan amin. Kinuha ko lang. Parang gusto kong ganyan. Pag may, parang, di ba? Sa gilid ng palayan. Tapos, sarap matulog siguro. Tapos maraming pagkain, prutas, gulay. Ay, grabe. Nangarap man ako. Pagtanda ko ganyan, no? Gusto ko ganyan. Tamsak Dan, mega shout out. The Battle Diary Bunso, mega shout out. Thank you. Nasa harang pa ate. Ayan, kauon ko lang kasi ng harang. Thank you guys sa mga paharang-harang. Nakaka-relax ang view. Sarap nga dyan magpunta. Sarap ano ba yun? Pag-relax. Alam nyo yun, yung pag may edad-edad na, or galing ka sa ibang bansa,
Sarap mag-ano dyan, mukbang. Tapos mga gulay. Diba? Sarap-sarap talaga. Sarap. Sarap kumain dyan ng nilagang sabaw with bagoong. Kaya nga. Oo. Tapos mga gulay na presko, mga laga-laga lang. Masarap talaga. Yung pagod na pagod ka galing sa ibang bansa. Diyan ka mag-relax. Thank you guys sa 15 million people in the house. Ilista ko kayo guys ha. Ilista ko kayo. May pa-entry ako para makasali kayo sa Al Alejandro. Baka hindi pa kayo magkakadikit ha. The Battle Diary. Chonet and Kenzie. Tamsakdan manay. Ayan si Chonet. Ayan, mega shoutout Chonet. Bigyan kita ng jacket ha. Bigyan kita ng jacket. Pwede kang magbaba ng bahay pero mag-type ka lang kasa. Maray na luntok. Luntok talaga. Maray na luntok man. 11:00 mahigit na dito ng umaga sa amin. Thank you guwapa. Salamat sa pagpunta ha. Salamat. Stay ka lang. Marami ka may isda dito. Baka hanap mo banana. Kasa guys, kasa. Saka yung mga member ko guys, pa-support naman ha. Pa-support naman. Yung mga hindi pa kadikit, aga pa lang. Iyo, aga digdisa mo. Aga. Maudto na. Nasa Espanya ko ako, guwapa. Nasaan ka? Pa-support naman yung mga nilista ko ha. Ibaba natin. Aga. Ayan. Ayan, sis Ameline Kitchen, guys. May 1,240. Pa-support naman, guys. Anong kasa manay? Itatype mo kasa, si. Para maibaba yung bahay mo. Or kaya yung binababa ni Nightbot, gusto mong dikitan para makaisda ka, guwapa. Please, pa-support naman. Masyado bang malakas yung boses ko? Hello, mega shoutout Cassandra, Tamsakdan, Ate ko, Bicolana, Tabatal, Boss Glenn, Helena, Sheva, Manambiday. Thank you, guwapa. Salamat and congratulations. Ayan, thank you naman. Congratulations. Thank you. Salamat and congrats sa'yo ha, Munina. Uy, mabuti yung nakita ko, guwapa. Nag-pop up sa akin. Sabi ko, may premiere ka. Ayan, kaya nagpuntahan sila. Thank you ha. Salamat. Ayan, congratulations. Okay. Nag-post ako sa birthday ni Mami Jing. Okay. Sige lang. Masaya na, no? Masaya na. Ang saya-saya pag Moni na. Si Michelle Moni na rin. Ayan, hindi na sorpresa kasi kagabi na rin siya may na rin siya, may harang na. Ay, si Alexa. Alexa na lang ang ko dito. Chonet, baka gusto mong dikitan itong mga aking member, ha? Ayan. Ibaba ko sila, ha? Manay, pag nag-moni ka na, anong gigibuhon? Ay, i-message mo na lang ako, guwapa. Mag-ulay kita sa FB, Messenger. I-send, mo ako sa FB. Day ka pa muni? Day ka pa muni, guwapa? Hello? Okay lang ba yung sound ko sa inyo? Parang ako'y dito sa aking wire dito sa,
mic, ay ano yan, headset ko. Show mas channel, harang here. Dae pa, naghahabol pa. Ayan, stay ka lang dyan. Baka gusto mong ano. Ilan na ang WH mo? Saan ka ba? Saan ka ba? Chonet. Show mas channel, newbie here. Thank you, guwapa ha. Thank you. Bigyan kita ng jacket. Qatar. Okay, Qatar. Stay ka dyan para ano. Tapos sa ano, sa January 1, may ano ako, may WH, baka manalo ka. May pa-entry ako, ilagay kita pa-entry ha. Thank you. Kwentong Osi, nasa harang pa. Thank you guys, salamat. Mega shoutout sa inyong lahat. Manambiday na ilista na kita ha. Ayan, pwede kayo mag-type ng kasa guys. Wait lang ha, gagawin ko lang muna sa ano, sa StreamYard. May banner ako dyan, wait lang. Wala na naman yung banner ko. Ay. Muling nagkakakulay ang Pasko. Chumas Channel, thank you ha. Pwede ka mag-type ng tasa, guwapa. Rans Lutong Bahay, thank you. Stay kayo dyan guys ha, para malista ko kayo sa entry. January 1 guys, may grand raffle kami. And grand LS namin ni RPTV Madrid. Sa January 1 guys, mananalo kayo ng cash, GCash, loads, and WH, yung mga naghahabol ng WH. Pwede kong dagdagan yung WH. Tamsak Dan, thank you, Rans Lutong Bahay. Pwede pong magbaba ng Primary Host. Ayan, sige. Chomas Channel, thank you ha, salamat sa pag-ano. Sige, baba ka. Manay, nagpatugtog baga. Pag nagpapatugtog baga na CPR ni Lolo. Okay lang. Eagles in Ireland, Dan Tamsak Host, mega shoutout sa iyo. Ayan, may jacket ka na. Pwede kayo guys mag-type ng ng kasa ha. 22 million people in the house. Thank you guys. Showmas Channel, nagbaba ng kanyang premiere. Yung mga hindi pa kadikit, pwede kayong magdikit. Or Showmas Channel, baka pwede kang magdikit ng aking mga dyan, so for friends and aking mga member dyan ha. Okay lang yan, guwapa, Chonet, pwede naman maalis. Ayan. Wag masyadong Showmas Channel, wag masyado. Moderate lang ang pagbaba ng kasi mapapalo ka ni Lolo. Ayan. Padikit naman yung mga aking para ma-support ka rin nila, ha? Ayan, yung mga bababa kong bahay, mga member ko yan, guys. Super ladies and super organic yan. Mga super friends yan ni host. Ayan, kahit wala kaming maisda, nandyan yan. Magkwentuhan. Okay po, sorry. Ayan, okay lang. Para hindi ka mapalo ni Lolo, ha? Kasi minsan ma-hide ka sa ibang sa ibang LS, ma-hide ka, hindi ka makita. Pag alam mong nakikita mo pa yung channel mo or yung link na binaba mo, wag ka munang bababa, ha? Showmas Channel, tamsak na. Thank you, We Can Connect.
Ano ba to? Laging nag-ano aking cellphone. Maraming ano yan. May Host, tamsak na. Clovis Cha and World. Hi. Hello, wait lang ha. Si Clovis, ilagay ko lang dito sa aking i-add ko nga to si Clovis. Kasi nga, mag-type kang kasa, gwapa. Wait lang ha. Ilagay ko nga to. Si Clovis. Clovis na lang. Wait lang. Lagay ko lang para hindi ka na mag-ano dyan. Ilan na ba yung banana mo? Thank you guys ha sa 21 million people in the house. Ay host, pwede pauna sa mga friends mo? Pauna? Or una? Mauna? Tamsak Dan ate, thank you. Thank you Katropa Channel. Ayan, kasi pag magdikit ako dito ako sa bahay sa alaga ko. Okay. Sige lang, hello po, Shalane, ayan, thank you, mega shout out. Thank you guys, 22 million people in the house. Sige lang, mo lang, mag-type ka lang kasa para mababa ka, mababa ka ni Guys, yung mga bagong pasok, type kasa. Ayan, para mababa yung bahay mo, 605 na si Katropa Channel. Padikit naman guys, padikit naman. Wait lang ha, Clovis. Kay saya ng bawat damdamin, ang tibok ng puso sa titig. Ang cute-cute naman ni Clovis. Sana all may babae. Sana all may baby girl. Ay, mga lalaki kasi mga anak ko eh. Yung mga nilumaan ni Laura na damit. Sayang. Dami ko na naman ngang laruan ng tigtago. Ano to? Maka-request tong... Na-stress na naman si Inday, pobresita. Okay lang yan, Inday. Uwi ka na, Inday. Pasaway yan, pasaway. Nag-iinarte na naman yan. Sinasabi ko na kasing layasan mo na yan eh. Nagme-message kasi si Michelle, kawawa naman. Nansa Guys, baba lang kayo ha. Wait lang kasi may inaayos lang si host ha. Lagay ko lang si Clovis sa para ma-support natin yung bata. Shalane, pwede kang magbaba. Gwapa ng Shalane. Pwede kang magbaba ng bahay. Ito padikit naman guys, si Clovy. Porfa. Katropa, pwede mong dikitan si Clovy ha. Baby pa yung bahay niya, balikan kaya. Sorry, I'm late. Ay no, ate, walang problema. Thank you, ate, Touch of Beauty. Salamat ha, salamat. Guys, pa-support naman yung mga binababa ni Nightbot ha. Please, pa-support naman. Thank you, ate, Touch of Beauty. Thank you. Dikitan nyo ako, please, sabi ni Clovis. Oo nga, please, pa-support naman kay Clovy, ha? Sige po, kuha po ako. Sige, Chilin, ha? Type ka lang kasa, pwedeng ibaba ni Nightbot. Sis, Joyce Diary, ha? Naman, kumusiyama, pwede kang magbaba ng bahay, type kasa, guys. Thank you sa 31 thumbs up and 21 watching. Ayan, thank you so much. Hello, Helen and Nicole. Sino ang pangatlong winner? Ayan, thank you, Ran. Salamat, Ran, ha. Salamat, ha. Ilista ko kayo. Wait lang, maglilista lang ako, ha. Para may entry kayo, guys. Lutong bahay. Para hindi kayo mahirapan, mag-type lang kasa yung mga bagong pasok. Dito lang ako, sis. Ayan, thank you, ate, ha. Thank you, ate, Touch of Beauty. Salamat.
Okay, okay, te, no problem, ate. Ibaba ko yung bahay mo. And Manambiday, Joycey Diary, 15. Mamaya ko na day Inday Michelle. Nag-text man si Inday. Even the man who has everything would be so happy if you would bring give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't Makarip- know smile and say hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that one sunny when the world seems here and you'd like to find a way. Chonette KNC. Manay, nakarating na ako sa bahay ni Clovis. Ay, thank you ha. Salamat ha. Balikan ka niyan. Balikan ka niyan. Legit yan. Super legit yan ha. Thank you ha. Sino pa ba yung hindi ko na Katropa, nandyan ka pa katropa. Nagdidikit si katropa. Yung bagong pasok, pagbaba lang kayo na guys, mag-type lang kayong kasa ha, yung mga bagong pasok ha. Kasi yung mga member ko guys, ibaba ko na lang. Wait lang ha. Casablanca. Casablanca talaga, sis. Wala, 4,000 na pala yung bahay ni sis, Nagagalit na si Clovis, sabi sa akin, sabi niya, don't use that mine. Hello! Wala. Patay tayo dyan. Ano ka ba, Boss Gloyd? Ayan. Hi! Hello, mega shoutout. Wait, sir! Tamsakos. Ayan, mega shoutout sa'yo. Shelene, hala, malo po ginawa ko. Bakit, Shelene? Kasa, guys. Andito sa screen ko, nakita nyo? Nakita nyo yung may, sa screen? Makikita nyo? Kayo? Type kasa. Nakita niya. Hala, patay tayo dyan. Hayaan mo na, Boss Gloyd. Shelene, lista kita gwapa, ha? Ay, wait, sir. Wait. Huwag kang magbaba ng bahay mo. Pwede kayo mag-type ng kasa para hindi kayo baba sa bahay. Katropa. Ayan si Katropa. Mag-type lang kayo ha para makikita ko na nagbabakas kayo dyan para malista ko kayo. Katropa channel. UAE _ OFW Ate Maray na hapon late ako. Okay lang. Hindi pa nakaumpisa ko lang. Pag-type lang kayong kasa, guys. Yung ginagawa ni Katropa, yung mga ginagawa ng iba dyan, yun lang ang itatype ninyo, ibababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. No? Hindi na kayo mahirapan kumuha ng bahay ninyo, ha? Ayan, Filtort Vlog, thank you so much. Salamat sa iyong pagpunta. Thank you. Tamsak dan po. Ayan, salamat sa patamsak. Filtort Vlog, thank you. Maray na udto. Ayan, taga Bicol din yan si UAE OFW. Hello, salamat. Thank you. Sa lahat. Hello sa lahat pala. Ayan. Thank you, sis. Filtort Vlog. Mag-type lang kayo, guys. Kasa, guys. Hindi kayo mahirapan. Magkuha ng inyong mga link sa inyong mga bahay. Ha? Hindi ko kayo pahihirapan talaga. Marami kayong may isda dyan, yung mga bago. Mahirap ngayon mangisda, kaya be legit tayong lahat, ha? Kunting dikitan, tapos maya magkanta. Harang pa, nasa harang pa si sis.
Judith Pinay Fitness. Hello host, newbie here. Legit lang dito. Tamsak Dan. Ayan, mega shoutout. Marami tayong bago guys. Kaya ano tayo, mag-isdaan tayo guys ha. Type kasa lang, type kasa. Wait lang ha. Miles, thank you Miles. Mega shoutout. Guwapa. Eva Yusoris Dan. Egals and Arilan, thank you. Salamat. Newbie. Aray ko. Newbie talaga. Chonet, Kenzie Maray na hapon. Ayan, si Miles Bicol din yan, guys. Pagdikitan kayo, guys. 29 million people in the house. Thank you so much. Ayan. Ton Popol Package. Ayan, pinatapos ko video. Ay, thank you, ha. Salamat, Judith. Taffy Nine Fitness. Mega shoutout sa iyo, ha. Thank you. And Feltok Vlog. Hello. Mega shoutout sa inyong lahat. Thank you, guys. Salamat talaga sa inyo, ha. Ayan, mega shout out. Idol Bernice Bordo, mega shout out. Thank you so much. Guys, yung mga bago, padikit naman ha, padikit. Yung mga binababa ni Nightwood Legit and Organic yan, guys. Ayan, yung iba lang kasi dyan ano yan, very supportive yan. Mga software friends yan ni host, ha. Ayan. Shelene, thank you, ha. Shoutout Idol, Bernice Bordo, sabi ni Kwentong Osi. Riza's Vlog, Tamsak host, mega shoutout sa iyo, Riza's Vlog sis. Thank you so much. Thank you. Salamat sa inyong lahat. Kararating lang host dito na sa trabaho. Ayan. Sige lang, Idol, thank you talaga kahit nasa trabaho ka. Thank you ha, salamat, ingat. Ayan, thank you so much sa support. Ayan, Miles, Kuya Bernie, thank you. Joyce Diary, thank you sis. Ayan. Isdaan kayo guys para madagdagan ang ating mga ang ating mga mango ha. Tala, salap-salap naman ng mango. Nakakamiss talaga. Dick, baba ka ng Chonet, KNC, type kasa. At to si Idol Bernie sa Bordo, bukas may parapol sila guys. Dikitan ninyo yan. Ha? Binaba ni Nightbot. 10 Vlogs! Tamsak! Mega shoutout 10 Vlogs! Ayan, mega shoutout sa inyo. Ayan. Lagay ko kayo dito ha. Ilista ko. Bernie Sagordo. Miles Gonzalez. Ilista ko kasi yung mga entry ha. Thank you guys ha. Salamat talaga. Kasa guys, kasa. Yung mga bago dito guys, type kasa lang guys. Mabababa ni Nightbot ang inyong mga bahay ha. Ayan, may mga bago. Si Bunso, nandyan ba si Bunso? Nandyan ka? Nag-prepare pa ng Ayan, dan po kay Bernie. Ayan, si Shelene, punta ka kay Idol Bernie sa Bordo bukas. Marami yung mga kailangan ng WH. May parapol siya bukas, every Sunday. Ayan. Tapos ang LS niya, Monday to Sunday, guys. Ayan, maraming tao din. 10 vlogs. Pwede kang mag-type ng kasa para hindi ka na magbaba ng bahay, ha? Type kasa lang, guys. Pag kasa, guys, ibaba ni Nightbot ang inyong mga bahay mismo. Hindi kayo mahirapan, guys. Kaya hindi ko talaga kayo pahirapan. Ang pagdikit lang, ayusin lang natin, magbakas ng maayos. Kasa, guys. Kasa. Hindi tasa, kasa. Kasa Team Vlogs. Ayan, si Team Vlogs. Ilista kita ha. Host, papromote din ng Christmas LS ko. Ay, sige. Nakaset na lang ba? Nakaset na? Kwentong 11 para ibaba ko? Team Vlogs. Kasa. Okay. Walang problema. Okay lang, walang problema. Ayan, nandyan kasi sa screen. Sa banner ko, guys. Nakita nyo sa screen ko, may banner. Please type kasi if you drop your bahay, guys. Ayan, sige po, iset ko. Sige, kwentong Aussie. Para ma-promote natin, patamsak na natin. Ayan, thank you so much. Salamat, 25 million people in the house. Sige, antayin ko, guwapa, ha? Pa-support naman guys ng aking VIP guys. Ayan, nag-LS din yan guys. Kaya lang gabi na dito sa amin. Ayan, si Kwentong Osi nag-LS din yan every Saturday.
Eva Yusors, thank you Sisi ha, Manambida, Eva Yusors. Thank you Sisi ha, salamat sis, Eva Yusores. Ilista kita sis ha, Eva Yusores. Eva Yusores. Ay, ito pa si ano, Ireland. Tamsak indikit dan kwentong OC. Thank you ha. Manay, paara mo na ako, tamay trabaho pa. Sige, Chonet, ha? Balik-balik ka na lang. Thank you, ha? Ay, hello, Marishat! Hello! Ay, nasa harang pa pala siya. Hindi ko na nakita, eh. Nasa taas na kasi. Ayan, in Ireland. Marishat. Dan dikit sa iba pang dikit. Ay, yan. Thank you ha, Shelane. Thank you ha. Thank you guys. Salamat talaga sa support ninyo ha. Risa's Vlog, thank you sis. Thank you ha. Judith Pinay Fitness. Ilista kita sis ha. Wait lang ha. Para may entry kayo, pa-entry. Papa's Love LS, mega shoutout sa'yo. Mega shoutout. Bigyan kita ng jacket ha. Pero mag-type lang kayong kasa para maibaba ni Nightbot ang inyong mga bahay. Hindi na kailangan kayong kumuha ng inyong mga bahay. Mag-type lang kayong kasa guys ha. Very easy guys ha. Para hindi kayo mahirap. Tamsak na with love. Ay, I love you naman. Ano dyan, Marisha? Thank you naman. Pa-entry ako, te. Oo, nandito na. Andito na. Nakalista ka na. Ikaw pa ba? Shout out all. Ayan. Guys, yung may mga premiere ha. Paalala niyo sa akin. May premiere para ma-support natin. Pala Loves. Uy, sorry, Pala Loves ha. Pala Loves pala. Ha. Adik sa pa. Oo sayang din kaya. Pwede ko naman ipalipad yun kung ayaw ninyo ng di pa? Kasi pinadala ko na sa pinsan ko yung pera. Ayan, LS. Ayan. Pwede ka baba, sis. Ayan. Sisi, baba kayo kung gusto ninyo. Then, pwede kayo mag-type ng kasa. Pala Loves, LS, pwede kang mag-type kasa. Ibaba ni Nightbot ang inyong bahay, ha? Huwag kayong mahiyang mag-type ng kasa. Ayan. Pala Loves pala, 100 pa lang, guys. Pa-support naman, guys. Nag-grade 1 na siya. Pasobrahan natin. Ayan. Padikit naman, gwapo. Itong mga bababa ni Nightbot, super legit ito. Kaya, pwede mong ha? Dikitan, unahan mo na sila kasi baby pa yung bahay mo. Yan binababa ni Nightbot, ha? Please pa-support naman. Ayan, type lang kayong kasa. Oh, wait, sir. Ayan, baba ka ng luto muna hapunan, tea. Sige lang, okay lang. Sige lang, kasi ako nang sa'yo. Battle Diary. Ayan, binaba ni Nightbot ang kanyang bahay. Please pa-support naman, guys. $100 pa lang. Ikaw na mauna, Pala Loves. LS, unahan mo na sila. Magbakas ka lang, lagyan mo na lang ng Bicolana sa dulo, Bicolana Espanyola sa dulo. Huwag kang mag-hashtag ha. Tamang bakas sa maghanap ka ng video na maiksi, panoorin mabuti. Ayan, unahan mo na sila, babalikan ka, yan, busy lang yung mga software friends ni host. The battle, dikit na dati, ayan sis. Okay sis. Lagyan niyan na lang ng ng Bicolana sa dulo. Pero panoorin, base sa video ang komento ha. Base sa video. Marami yan guys. Maraming mga member dyan. Mahigit 30 yan guys.
Second account pala, loves sa US siguro to. Okay, sis. Iwan lang po ng bakas, 100% po ang balik. Oo, magbalikan tayo guys ha, para makaano tayo. Ayan, nasa harang pa si Marishat. Hindi ko na inuon yung ano. May meeting, kids host, okay, walang problema. Guwapa, okay lang. Sino may mga premiere guys, please remind me ha, please. Ayan. Palalabsong may dumikit na sa yung isa. Maunahan mo na sila, yung mga binababa ni Night Mode, babalikan ka niyan, huwag kang mag-alala. It's a season of giving, the season for sharing. In our hearts, joy up. Palalab LS, Risa, sino pa ba yung hindi ko pa nalista guys? Mag-type lang kayo guys ha, para mailista ko yung ano ha. Katropa Palalabs Dan, pasukli, ayan, Palalabs galing sa Buwan Dance, ayan. Ayan, si Natrimid, bagong monetize din yan, guys. Pa-support naman. Parang pahir, 6 minutes. Ay, hindi ako masyadong nag-ano. Kasi hindi ako makapasok, Boss Gloids, doon sa sinasabi mo, Boss Gloids. Dan full pa, Katropa Channel. Guys, magdikitan kayo, ha. Thank you talaga. Ayan, para makatulong tayo sa bawat isa. Darkness is over, now break into song. Hear them bells ring. There are no strangers in Christ we belong. Listen the bells ring. Baka hindi nyo pa kadikit ang akin Palalabs. Ayan, si RPTV. Ay, si Papi pala, mali man pala ako. 100 na kanina, host na laga sa mga didikit pa. Panood po ng video 1 minute para hindi ganon din ang nakalambing ko muna. Ayan. O yan, marunong ka naman pala, kahit 100 pa lang yung bahay mo. Oo, the same dapat ang gagawin natin, ha? Ayan, si Papi pala, hindi RPTV. Mali naman ako. Padikit naman, guys, kay RPTV. Ayan. Ang Palalabs ko, guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Please, padikit naman. We can connect. Thank you. We can connect. Salamat sa pa-BG-BG. Ayan, marami kang madidikitan. Alam mo kung didikitan mo yan mga binababa ni Nightbot, mahigit 30 yan, mga legit yan. Basta lagyan mo lang sa dulo ng Bicolana. Ayan, para balikan ka, kasi alam nila kung saan galing. Huwag kang mag-hashtag ha, Bicolana Espanyola lang sa dulo ng komento. Yung comment mo, base doon sa video na pinanood, ha? Pagtulungan tayo, para matulungan ka din, gwapo, ha? Ano ba yung gagawin ko? Mali na ako. Nawawala ako. Monetization. Tingnan ko yung mga member ko, guys. Para lahat ko maibaba. Ayan, si ako si Red Vlog pala. Ayan, wait lang. Kasi Kichay pala. Ayan, ito si Kichay pa. Pa-support naman kay Kichay sa kasi ako si Red Vlog bagong to inyo. Inahinga ko yung computer ko kagabi kasi naghahang na sa sobrang daming tig-play. Yung luma ni RPTV, yun ang gamitin namin kasi nag-uugong na rin. Ang hirap pag daming browser na i-play ba sa computer. Lahat naghahang. Kaya pinahinga ko kagabi. Ilang gabing Ayan, hello, mega shout out, Mel TV Idol, thank you, nasa gate pa daw siya.
Ayan, thank you so much. Palabs, dikit na sa'yo. Si Shiva, thank you, mega shoutout. Balik ako mayate, mag-grocery muna kami. Busy pa, ayan, muamwa. Ayan, thank you, Mary Shots. Ingat kayo. Ingat, thank you, guwapa. Salamat. Sige, balik ka ha. Alam ko may ano ka may premiere ka. Baba natin mamaya. Anong oras ba yun? Tingnan ko nga. Mauna ata si si Ray. Mauna ata si kuya mo. Tapos na si Idol, Mel TV. Dan dikit Papa Loves. Ayan, thank you Sisi. Eva Yusores, thank you ha. Guys, pa-support naman guys, binababa ni Nightbot ha. Yung mga hindi pa kadikit. Ayan, si Jessie Matinsumba ibababa ni Nightbot. Ay, thank you. Salamat Eagles ha and Ireland. Thank you ha. Salamat sa pagdikit kay habi ko, ha? 3 oras. 3:00. Matagal pa. Yung kay Marichat pala. Mauna pa si, Maricar. Ayan. Ito si Maricar, guys. Pa-support naman, guys, ha? Kisis Maricar. Ayan. Kahabol din niya ng Thank you, Idol Hat. Mil TV, thank you. Dikit naman, guys, ha? Padikit naman. Labas din muna ako, ate. Walang dagdag sa akin. Wala rin bakas. Ilang beses nang refresh talaga. Ayan. Sige lang. Katropa channel. Antay-antay ka lang. Thank you guys at 30 million people in the house. Thank you. Ebayos, balikan kita maya ha para mapanood ko muna. Ayan. Pala Loves. Thank you. Ayan na po, nakaset na. Ayan, kunin ko na lang. Kwentong Osi ha. Guys, pa-support naman guys ha. Ibababa ko yung ni Kwentong Osi. May Grand LS siya guys. May may pa-entry siya sa next Saturday, December 19. Hindi ko pa siya makita, guwapa. Nasaan na? Wala pa. Hindi ko pa siya makita. Wait lang. Ay, ito na. Okay na, guwapa. Ako na. Guys, pa-support naman guys sa patamsak. May may pa-entry si raffle draw sa December 19, Kwentong Ose Zero, guys. Anong oras to? Pilipinas, 2:00? Guys, pa-support naman, Kwentong Ose Zero, guys. Patamsak and magbakas kayo doon, guys. Run LS niya, guys. May mga pa-premyo, guys. Kwentong OC. Ang mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay nagkakagulo. Hello, mega shoutout ka doon. Bicolanja, mega shoutout. Okay. Kala ko 2:00. Sige. 19. December 19. 1. Pinas. Ayan. Baba ko guys yung Kwentong Osi. Patamsak naman guys. Babaan natin. Yung mga hindi pa kadikit. Padikit naman guys. Padikit naman. Please, padikit naman guys. Rans, lutong bahay. Thank you. Salamat, Rans, ha. Guys, pa-support naman kay Kwentong Osi Zero, guys.
You're welcome, guwapa. Guys, pababa naman, guys. Please, pababa. Tamsak lang, guys. Then magbakas kayo doon, guys. Ayan ang ating super friends na si Kwentong Osesero, guys. Grand LS niya, December 19, 1:15 p.m. Pilipinas time. Ayan, maraming cash, guys. Kaya please, pa-support naman, guys. Pa-support naman in Tamsak, guys. Tamsak lang, guys. Ha? Please. Tamsak is sapat na. Then, invited kayo, guys, sa Sabado. Bago ako LS. Pagkatapos doon, may mga pa-premyo kayo. Ayun. May cash and WH din. Yung mga naghahanap ng WH. Ayan. Thank you, Ran. Salamat. And Idol Bernie Saboro, thank you. Guys, pa-support naman, guys. Babaan natin. Kwentong OC, yung binaba ni Bicolana. Please, pa-support naman. Please, pa-support. Ayan. Hello! I'm here na po. Sorry. Ayan, si Chichay. Thank you, Chichay. Salamat, guwapa. Late ako. Humina signal ko kanina. Ayan, okay lang. Oh, you're in the island. Hello. Mega shout out. Yahoo, harang pa. Paano po makakuha ng Kwentong OC? Ayan. Kwentong OC. Kanina sana, Rans. Pwede ka. Thank you. Salamat sa inyong lahat, sa mga nandito. Merry Christmas sa lahat. Ayan, Merry Christmas. Ayan, pwede kayo mag-type ng kasa, guys, ha? Pwede kayo mag-type ng kasa para maibaba yung bahay ninyo, ha? Para madikitan kayo. Dan Paul Pak, Jesumat in Zumba. Ay, thank you, ha? Egal, Sinero, lalo nang hingi sa Bicolan Espanyola, mabuhay. Mabuhay tayong lahat. Anong nangyari? Anong nangyari, boss? Tantam sa Kwentong OC. TTS TV Tamsak Dan Host, mega shout out, bigyan kita ng jacket and type kasa if you want to drop your bahay. Ayan, thank you for coming. TTS TV, ayan. Thank you, Manambiday sa paharang. Pag mahaba, guys, except, skip nyo na. Ha, para naman. Makapasok na kayo, isda, okay na. Okay na, boss? Nawala dito saglit. Mahina yung signal ata, Boss Gloids. Ayan, Kadahong Bicolanda. Thank you, ha. Nandyan si Kadahong Bicolanda. Binaba ko yung sana may dumikit sa inyo, ha. Renato, Boss Gloids, thank you, ha. Dantam sa Kwentong. Ayan. Guys, patamsak naman ha kay Kwento Osesero, guys, ha. Then, invited kayo sa sa Grand LS niya sa Sabado. Sa Sabado, guys. Hindi nyo hindi pa kadikit. Dikitan ninyo. Ayan, CTS TV. If you want to drop your bahay, type kasa. Huwag ka nang magbaba ng inyong bahay. Please type kasa lang. Then, si Nightbot ang magbababa ng iyong bahay. Tama ba, Kas? Dikit lang para mabalikan. Salamat. Ayan, yung mga binababa na. Shout out to all here. Ayan, sabi ni Helena. Thank you. Ano ba yun? Thank you po, Kwentong si Pasyal Misaeles niyo po. Ayan, pasyal kayo, guys. May mga WS din na. Salamat sa tatlo na lumikit. Babalikan ko kayo mamaya. Ayan. Ayan, pa-support naman kay Clovie, guys, ha? Clovie. Ayan, Mel TV. Thank you, Idol, ha? Salamat talaga. Sa mga didikit na kalimbang naman ng video, kahit 1 minute, parang di malagas. Kailang ate, kakain lang po ng dinner. Sige, Chichay. Sana may dumikit. Guys, pa-support naman ang ating lovely singer daan, ha? Lovely singer natin, na si Chichay. Ayan, hello everyone. Everyone, ayan. May 6 siya eh. Ayan, Kasa. Ayan, CTS TV. Ayan, mas puzzle kasi guys, kasi kisa makukuha tayo ng bahay ninyo. Ay, CTS TV, baby pa, guys. Ayan, mag-una ka na. Guwapo. Yung mga binababa ni Nightbot, mo na siya. Dikitan mo na para mabalikan ka. Ka lang ng iyong bakas para mabalikan ka, ha? Ayan, mga binababa ni Nightbot, mauna ka na. Kasi yan, nung nag-uumpisa pa lang kami talaga nauna dyan. Yung iba monetize channel ay malalaki na yung bahay. May mga trabaho. Kaya pag nakita ng bakas, babalik yan.
Kasi kailangan din natin ang ating mga banana. Or ating mga mango. Mango sa akin kasi eh. Paborito ko kaya guys, mango. Namimiss ko na yung mango. Papa Labs LS, ayan. Papa Labs, dikitan mo na yung mga binababa ni Nightbot ha, gwapo ha. CTS TV, bigyan kita ng ano ha, entry para sa Grand LS ni Ate Bicolana ha. Balik-balik ka lang para makaisda ka. Cristo PH Vlog, Tamsak Dan Host. Thank you so much, Cristo PH Vlog. Bago ka lang sa akin, bigyan kita ng jacket and if you want to drop your bahay, please type casa, ha? Gilid lang to, host. Ayan, idol, thank you so much sa pagilid-gilid dyan. Thank you. Salamat, walang problema, walang problema. Thank you talaga sa support ninyo ni Idol Bernie Sabordo. Ayan, sa mga hindi po nakapag-entry ng mga nakarang LS ko, comment lang po kayo sa comment box para maihabol ang entry nyo. Ayan. Sabi ni Kwentong OC. Ayan, binaba ko yun. Wait lang, ibababa ko ulit Kwentong OC. Ha? Wait lang. Para makapag-entry kayo, guys. May mga cash doon, guys. Pwedeng loads, pwedeng Gcash. Ha? Please support naman, guys. Please support. Risto, pwede kang mag-ano ng bahay. Ay, casa pala, casa. Sorry naman. Casa. Type casa para mababa ni Nightbot. Ayan. Chichay, thank you. Chichay, love you naman, guwapa. We can connect. Ayan, type kayong casa, guys. Thank you, guwapa, ha? Thank you. Wow, ganda background, ate. Oo. Gusto ko ganyan. Pag nag-uwi ako sa Piliman, gusto ko magpahinga sa ganyan kaya. Yung maraming prutas, maraming gulay. Ayan, Kwentong OC, guys. Mag-ano lang kayo doon. Pa-entry kayo, ha? Malay nyo, manalo kayo. May pera naman doon. O, di ba? Damping tao manay ko. 20 na daming tao. Ay, thank you. Oo nga. Blessing talaga. Salamat sa Diyos. Di ba? Parang, yan. Thank you talaga. And then, dahil din sa inyo, kasi, kaya ganyan. Siyempre, dahil sa inyo yan ang mga nandiyan na nagmamahal sa akin. Thank you. Salamat talaga. Ayan, Jesselyn Pau, Dantam Success. Ayan, mega shoutout, Jesselyn Pau. Thank you. Guys, pa-support naman, guys. Kwentong OC Grand live stream. Pa-entry kayo, guys. Pa-entry kayo. Sis Jesselyn Pau, mag-type ka lang casa, baba ni Nightbot ang iyong bahay. Thank you, sis. Salamat. Ilagay kita dito, sis. May pa-entry ako, sis, ngayon. Thank you. Baba lang ako ng bahay, ha, ng aking mga Dikit na po kay Chloe. Ay, Chichay, thank you. Anak yan ni Boss Gloids. Anak ni Boss Gloids yan, Chichay. Kaya, thank you ha sa pagdikit. Ala, thank you so much. 32 million people in the house. Grabe. Thank you so, guys ha. Ala, thank you talaga. Yung iba nagbibiji-biji dyan. Thank you talaga ha. Pasko, noong isang taon sa ating abad, merong queso de bola at hamon. Makasakit, Happy New Year, mapupos. Kain po. Sige, guwapa. Thank you. Salamat ha.
Dan po, Helen and Nicole. Thank you ha. Salamat, Eagles Ireland ha. Thank you, thank you. Chloe, salamat Ate Chichay. Si Chloe. Ibaba ko yung bahay mo, Chloe, para madikitan ka, gwapa. Papi! Mega shout out! Anong ulam jam? Padikit naman guys ha. Mag-ano lang kayo ng ha. Bicolana, Espanyola sa dulo ha. Pintong OC, Dan, tamsak, sarap lang dikit sa bahay mo. Ayan, thank you sis. Jaisel and Pau Pau, mega shoutout sa iyo. Thank you, thank you. Ayan, para may entry ka sis doon. Thank you ha. May entry ka, may mga parapol doon, may WH din. Ito naman akin, nag-iipon ako ng entry para sa January 1 guys. Kaya stay lang kayo guys para makaano kayo. Chicken barbecue po. Chicken barbecue. Ako adobong barbecue. Adobong manok na may baboy. Yung ulam ng mga anak ko, niluto ko na. Magsaing na lang si tita nila. Back to kain, ha. Ayan, harang po uli ate. Ayan, sige lang, guwapa. Thank you. Salamat. Guys, padikit ng ating si CCTV, singan natin yan, guys. Yung mga bago. Ayan, sis Jaisel and Pau Pau, baka hindi mo pa kadikit si Tichay. Edit ko pala yung si Cassandra pala nandaan. Si Cassandra. Alexa, guys, bagong monetize din. Sino pa bang hindi ko pa nababa? Si Jo pala. Hindi ko pa nababa. Jo and Chris. Si Al pala. Si Al Alejandro, hindi ko pa na. Ayan. Dikit na po ate sa mga binaba po ni Naiba. Kaya nga kilala mo na yan mga yan Kilala ka na yan Okay lang guwapa, okay lang. Para madikitan ka ng ibang mga baba natin mamaya. Wait lang. May dumikit ata sa'yo Tsaga-tsaga lang tayo guys sa mga pagdidikit. Talagang ganon guys. Kasi naranasan din namin ang mangisda. As in talaga, minsan nga sa isang paangat is 6 hours, 5 hours talaga ako mag-stay. Kaya, pag may tiyaga guys, may nilaga. Sabi nga niyan is, pag may tiyaga, may bulalo, may sabaw. Diba? May nilaga. Diba? Kasi pag wala tayong tiyaga talaga, wala. Yan. Kailangan natin paghirapan lahat ng bagay. Hindi natin pwedeng makuha ng instant yan. Diba? Kailangan tiyaga. Sipag at tiyaga. Makuha natin yung banana na 1,000, kamote, banana, isda, or mango, strawberries, or avocado is kailangan natin yon paghirapan. Ayan. Diba? Kaya, sabi nga niyan, sa una, hirap. Diba? Pero pag naman, pag may harang na yung kahit sobrang pagod mo, pag may harang na, hindi ka sa yung perang kikitain mo, kundi yung may harang na yung mo, yung channel mo, is masaya ka na. Kumaga, yung pagod mo is mawawala yung pagod mo Kasi, yung nagbunga na yung yung pinaghirapan natin, di ba? Ayan, asa na yung story mo, OFW ko para mag-practice ko para sa LS ni Jam. Ako din masipag mangisda dati na saktuhan na walang work, sinulit ang pangingisda. Oo, ako nga, may pasok ako, di ba, guwapa? May pasok talaga ako. Noon, may pasok talaga ako. Pero nangingisda ako, namamlansya, nangingisda ako, guys. Nangingisda, as in talaga, grabe, as in, yan. Pero, worth it naman. Sabi nga ni Papi, is mami, magastos tayo sa Pero okay lang yan, walang problema. Wala talagang problema kung mas pa yung nagagastos namin sa yung sahod ko ba. Pero okay lang yan,
ang importante kasi sa akin yung nag-i-enjoy ako. Siyempre, nandoon na tayo, nakikita tayo. Siguro pangalawa na lang yun or pangatlo, pero ang importante is masaya ako sa ginagawa ko. Diba? Masaya tayo sa ginagawa natin. Kasi pag hindi tayo masaya, pag pinush natin yung sarili natin, kailangan natin makuha ko itong ganito. Kasi kailangan ko pera, ganito, ganyan. Wag, hindi. May stress tayo, guys. May stress tayo talaga. Diba? Ang anohin natin, enjoy muna kayo, guys. Mag-enjoy muna tayo, guys, sa pangingisda, pagkuha ng W. Kasi pag namuni na tayo, mas stress. Natawa si Boss Gloyd. Diba? May stress kayo, guys, kasi may mga requirements pa. Namuni na kayo, 1,000 subscriber and 4,000 na WhatsApp. Mayroon pang hinihingi si Lolo para makuha mo yung sahod mo. May threshold pa na kailangan mo maipon yun. Diba? Pera-pera din, guys. Alam mo ang YT, pera-pera din. Pero ang importante, nga pala, natawa ka si Kwentong Osi. Secret prize yun. Kwentong Osi, in love ka talaga. Kaya masaya lang, guys. Magsaya tayo. Yan ang importante, nag-i-enjoy tayo. Pangalawa, pangatlo na lang siguro yung natin na kikita tayo someday, magkakaroon tayo ng pera, diba? Pero mag-enjoy muna. Enjoy natin, guys. Kahit kakapagod, may trabaho. Ako nga, bago matulog, pagkagising, YT. Kasi, hinahanap-hanap ko. Na-addict na ba? Na-addict na talaga. Magkano po yung threshold? Yung threshold ko sa amin, dito sa Espanya, 70 euros. Tapos pag nakuha mo na yung 70, may pin ka na, pwede mo nang ipasok. Magsusweldo ka na. Bro, RPTV Madrid, hello. 70 dito sa amin, Kwentong Osi, sa inyo. Ang alam ko sa Pilipinas, $100. Dito sa amin, 70 ang Pero okay lang. Yun nga ang pa-premyo ko, guys, na Grand LS ko, hindi naman totally yun sa sahod ko, hindi. Yung bonus ko yun. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi nga, syempre, kahiya naman kasi very supportive kayo. Kasi gasino lang naman talaga yung bigay-bigay sa ibang pag naghihingi ng tulong pa konti-konti kasi hindi naman tayo mayaman, mapera. Tama lang. Nag-email po ba si Lolo pag naubuo na yung threshold? Hindi. Makikita mo doon sa sa AdSense mo. Makita mo tapos hihingi na yung PIN. Pag binigay na pag hiningi na yung PIN, ibigay mo na yan kung saan mo gustong ipadala yung pera. JD Actas nyo here po ay bahay-bahay or mansion. Dito sa amin, 600 NOK. Ayan, Joyce Diary Harang. Oo. Kasi guys, hindi sabihin na namuni ka na, may pera na. Hindi. Kailangan mo pang buuin yung threshold na hinihingi ni Tatang. Cristo Pitch Vlog, thank you. Shout out po sa lahat. JD Actas, pwede kang magbaba ng bahay, pero type casa. Oo, kaya talaga guys, ang pagwa-YT hindi sabi yan, madali lang, hindi. Makapagod talaga, bigyan mo ng oras talaga. Nakakaingit nga yung yung na talagang nagwa-YT talaga sa YT. Kasi kagaya namin, talagang super pagod, trabaho din.
12 hours or dito pa sa amin sa bahay. Yung mga nasa abroad din, nagtatrabaho din yun mga yun. Siyempre, sana all money. Mahirap din pag money na guys, kasi kailangan mong pagtrabahuhan, hindi ka naman sasahod dahil may harang ka na, ay may harang na, malaki na ang ano, hindi. Sentimos lang guys, sentimos lang talaga. Sentimos lang yan, mga harang-harang na yan. Okay lang, ang importante nag-i-enjoy kayo guys. Ayan, grabe, bait talaga ni ate ko, God bless you more. Hello, Host Christy. Hello, Bibi Damot. Mega shoutout sa'yo. Thank you, Bibi Damot. Pwede kayo magbaba ng bahay type casa, guys. Ate Josie, sabi ni Chichay. Guys, type casa, guys. Mahirap mag-YT, guys. Excited, nakaka-excited pag, nag-ano ka, tapos may harang na. Siyempre, pero mahirap tayo mga artista, nakagaya ni Ivana Alawi, na maraming follower, subscriber, tapos ang laki ng sahod. Pero sa atin, pa naman na 100 views, 100 ang mga views ng ating mga yung iba pa nga, yung akin nga, hindi pa aabot sa 100 views ang views ng mga videos. O saan ka pa dyan kikita? Focus muna kayo sa continue at audience. Revenue will follow. Ayan, sabi ni Boss Glo. Oo. Antay-antay tayo. Sipag lang. Ganun lang. Drop by lang Miss Host. Sige, Bibi Damot, ha? Pagbaba ka ng type casa para madikitan ka. Baka may gustong magdikit sa'yo. Thank you, gwapa, ha? Thank you sa pag-drop by. May trabaho ka pa. Malay nyo, mayroon tayong video na mag-trending, di ba? O, di wow. Ayan, magiging Ivana ka din ate, mag-car wash ka po. Napalo na tayo dyan ni Papi. Sabi yan, yung mga anak ko nga, pag nagbablog-vlog ako dyan, nagtatry mag-vlog, nahihiya sila sa akin. Yan pag gagawin ko ganyan. Di kinahiya na ako ng mga anak ko, puro lalaki. Ay, nako. Hayaan na natin yan. Ang importante, nag-i-enjoy tayo, guys. 32 million people in the house, mag-tibak challenge kami. So, aray ko, mayroon akong kakilala. Kahit ano na lang ginagawa. So, syempre, nasa sa kanya na rin yun. Malay natin mag-trending, di ba? Okay na ako dito, trending ka niyan. Sino yan sa isa? Hello po, ma. Hello, mega shout out. Jen Mang Ruban. Thank you. Salamat sa patamsak. Bigyan kita ng entry. Ay, Bibi Damot, bigyan kita ng entry ha. Wait lang. Malay mo, manalo ka ng WH din, may blow, may ha? Ayan. Buti kung hubin-hubin pa tayo. Diyos ko, maganda lang sa atin, nakakagin tayo ng new friends. Yes! Ang importante sa akin, masaya ako at marami akong naging kaibigan dito sa YT. Yun ang akin. Diba? Tapos, masaya na ako na maraming nagsusupport. Ay, masaya na ako noon. Kahit pagod talaga, ayan. Kagabi nga knockdown talaga ako. Nag-text pa pala si Boss Glodge kagabi. Ay nako, di ko na kinabukasan. Alas 11 ako nakatulog na siguro, boss. Tapos, ay nako, masama na pakiramdam ko. Nag-ano na naman yung dibdib ko. Na ba yun? Parang nagkumakabog na naman. Kaya naghilot ako ng dibdib ko. Tapos, alas 5 pa lang yun. Hindi na ako nakatulog. Hanggang inistorbo ko na yung isa. Kwento-kwentuhan na naman.
Shoutout sa lahat. Miyat Akits. Ha, ha, ha. Ayan. Haha, joke lang ate. Patawa lang. Oo, okay lang yan. Alam mo si ate, minsan open-minded naman tayo sa mga ganyan na mga joke. Ayan. Observe nyo lahat ng YouTuber na di celebrity. Lahat ang mag-successful, content nila isa lang. Di halo-halo. At iilan sa kanila nakausap ko, umabot din sila sa taon bago ang success. Baba ka ng type ka ng kasa, Bibi Damot. Baba, mag-type kang kasa. Sa bagay, Boss Bloods, ganun nga. Uy, bakit ang dami kong viewers? Uy, guys, grabe. Grabe na to. For the first time siguro, hindi naman pala first time, guys. Kasi nung birthday ko, marami naman talagang tao. Ayan, thank you, guys. Salamat sa Lalas, sorry, Lalas, hindi kita na shoutout. Sis Victoria kanina, hindi kita na shoutout. Nagkukwento kasi ako. Mega shoutout sa iyo, Sis Victoria and Fernandez. Sana ibaba ko yung bahay mo. Lalas Vlog, RSJ Spain. Ayan, mega shoutout sa iyo, guwapa. Nagkukwento kasi si ate. Asensya na kayo, guys. Nagkukwento na naman kasi ako ng di ba kasi, guys? Yun lang, experience ko lang kasi. Pag may tiyaga talaga, guys, may bulalo. May dilaga tayo. Ayan, I'm in. Thank you, Sisi. Thank you. Di ba? Kahit super eye bag na yung mata, tapos super haggard na yung face natin, pag LS pa rin, yun ang natin, talaga. Kasi sabihin na natin, pagod tayo, galing sa tayo, hindi na ako mag-LS, hindi na ako mangisda, hindi na ako wala talaga tayo dyan. Kasi kailangan, siyempre magpahinga rin. Ang importante magpahinga rin, kahit pa paano magpahinga tayo, kumain tayo. Pero kailangan natin sipag talaga. Sipag at tiyaga. Ayan. Kasi ako, ang saya-saya ko, hindi ako nag-focus doon sa magkakapera ako dito. Siguro, nandyan na tayo. Siyempre, ipokrita naman ako kung hindi ko na magkikita. Pero ko na nag-enjoy talaga ako. Nag-whitey ako. Hindi na nga ako hindi na ako active masyado sa Facebook. Dito na. Hindi pwedeng hindi ako pumunta ng YouTube maghapon. Maghapon nga sa trabaho ko, maghapon na sa YouTube ako. Buti na lang, wala amo ko eh. O minsan nga, naaabutan, sabi nung abuela, Christy, naka-on yung cellphone mo, nandoon kasi sa kusina. Nagsundo ako sa alaga ko ng isang araw. Anong araw kasi yun? Miyerkules ang pasok namin, Webes. Siguro Webes. Ipumasok yung lola ni Laura, yung nanay ng among kong lalaki, kasi sa second floor ang bahay. Christy, nagsasalita yung cellphone mo. Naka-on kasi nagsundo nga ako. Pumunta siya, walang tao sa bahay ni Laura. Sabi ko, hayaan mo lang kako. Yan, naka-on lang kasi yun, guys. Yung kay Helena yun na LS. Yung time kasi ng LS ni Helena is, pagsusundo ko sa bata. Nagsasalita daw yung cellphone ko, sabi ng lola. Iniwan ko daw nagsasalita. Ay, ate, kanta ka man po dyan. Ayan, di ko lang nahasin, gwapa. In-install ko ang FB, uninstall. Wala, umikyat ka na kaya. Ang daming tao, 31. Guys, may 15 minutes, guys. Bababa ko yung bahay ni RPTV. May siya. May yan. Uy, aakyat ka, Chichay. Kakantahan mo kami. Thank you, guys. At 32 million people in the house. OMG talaga. Thank you talaga, guys. Ayan. Parang gusto kong magpalaro. Kaya ako ng load. Ayan. Manambiday channel. Thank you so much, Manambiday. Thank you, Manambiday, ha. Thank you talaga. Thanks, Eva. Bibi Damot, ha. Pwede kang dyan. Mangisda ka muna, gwapa ng konti. Alam ko nasa trabaho ka. Ayan si Chichay. Dikitan mo si Chichay. Or mangisda ka rin sa ibang Kasi matatapos na kaya ang 2020, mamaya niyan iba na naman ang ni Tatang. Kaya sipag tayo, guys, double time. Sabay ganun, kung pwedeng triple time. Busog-lusog na akit, sus. Ayan, sabi. Buti naman Manambiday, sis. Ayan, anong ulam? Anong ulam ninyo?
Ganda ng background mo, like it. Oo sis, pangarap ko kasing maganyan. Tatabi ng palayan. Sarap matulog. Tapos mga pagkain, prutas, saka ano ba yun? Gulay. Hello! Mega shout out! Thank you, thank you! Uy, mega shout out! Thank you, Kagimba TV! Thank you so much sa pagpunta. Thank you so much. Ayan, participant 15 years validation ng YouTube nito. Napansin ko, madalas na to now sa mga live streaming. Ay, ganun ba? Thank you! Wait lang ate, eating pa po. Ayan, sige, ha. Ayan. Thank you ha. Salamat. Uy, natuwa naman ako guys. Pasensya na may issue ako sa card na discontent membership. Ay, no problem. Kagimba TV. Thank you. Salamat sa pagpunta ha. Pa-support naman guys ha. Baka hindi nyo pa kadikit. Si Kaging. Ayan. Andyan pa si premiere ni Joanna David. Wait lang ha guys. Puntahan ko lang tong isang Wala, bilis. Dami naman tao nito. May nag-pop up lang sa akin, guys, na Ate Min! Thank you, guys. Kumain kayo, guys. Kumain. Kakakain lang. Nagluto ako, guys, ng sutanghon, guys. Kasi nag-crave na naman ako ng sutanghon. Kaya nagluto ako. Yan ang almusal namin, sutanghon. Na nilagyan ko ng manok na may atay ng manok. Ayan, sis, patituan mo na ako. Balik, oo, agad. Ay, sige, sis, Victoria. Thank you, sis. Salamat. Ingat. Thank you. Si Joanna Dave kasi nag-premiere, guys. Andun nga si Ayan. Hello, Nicole. Thank you. Cassandra, thank you. Salamat ha, guys. 30 million people in the house. Salamat talaga. Ayan, salamat sa hindi nyo ako iniiwan. Sa Eri, thank you talaga. Salamat. Sa lahat ng mga suporta ninyo, grabe, as in, appreciate ko yung pasensya na kayo kung hindi talaga full support si Bicolana pag Monday to Friday kasi yung trabaho, pero andyan naka-busy. Minsan bakas. Punta minsan ako sandali. Ay, sige sis, andun kami ni Idol Vanessa Borto, nandun din eh. Sis Joanna Dave, guys. Baka gusto ninyong pumunta. Ang bilis. Si RPTV, guys, may premiere. Pa-support ako, guys, ha. Pa-support. Yung mga hindi pa kadikit ni RPTV, ang aking hobby. Ayan, nasa trabaho kasi siya. Ako ang mag-ooperate ng kanyang Hindi man pala nandoon yung computer niya, kwarto. O baka nagagadget na yung anak ko. Baba ko lang yung premiere, guys, ni RPTV, ha? Please, pa-support naman. Mel TV, thank you, Idol. Salamat, ha? Thank you, ha? Guys, pa-support naman yung binababa ni Nightbot, ha? Please, pa-support naman. Ayan, Casa Espanyola. Bicolana, habi mo pala si RPTV. Ay, oo. Oo, gwapa. Ay, trabaho kasi siya ngayon. Kaya, nadikitan mo na siya, lalays. Premiere ni RPTV. Mayroon na rin pati siyang join button, guys. Baka gusto ninyo. Pinopromote ko daw yung kanya, pero yung akin hindi. Ayan, kasi mayayain yun eh. Kanina nga sa LS ni, Idol Bernie. Ako na nga, sabi ko, hindi ka Sabi ko, sabihin mo na may premiere ka. Mayayain eh. Ay, hindi kagaya ko na, walang hiya talaga ako, guys. Hinaw ko lang nalaman, gwapa, dikit na kami. Ayan, Kagimba TV, shout out to you, sabi ni, Lloyd's Handle with Care. Baka lalay pwedeng dikitan mo ito. Padikit naman guys, pwedeng punta kayo sa LSD niya. Ayan. Thank you for the love. Thank you
Kain pa kasi yung singer natin, guys. Paakyatin natin si ano yan, si Chichay. Kantahan tayo ng ano. Ay, lalay sa, wait lang, hindi pa kita na nailista, pati si Sis Victoria. Ayan, thank you sa mga nagtamsa kay RPTV. Ano na lang siya, guys? Wait lang. Ang sarap nitong niluluto ni Joanna Day. Suso. Sarap pa yan ito sa sa malunggay. Ayan, Kagimba TV at Bicolana Pop Plug po. I am making thumbnail and intro, outro, premiere for free. Invite lang po, supporting new YouTuber. Ayan. Guys, yung mga gustong magpagawa ng thumbnail, intro and outro, premiere for free po. Punta kayo sa LS ni Kagimba TV. Ayan, nakasulat diyan, basta na lang, guys. Ayan, kung gusto ninyo, pa-support naman, guys. And yung mga hindi pa kadikit, padikit naman. Ayan, Damon's Hainan Vlog, mega shout out. Thank you. Salamat. Thank you sa palipad, sa pakulay. Thank you. Kagimba TV at Gloys will handle with care. Kumusta po? Ayan. Vivi Damot, Mel TV, Dan Connected, pabalik na lang. Ayan. Helen and Nicole, thank you. Peking Connect, thank you. Idol Bernie Saborde, thank you ha. Salamat. Guys, kung gusto ninyong yung mga hindi pa marunong gumawa ng inyong mga thumbnail and intro. Ayan, nag-i-invite si Kagimba TV. Please support my LS today, Pinas time, 8 p.m. High Nuts Vlog. Ayan, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket. Wait ha. Wait. Bigyan kita ng jacket, wapo. Wait lang ha. Ala, bakit wala pa? Wait lang. Na-hide ka naman, gwapo. Na-hide ka ni Tatang. Hindi ka malagyan ng jacket. Ayan na. Ayan. Finance vlog. Ang mo? Okay. Wait lang. Baba ko. Ayan. Thank you ha sa pakulay. Joyce Diary, thank you. Chichay, thank you. Alin dito? Dalawa baga ang premiere mo, Hinance. 4,000 ang subscriber. Ayan, monetize na to. Ayan, thank you po, host. Ayan, alin dito? Dalawa ang mo? Dalawa, how to become plantito or Banchito and Christmas plantito. Okay, plantito. Ayan. Kagimba is still struggling with my LS, but darating maayos din yan. Di pa nakuha ang tamang timpla kung sa kape pa. Okay. Out muna ako, host. Host, work mode ulit. Thanks, pabalik na lang at dinikitan ko. Sige, guwapa. Thank you ha sa pagpunta. Ayan guys, pa-support naman ng ating super chatter guys. Yung mga hindi pa kadikit, padikit naman. Ayan, padikit naman. Then si RPTV, within 5 minutes, mayroon ng premiere. Hi na. Super chatter natin guys today. Pa-support naman guys, pa-support naman. Super chatter. Ayan, Mama Nars Green, hello, mega shoutout. Ang pinakamaganda. Ayan, nakamukha ni Jeneline Mercado from US. Mama Nars Green. Hala.
Hello, hello, mega shout out. 5 minutes lang, guys. Sabi ni Papi. Si Papi. Nag-nervous na yan. Ayan. Thank you, guys. Guys, pa-support. Miss you, Mama Loves. Oo nga, hindi tayo nagkakatakbo, Mama Loves. Ayan. Son of Princess Gemini, thumbs up, Dan. Mega shout out. Hello. Thank you, Bunso. Thank you, thank you. Son of Princess Gemini, harang pa. Thank you so much, Bunso. Thank you naman sa pakulay kay ate. Son of Princess Gemini, thank you ha. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket. Mama Nurse Ben, thank you so much, guwapa ha. Oo nga, hindi tayo nagkakasumpungan ng ating mga LS o kaya Premier. Salamat sa shout out. Thank you, host. Thank you naman sa'yo. Thank you. Salamat talaga. And if you want to drop your bahay, please type casa, guys, para madikitan kayo. Kasi within 5 minutes, mayroon LS, Premier si RPTV. Please pa-support naman. Din baba ko muna sa ating super chatter ha. Kaya wait lang Bunso ha. Puntahan lang natin si si Papi. Ibaba kita mamaya. Wait lang ha. Guys, pa-support naman guys kay Hainan Vlog. Kay Hainan Vlog guys. Pa-support naman. Ako na magtamsak doon, gwapo ha. Napakagwapo naman ito. Ayan. Guys, patamsak naman guys yung binaba ni Ate Bicolana. Hindi pa nakaranas ng mancha at ang mango ng Pasko, regalong Sana Princess Gemini, thank you ha. Salamat. Nagpakulay pa siya. Thank you, Bunso, ha? Thank you sa pakulay, Bunso, The Battle Diary. Baba ko lang yung bahay ni RPTV kasi nga, nauna siya eh. Kapagalitan ako pagdating sa bahay niyan. Kasi pag nasa trabaho ako, siya ang nag-aano ng aking ng aking premiere din. Akala nyo lang ako, pero siya. Ayan. Dikit. Ako si Red. Ayan. Thank you, Sisi, ha. OTW sa patamsak. Thank you, Son of Princess Gemini. Thank you so much, ha. Ayan, baba ko lang yung bahay ni RPTV, guys. Ay, yung premiere niya. Padikit naman, guys, yung iba na hindi pa kadikit. Then, punta tayo sa kanyang, premiere. Nauna kasi siya. Nauna. Premiere. Ayan, 1 minute na lang, guys. Guys, pa-support naman. Nasaan na kaya yung niya? Guys, pa-support naman, guys, yung bahay ni RPTV, binaba ko yung premiere niya. Please, pa-support. Thank you, guys. Salamat sa mga nandito. Yung binaba ko guys na bahay ni RPTV, premiere niya now. Nasa trabaho kasi siya. Hindi siya maka-jacket guys kasi nandun sa kwarto, hindi ko inano yung computer niya. Nasa trabaho yan guys. Kaya pasensya na kayo guys ha. La revolución bio del cuidado de la piel. Guys, pababa naman guys sa bahay ni RPTV. Premiere niya. Premiere.
Thank you guys. Salamat sa mga pumunta. Guys, pababa naman guys. 25 million people in the house. Thank you guys. Salamat. Pababa naman guys sa premiere ni RPTV. Christmas future is far away. Christmas past is past. Christmas present is here today, bringing joy that will last. Thank you, Joycey. Diary, start ng premiere. Ayan, thank you guys. Ayan, yung mga hindi pa, pa-support naman guys kay RPTV. May premiere siya, now na. Pababa naman guys. Trouble will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Wow, nagpa-member na si From now on, Si Renato. Thank you naman, Renato. Ala, Inday MG Vlog. happy golden days of faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together. If the fates allow, hang a shining star above the highest and have yourself a merry little Christmas Pahingi daw si Inday MG Vlog ng WH. Sure yan, gwapa. Ayan. faithful friends who are dear to us, gather
to us once more. We all will be together. Face of love. Alan. Hang a shining star above Hindi ko na nakita yung sino nagpa-member na iba. Apat na. yourself. Oh, very little Christmas. So have yourself a merry little Christmas. A merry little Christmas. Kaibigan, Disyembre na naman. Ang mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay nagkakagulo sa kakaisip kung anong iririgalo sa kanya, sa akin at sa iyo. May parol at may punong Nakatingin sa ano. Aray ko. Ako din host, pahingi WH. Oh, sige, sige. Son of Francis Gemanay. Nandikitan mo na ba? Ay, Chichay! Ate Ricolana, hagdan daw po. Ayan, nandun kami sa ano, sa premiere ni RPTV. Chichay, wait lang, bibi. Andun kami sa premiere ni RPTV now. Wait lang ha. Son of Francis Gemanay, ilista kita, bibigyan kita ng ha? Wait lang ha. Ayan. Nandun kasi kami sa premiere ni RPTV. Please, pa-support naman guys. Thank you, host. Ayan, lilista kita. Huwag kang mag-alala. Chichay, pa-support naman kay RPTV. Nasaan ka? Host, mag-start na ako work. Dito lang. Ay, sige, sige. Thank you for visiting MMTFC Music Channel. Mga bata ay namamasko. Pagbigyan nyo ng Agdan lang, wait lang, bibi. Kasi naka-premiere si ako nagsha-shoutout kasi doon sa kabila. Chichay. Nagsha-shoutout dito sa premiere ni RPTV. Wait lang ha. Andito ko sa isang kasi astig. Tamsak ko, ayan, si Miles. araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko. Araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. We can connect, pa-support naman, RPTV. RPTV, premiere. Sabagay, malapit na rin itong Ameling Kitchen. May pagmamahal sa bawat isa. Sana ang buong mundo laging masaya. Pangarap ko, araw-araw Pasko.
strangest present from a store. Why don't you Ito ang bahay ko, kaya baka maligaw ka. Salamat. Sige lang, ano, princess, wait lang. Ililista kita para lalagyan ko ng ano, play. Ha? Ayan. give love on Christmas Day? No greater gift is there than none. People you don't know smile and say hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world seems here, and you'd like to find a way to show the things that words can't say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know that there's one who cares. Give love on Christmas Day. Bill TV, thank you. Nandun kasi kami sa ano, sa premiere ni RPTV. Hugot Queen? Sino kang Hugot Queen? Tig-shout ang Hugot Queen talaga. So happy if you would bring give love on Christmas Day. No greater gift. Andros Josa. Andros Josa. Ala. Ala si Chichay. Hindi matag si Chichay. Ala. Ganyan ang dahil na mga bukila. Ikinag-inag, kukurang-kurang, pinaglalaroan ninyong mga mata. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busi. Ganyan ang dahil na mga bumbilya. Ikinag-inag, kukurang-kurang, pinaglalaro ninyong mga mata. Iba't ibang palamuti. Ala. Ala, nilipot ni ano. Sana mga kulay, tambakan ng mga regalo. Huwag lang malundo sasabihin. Pulupot-lupot, ikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, esuses at guhitan. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan.
Ganyan ang kurato ng mga bituin. Tumitibok-ibok, sumisino-sino, koronahan mo pa ng panalang. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-ibok, sumisino-sino, koronahan mo pa ng panalang. Hi, Manay. Hello, visit din po kayo sa aking bahay, sabi ni Shelene. Ay, thank you guys. Salamat sa inyo. Wait lang guys, kasi nga, nag-ano si RPTV na premiere. Opo, inaway ako ni Nanay. Kailangan sila niyo, thank you so much. Away kayo ni Nightboot. Inaway kayo ni Nightboot doon? Ay, Diyos mio. Ayan. Okay, thank you guys. Salamat sa mga nag-support kay RPTV. Wala kaming mai-upload. Wala siyang mai-upload. Ayan. Kaya, inaway ni Nightboot. Ewan ko naman dyan kay Papi, yung mga bawal-bawal dyan na ano ni Nightboot. Oh, tigdi-delete niya. Ayan. Ay, excuse me guys. Ano ba yun? Ayan. Okay na. Okay na guys. Ayan. Thank you Edgar Abejo Vlog. Hi Manay. Haha. Shoutout po Manay. Ayan Shelene. Visit din po kayo sa bahay ni Shelene. Hi Manay. Nasa beach pa kami. Busy pa. Ayan. Okay lang. Walang problem. Ako si Red Vlog. Mega shoutout. Guwapa. Thank you. Thank you. Salamat. Son of Princess Gemanay. Wait lang guwapo ha. Kasi kita. Baba ko yung bahay mo. Wait lang. Thank you guys sa mga nag-support kay RPTV ha. Thank you talaga sa lahat ng mga nag-support doon, yung mga nang punta sa niya, sa premiere niya. Thank you talaga sa walang sawang suporta sa amin. Final vlog start na po premiere. Ayan, baba ko lang, wait lang ha. Kasi kapatapos lang ni RPTV, wait lang. Ay inaway, nang away man si Nightbot doon. Awang ko naman dyan kay Papi, kung ano-anong nilagay dyan kay Nightbot. Ganda ng laptop. O, para siyang Boss Gloids, para siyang, ano ba yun? Apple din ang niya. Parang Apple din yung, Kasi nga, sira na kasi yung computer na isa niya, nag-uugong. Kaya binilhan ko, kawawa naman. Wala kasing pera yan sa RPTV, kaya binilhan ko. Aray ko. Kaya, kuripot kasi. Ala, wait lang, guwapa. Ayan, wait lang ha. Nakikinig siya. Hindi kasi, di ba, nang GLS siya, may computer siya na HP din. Para, matagal na rin kasi yun. Guwapa nandyan na. Guys, pa-support naman ang aking super chatter. Wait lang, ha? Ko lang, baba ko lang. Nag-start na yung kanyang premiere. Wait lang. Mahina kasi yung aking signal. Lahat yung mga anak ko. Thank you guys. Sensya na po si Chay. Inaway na tayo. Ay, nandyan pala siya nakikinig. Premiere guys, pababa naman. Super chatter ko guys. Super chatter. Ayan. Pababa naman guys, super chatter ni RP, si RPT. Guys, pa-support naman guys yung binaba kong bahay. Guys, pa-support naman, super chatter ni host. Super chatter natin guys. Ayan, pa-support naman guys, premiere niya. Papunta naman guys. Baka gusto niyong puntahan. Para tayo sa susunod kantahan na tayo. Ayan, thank you guys sa lahat na mga pumunta sa sa premiere ni RPTV. Pasensya na kayo, hindi kayo lahat ma-shoutout kasi nasa trabaho siya. Inaway si Chicha. Kawawa naman, sino kawawa?
Dalawa kayo inaway ni Naito. Ha, hindi inaway din. Ayan, thank you sa mga nagpa-member ha. Ayan, thank you talaga sa walang sawang suporta sa amin. Ayan, then thank you din sa mga pumunta doon sa sa premiere ng ating super chatter. Thank you talaga. Grabe. Ayan. Nandun si Battle Dar Kadahon, thank you. Si Trichay nandoon rin. Then si Son of Princess Gemanay nandoon din. Ilista kita si Princess ha, Son of Princess. Bigyan kita ng don't worry pag kita. Oh, patamsa course pwede. O yan, sige. Ilista kita para maano kita. Mamaya bigyan kita ng Son, Princess. Ayan, to break na tayo na ito. Aray ko. Nangaaway si Nightbot doon. Dito di naman kayo inaaway Play. WH. Ayan, nandiyan na ba si Chicha? Sorry naman, gwapa ha. Kasi nabisi man si ate. Akyat kayo guys kung gustong umakyat ha. Magkantahan tayo. Sino pang may sunod na na premiere? Ate, huli na din lasa. Princess, wait lang ha. Sa Pilipinas ata si Hainan. Hainan Vlog. Ayan, Idol Bernie Sabor, thank you ha. Salamat sa support kay RPTV sa premiere niya. Patamsak naman guys kay Son of Princess ha. Wait lang. 1,000 na siya. May LS din siya. May LS din to si si Son of Princess Gemanay. Ayan, may mga din para mga WH loads ata. Wait lang. Tingnan ko nga. Gcash load. Ayan, may pa-entry din siya pala. May pa-entry din. Tamsak kayo guys, tamsak. 2 days pa. 2 days sa Monday. Daming halaman. Ganda naman. Andiyan na si Chichay. Guys, andiyan na si Chichay. Wait lang. Yan. Naiwan na pala ako. Ay, Manambiday, naiwan ka. Ay, kawawa naman si Manambiday. Iniwan na. Hindi ka kinalabit ng Hi. Thank you, Guapa. Hello. Hello. Ayan. Hello. Hindi ko naabutan yung ang haba nung harang sa akin kay bro RPTV. Tapos inaway pa ako ni Night. Ano ko naman dyan sa kanya? Ayaw niya ng emoji. Ayaw niya ng madaming emoji. Kakainis. Pwede naman yun alisin Ako hindi na ako dyan. Nagganyan-ganyan. Anyways, okay lang. Replay ko na lang kasi naabutan ko thanks for watching. Ay, Ang haba po kasi nung harang parang 10 minutes yung harang. Okay. Anyways, ayun. Walang problema. Guapa. Ate Manambiday, saan ka naiwan? Kay RPTV. Ano ba yan? Nasa harang din siya, naiwan daw pala siya. Oo, mahaba kasi yung mahaba yung harang ni Lolo ngayon na siya, namimigay siya ng pamasko. Ganon. Sana all sana malaki Oo nga Sobrang sana nga. effort nga sa sobrang pagod natin sana Oo nga malaki. Ngayon, December naman, Lolo baka naman. Ako naiwanan doon. Baka naman. May May okay. tindahan. May Negosyante tindahan. kasi yan si Ate Manambiday. Negosyante. Ate. Pati nga mga halaman nagtitinda si sis Oo nga.
Ate Manang Biday, ilagay mo sa online yung halaman mo para marami kang maabot na na Yan. buyers. Oo. Ito rin. Para oh. yung mga yung mga hindi nakakakita sa place mo, di ba? Ay. Malay mo, di ba, dumami yung buyers mo, lagay mo yan sa online. Parang feels negosyante lang mga host. Gusto ko kaya yan magtinda. Gusto ko magtinda kaya. Wala. O di ba ate, yan ang sideline mo dati, sabi mo, nagtitinda-tinda Oo. ka. Nagtitinda. Kuya Ben, hello. Mahirap kasi magpunta-punta sa ibang bahay ngayon. Ay, sa bagay, bawal kasi ngayon lumabas-labas. Okay naman dito, kaya lang mahirap na. Siyempre, kung saan-saan ka galing, tapos pupunta ka sa ibang bahay, di ba? Oo. Ingat din. Kasi meron mga Pilipino din kasing na dito. Kaya mahirap. Ano lang naman yun. Okay lang kahit papaano. Pag okay na ang lahat, balik ako sa pagtinda. Yes. Yan. Kain akong saging, gutom ako. Filtered Vlog, hello. Hello sa'yo. Thank you for staying. Filtered Vlog, sis, thank you so much. Online kasi ako dati, mga co-host, pandemic kaya down. Ngayon lang ulit ako, okay. Idol Milk TV, thank you. Di ba tapos ang daming nagpa-member sa kanya. Nagtinda rin siya ng halaman kaya, itong may premiere, si Hayan. Oo nga yan, ganda nga eh. Hello, co-host, sabi ni Shelane. Si Shelane. Kanta ka, Shelane. Hi, Shalane. Gwapo naman ni Hainan Vlog. Ayan. No, saan kaya siya? Sa Maynila siguro to. O kaya probinsya? No, ganda ng mga halaman. Ganda kayang negosyo to, guys. Ngayon, oo, ate. Kasi nasa bakuran mo lang. O, di ba? Magtanim ka ng tapos i-online mo siya. Ay. Tsaka uso siya ngayon, ate. Oo, Usong parang uso siya ngayon. nagbabarter din doon sa amin, ganun. Magpalit-palitan. Magbarter ba? Barter, Yun ang uso na rin yan dito ngayon, ate, yung barter. Pinapalitan nila ng ibang item. Meron na rin yan dito. Sabi ni Shilin, pangit po ang aking boss. Bakit naman? Ako din, guwapa. Pero trip kong magkanta. Nakakawala kaya ng pagod yung kanta-kanta na yan. Nakaka-relax kaya. Diba? Mayroon akong live sa sa FB. Ewan ko kung ilang views na. Hindi ako nag-LS, doon ako nag-live. Bakit? Ba't doon? Gabi dito, guwapa. Ang daming viewer. Wow. Sana all ganun. Kasi doon hindi naman nagpabawas. Diba? Dito naman magbabawas yung views. Oo. Dito po sa amin kami nagbebenta. Taga saan ka po ba, Shalane? Mahal ang alaman, mas mahal pa sa ulam at kanin. Ay, totoo yan. Oo, nung one time kasi, bumili ako ng mga cactus. Inabot ako ng, parang ilan lang nabili ko, 4 na piraso lang. Inabot ako 1,000. Pero bumili ako ng bumili pa ako ng mga paso-paso na maliliit. Pero grabe, ang mahal nga talaga, totoo yan. Baguio. Uy, magaganda yung flowers dyan, Uy, kamusta yung Baguio? Magaganda yung mga halaman dyan. Ate MJ, hello. Hello sa'yo. Kwentong Aussie, hi, Sisi. Sis OFW in Taiwan. Thank you, Sisi. Hi. Hello po. Okay na siguro, guwapa. Pwede kang magkanta. Kasi naka-on naman ako kay Hainan Vlog. Oo nga, ako din nandun ako. Ganun naman niya, Sana all ganyan. Diba? Kahit lalaki, talagang masipag. Pag talaga, ate, nahiligan mo siya. Oo, yun talaga. So, ang galing. Lalo na yung mga ngayon, magaganda yung mga paso ngayon iba-ibang shape, tapos kulay, ganyan. Tapos nakakatawa pag madami na sila. Oo. May pusa siya. Pusa ba yun? Parang dog. Anyway. Ano bang mga tawag? Dati may mga halaman kaming ganito, yung nanay ko noon. Pag magtanim.
Ay, Tapos sa inyo kasi ate, maganda magtanim doon sa inyo. kasi may Magaganda ang lupa trees doon. kasi yung sa harap ng bahay. Mm. Yung mga bugambilya, iba-iba pang kulay. Tapos ang masitera pa namin noon, yung mga goma, may pintura pa siya. Pero ngayon, parang Wow. plastic siya, di ba? Ha? Masitera. Plastic yung masitera niya. Oo, plastic na. Plastic na siya. Rubber trees, 2 milyon. Ha? Fig tree, benta dito eh. 2.8 yan. Pero sa akin mura, naawa ako sa mga bibili. Grabe, pang mayaman. Grabe, Oo. no? Nakita ko yung vlog ni Itil Boba. Nakita ko yun, yung mga Ano halaman yun? niya Ah. sa bahay niya, pati saging, pati malunggay, nasa masitera. Sa bahay, sa loob talaga ng bahay. Tapos, talong. Taas na. Mga halaman niya. Puro Uy, mga, ate, gusto ko yung mga ganyan gulay para pipitas ka na lang. Kaso nga lang kasi mahirap magtanim dito sa amin. Wala kasi yung Paso-paso lang kasi dito sa amin ate. Hindi yung pwede yung walang lupa talaga. Alam mo naman, iba na ngayon. Pag nasa oo. city ka, oo, wala talagang Kasi yung space. lupa parang binibili na ngayon, di ba? Tinatawag na Oo kung ate. Bumibili. Oo, kasi naka-plastic na, imposible naman. Dati kukuha lang kami diyan sa gilid, Oo. ano na siya, compost na tinatawag sa amin. 'Di Yes, ba yung correct. palay, pag yung mga ng palay, 'di ba nakuha na yung mismong palay, yung mga dahon. Magiging compost yun eh. Pag natuyo yun, tumagal, magiging compost tinatawag sa amin noon. Kaya magandang yung sa halaman dati. Pero nulose ngayon kasi hindi ko na masyadong alam kung ano ang nung mga maliliit kami, ganyan yung nanay ko eh. Kuha kayo doon compost, isang sako, gano'n. Dati, no? Ngayon, Bili hindi lang. na yan ate. Binibili Ngayon, na puro po. bili na. Kaya naman sis, Mm. mahal. Kasi yung yung lupa, binibili na rin. Mm. Sipres ito eh, sipres na iba-ibang yung kulay. Bihira sa lalaki yung mga gaganyan na mga halalaman. Yes. Di ba? Yes, ate. Depende talaga sa May kamay kasi na mabigat kahit may babae na hindi din talaga siya nakakapagpaano ng halaman. Oo. Nakakapagpatubo. May kamay na gano'n. Pati kamatis at talong pwede sa paso na malaki. Oo. Pati nga malunggay sis, pati malunggay. Yun nga, pinanood ko yung vlog ni Ethel Buba. Ang mga halaman niya is mga gulay nasa loob ng bahay. Malunggay, talong, may saging nasa loob. Wow! Paano naaarawan kung nasa loob ng bahay? Laking masitera nakalagay. Oo, panoorin nyo. Yung natuwa lang ako. Kaya pinanood ko. Binigyan ko siyang views. Kasi sabi nung kapatid ko, pinanood ko ngayon, may mami yung yung ba yun? Yung ni Ethel Buba. Dapat panoorin ko nga kung anong mga tanim niya, gulay sa loob ng bahay. Yun. Kain tayo guys. Nagtatanim na rin sila, no? Papa? Sige. Wait lang, ate. Na lang ako, share na lang ako ng screen, ha? Para sa music. Char. Bababa ko lang yung aking super chatter. Ay naku ate Manang Biday, kung malapit lang ako sa'yo, pinagbibili ko na yung halaman mo. Kasi talaga, bumibili talaga kami. Simula nung yun, yung nandito kami sa bahay. Na lagi kami nandito sa bahay. Kami. Nagbili-bili kami ng mga halaman. Yan. Halos lahat naman ngayon binibili na. Wala nang yan. Kaya sasabihin, oy, pahingi. Ay, binili ko to. Bumili ka. yung halimbawa, napalago mo na siya, pwede mo siyang i-share, gano'n. Tapos, yung naman, pagbibigyan mo, sharean ka rin yan ng ibang halaman. Parang mag-exchange kayo. Oo, may snake plant ako gawa. Si mama yan lahat. Si mama po ang gumagawa ng mga halaman ko. Sa likod. Opo, meron ako tsaka mga cactus dito. Kasi nga, dahil nga nasa loob ako ng bahay, kailangan ko ng fresh air. So, yun. Nagbili-bili kami ng halaman. Pero si mama po ang gumagawa. Kasi hindi ako nakakabuhay.
Hindi ako nakakabuhay ng cactus. Sana nga ito tumagal to eh. Sabi ko nga, pag magdidilig na, sabi ko, ikaw na, kausapin mo yan. Hindi kami bati niya. Okay, guys. Manggugulo na po ako sa LS ni ate. Ayan. Request kayo guys. So, Kung gusto nyo mag-request ha. Wait lang kasi Ay, wait lang yung ano. wait lang ha. Wait lang. Kailangan ko pala siyang remove dito. Oops. Ayan ang mga aso. Nag-iingay na po sila. Gabi na nag-iingay pa rin sila. Opo. Yung aso ng kapitbahay namin ay maligalig. Okay. Ayan. Kailangan ko lang siyang i-mute. Okay. Game. Yung Son of Princess Gemini. Kasi marami siyang kapareha. Sorry po sa ingay. Naririnig ba yung aso? Sayang, no? Libre lang. Mahal kaya yung snake plant. Oo. Dito mahal. Nga eh. Mahal. Lahat binibili dito. So far away. Hi, Kuya Bernie. The strong on your mind. Your lips in face. Hey now, let me hold you. It will be okay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Remember when you call. Nguya-nguya tayo. Nahuli ka ate. Nahuli ka ni ate Helena. It's never lost it all. And so did I. Even if I lost you, I would need to say, 'cause I will love you till they take my heart away. Believe me to stay. I will love you till they take my heart away. Now we're stronger than before. We've made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, I will love you till they take my heart away. Believe me, I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Thank you, Ate Managbiday. Ate Joyce, hello. Kadahon, Bicolanja, harang. Salamat sa harang. Believe me, I'm here to stay. I will love you till they take my heart away, away. I will love you till they take my heart away. Kuya Mel! I'm here to stay, 'cause I
Yeah. Thank you so Kayo guys. much. Simple. Yum. Tamsakdan po ma'am. Mega shout out. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Hi. Ano, Hello, hello. kasa guys. Ha? Yung gustong magbaba ng bahay, kasa. Mag-type lang ng kasa. Sino Ayan. daw yung secret po, Char? Mag-type kayo guys yung gusto ninyong kanta para kantahin ni si Tichay. Kasi Yeah, request kayo guys. Basta alam ko ha. Tapos request din kayo kay Ate Bicolana. ay, mag-uwi yan. Uy, hindi ah. Uy, thank you po sa lahat ng pumalakpak. Thank you so much. Kuya Mel, thank you, Kuya Mel. Harang ulit. Wow, salamat po sa mga nagpapaharang. Thank you guys. Salamat sa Wow, salamat sa nagpakulay Sino simple. po nga kumakanta, ma'am? Ayan. Sino daw kumakanta? Magpakita ka nga gwapa. Simple Dem. Ayan. Bigyan kita ng jacket. May jacket ka na pero hindi pa na isusuot. Eden Vlogs, harang host. Ayan. Orang daw. May request ka ba? Simple Diam. How to pronounce that? Jam, Diam. Ganda po na word. Thank you. Thank you po. Eden Vlogs, good evening host. Hi! Good evening po. Paper Roses. You want Paper Roses, Boss Lloyd? Okay. But let me know sa super chatter natin. Simple Diam. Ayan. Mega shout out. Thank you ha. Ganda po ng boses, ma'am. Thank you. Si Ate Bicolana po yung kumakanta talaga. Char. po ako. Patay tayo dyan. Oh, baka ito na yung mo Tichay. Ano na naman ate? Ikaw naman. Oh, wait na. Oo. Ano ba yun? Kanta yun ah. Si host kakanta. Ay, ambot man si Boss Glods. Ay, naku. Pag na muna ako. Mamaya na pagpa-uwi na tayo. Mamaya na daw pag sila lang. Pag wala na daw tayo. Ganyan yan sila. Nako. Wait. Si Boss Glods, ako na naman. Sabay ganun. Ano po, sa super chatter po, baka may request po kayo sabihin nyo lang po. Kapag alam ko po, kakantahin ko po for you. Thank you. Ina, hi filtered vlog. Nakaka-fall naman mo. Wow. Thank you sis. Salamat ha. Okay, paper roses daw muna habang Alam ko to. Sana pambaba itong nakuha ko. Boss Lloyds, this is for you, Boss Lloyds. May singer tayo, Boss Gloyd, kaya hindi ako kakanta. I realize the way your eyes deceive me with tender looks that I mistook for love. So take away the flowers that you gave me and send the kind that you remind me of. Paper roses, paper roses. Oh, how real those roses seem to be. But they're only imitation, like your imitation love for me. Sige, dyan ka lang, Sis Joyce Diary. Dyan ka lang. I thought that you would be a perfect lover. Gwapo pala ni Simple You Diam. seem so full of sweetness at this. Sinong gwapo ate? Sinong gwapo? Yung sabi na full daw yung sa boses mo. Ayan, nagkakanta siya. Kumakanta pa po at natin siya. There isn't any sweetness in your heart. Paper roses, paper roses. Oo nga buong araw na ako nagko-concert. Oh, how real those roses seem to be. But they're only imitation,
like those imitation love for me. Mali pala, sorry. Pakita ka po, ma'am. Uy, pakita ka daw. Ay, nako. Ang gwapo niya. Pinuntan ko bahay niya. Sino ba yun? Sino ba yung gwapo? Char. Aray ko, ang galing naman po, sabi ni Edan Vlogs. Oh, Thank pakita you. ka na nga gwapa. Sana dito na ako makatagpo ng sama. Sige, support kita. Tayo dyan. Ate Bicolano, huwag mo naman ako ibenta agad-agad. Ikaw naman, alam mo namang masakit ang puso ko eh. Wait. Guys, hindi ko binibenta, guys. Sinahanapan ko lang. Wait lang. May gwapo daw, chichay. Atay tayo dyan. Di pa naman ako nag-ayos ngayon kasi dapat matutulog na ako maya-maya. Ang ganda-ganda mo kaya doon sa premiere mo. Oo, talaga. Ayun, tumta mo na lang yung premiere ko. Simply, kasi baka mamaya Ano dito na ako makata? Ay, wow! Uy, binata ka ba? Uy, naku. Diyos ko, ano ba ito nangyayari kay Ate Bicolano? Ate Bicolana, susumbong ka kay bro. Excited naman dito. Susumbong ka kay bro. Kaya, RTT. nakita mo, ang gwapo niya. Dito. Nasaan ba kasi yung bahay, ate? Ibaba mo nga. Bababa. Hindi ko nakita kasi nakanta ko eh. Bababa ko kasi may super chat siya. Ibababa ko. Puntahan mo ha. Tikitan mo. Oo, sige, dikitan ko yan. Now na. Sabay ganun. Host, kilig na. Si co-host. Grabe naman si Ate Manang Biday. Sinabi ko lang na na Inamay shout out. Welcome here. Sabi ni Helena. Thank you, Helena. Salamat. Ayan, baba ko ha. Tikitan Okay. Ay, aalis na siya. Bye-bye, ingat po. Salamat po sa pakulay ng buhay at salamat sa pakikinig. May work daw siya. Sino? May work siya. Sabay ganun. Kala ko ba naghahanapan ng ano? Siyempre, nakanta din siya. Oo, nakanta siya. Thank you sa pakulay ha. Thank you so much. Wow, ang dami niyang LS. Wait lang. Nasaan ba yun? Pero nagigitara siya. Ano kaya yun? Yung baka yung kumakanta na ang dawan mo. Hoy, kayo nga to. Hoy, kayo gabi na, Char. Kaya dikitan mo siya. Dikitan, ma'am. Bye na po, ma'am. Saan ka ba? Nasaan ka? Wait. Ako na taga lang. saan ka ba? Ano daw? Malay mo, friend lang naman. Ayan, Oo JC. nga. Inday Fuentes, JC. Shout out sa lahat ng sakdan. Baka sundalo yan. Ate Manang JC, hindi ka aray ko. Ate Manang Biday, Oy, ingat po, Simple Diam ba? Diam ba yung tawag Huwag dyan sa kayong sa mga sundalo sa mga pulis dyan, ha? Oo. Careful kayo Okay. dyan. Correct. Careful talaga kayo dyan, Char. Careful kayo sa mga pulis dyan, sa mga puro sundalo Oo. dyan, ha? Oo. Ba't natahimik? Ano lang dyan, guys. Sa bagay, hindi naman lahat. Oo, unbreak my heart. Ano ba naman yan, Ate Joyce? Unbreak my heart agad. Sige, wait lang. Hindi ko alam kung kaya kong kantahin yung umpisa. Yung Fuentes, JC, thank you so much, guwapa, ha? Wait Hi, lang. Ate Inday. Hello sa'yo. Ibaba ko Oh. ulit yung bahay ni Guwapo. Ayan, ang ating super Uy, may all of me. Pakinggan ko nga, Char. Pag pulis anak ko, mabait, super bait. Sino nagsabi? Oo nga. May pulis talagang mabait. Oo naman. Oo, Hindi naman lahat. Binawi ko naman Manambiday. Sorry naman. Kasi Wala, may Boss Gloids. Wala yun. Huwag mong pansinin yung Boss Gloids. Huwag mo silang pansinin. Ano sabi? Parang si Herbert ba? Oo. Pinanta ni Boss Gloids. Sabi ni Boss Gloids, ano daw ba meron sa sundalo? Sis, out na ako. Sige po, OFW, salamat po sa pagstay. Ay, Ingat po. sige. Salamat ha. Sabi ni Boss Lloyds, nasaktan na ba kayo ng sundalo? Hahaha. Boss Lloyds, tigilan mo na ako. Tama na. Huwag mo nang ituloy yan. Naiinis na ako. Char lang. Wait, unbreak my heart daw. Unbreak my heart. Sabi ni Sis Joyce. Unbreak my heart. Hindi ko, Break wait. my heart.
Hindi ko alam yung umpisa nito eh. Saglit lang ah. Sorry man ng biday. Kasi may kilala din akong pulis. Mabait naman siya pag Oo tulog. naman. May babait naman talaga. Ganun naman talaga. Iba-iba naman ang tao. May mga mapanakit din. Game na kakanta na nga. Paano ba yung umpisa nito, Ate Bicolan? Alam mo ba to? Hindi. Ay, hindi. Hindi po. Patay tayo dyan. Yung uncle ko, sundalo siya. Yung niloko ng asawa. Ah! Hindi siya ang nanloko sa asawa, kundi yung asawa. Ay. Ano yun? Dapat yung niloko, Boss Gloy. Si uncle mo ang niloko? Yung Oh, babae. baligtad. Depende nga kasi talaga. Mm-mm. Ano Hindi ba, pa. Ate Manang Biday? Huwag kang ma-fake news dyan, Char. Tapos, santayin ang Hindi ko alam yung umpisa. Wait lang. Ito na. Chorus na lang tayo. Hindi ko alam eh. Unbreak my heart, say you love me again. Undo this earth that you caused when you walk out a door and walk my life. Uncry these tears, cried so many nights. Unbreak my heart. Yun lang yung alam ko, Ate Joyce eh. Pasensya ka na. Ayan, yan na. Sundalo Pichay. Ex. Bakit Ano ba ex? yun? Ate Manang Biday, inaano ka ba? Ate Manang Biday, matulog ka na nga. Ay, sis Manang Biday, ex mo? Bakit ex? Ex talaga? O Helena, magising ka dyan. Nabubuhay naman yung mga ex ngayon. Bakit ba si Ate Helena pag ex ang usapan eh, tinatawag? Aray. Aray, kaya mga hugot mo, alam na alam ko, Chichay. Manang Biday, bakit ex? Yung Ano? kayo noon, mga hubin pa? O ngayon, sabay ganun. Aray ko. Ah, pareho pala. Sige na Ate Manang, PM mo na lang ako Manang Biday. Huwag mo ko dito i-ano, ganun. Huwag mo ikalat naman yung ano. Tapos na ba Manang Biday? Oo, ex na nga. Ito naman si... Pwede ng team song niya ni Chichay yung Dapas. Rockston. Wait, sino ang may team song ng Dapas sa inyo? Si Sis Gina. Akala ko ikaw. Kasi nga, past nga host. Oo nga, past na nga. Ah. Hello, Princess. I really like that song. Sing it all. It's a super nice song from J-Ro JJ. Yeah, I know that this is a good song, but I'm so sorry. I don't know the other parts. I just know the chorus. So, yeah, please. Bear with me. Natawa tuloy si Eden Vlogs. Hi, Eden Si Eden Vlogs ata, binata rin ito eh. Saan ka ba, Eden Vlogs? Thank you for coming to my LS. First time mo ata dito. Ethel Fe. Hi, thumbs up Dan, Mommy Host. Thank you sa Hello, thumbs up. Princess. I really like that song. Sing it all. It's super night song. Ayan. Mayroon na naman tayong ano dyan. J-Ro, yeah. May baby study pa si Helena. Ito, Lugos. Kaya yan. Thank you, sis. Thumbs up, Dan, Mommy Host. Thank you, Guapa, Ethel. Okay, what else do you want? Mag-type kayo, guys. I'm back, sis. Ayan. Thank you, sisi, ha. Salamat, ha. Type kayo, guys. Type na kayo. Kasi may singer pa tayo. Kasi pag ako kumanta, alisan na kayo dyan. 22 naman. Hindi ka naman ate. Magsi-alisan pala kayo. Hindi yan. Hindi sila alis. Diyan lang sila. Ano ba magandang kanta? Wait lang ah. Hanap tayo dito. Thank you, sis. Risa. Ethel. Ilista kita, Ethel, ha? Yan, may entry ka na. Bongga. Risa, hello. Thumbs up Dan. Thank you so much. Wait lang po. Let me, patugtugin na lang muna natin yung kanina. Habang naghanap ako ng song.
Christian song guwapa. Mr. and Mrs. Nightbot, hello, mega shout out. Wow, Helena, do the Bible study. Very nice woman. I love that. Ambot naman. Thank you, Mr. and Mrs. Taga saan ba yan, ate? Si ano? Sino? Si Mr. Nightbot? Si ano, J-Ro, JJ. Ano daw? Portuguese daw siya. Oh, really? Portuguese? Sabi niya. Talaga? Mm-mm. Undo this hurt that you caused when you walk out the door and walk out my life. Uncry these tears, cried so many nights. Unbreak my heart. Naririnig ba ate yung tugtog, ate? Hindi ko naririnig. Ay, ganon? Hindi Ngayon? pala naririnig. Oo. Hindi. Ay, hindi pala naririnig Yung pag boses mo ganun. lang. Kailangan ilagay mo siya sa screen pala. Ganun pala yun. Okay. Wait lang. May ads. Yan. Ayan, ate, pwede pakilagay po sa screen. Guwapa. Guwapo ba host? Yun o, Chichay. Sino ba yun? Hello, manambigay. Manambigay. Hello, Mr. and Mrs. Nightbot. Give me a hug. Ay, panlalaki pala to. Without saying a word, can light up the dark. Try it someday I could never. And All I hear when you don't say a thing. Come on. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. That's your good part. You catch me whenever I fall. Tama kayo mga kamay dyan. You say You it say it well well when when you you say say nothing at all. Yay! All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never depart. What's contained within your heart and mind? Go, ate! Okay, okay. Ay, ako na ba? Ikaw na, Yes. Papa. Ikaw na. Kasi kinausap ko na anak ko eh. Okay. Hello po, hi! You say it best when you say nothing at all. Hello, Adele. Yes, J-Ro. Hello, princess, sing me that song, please. And I will love you and all. Oh my gosh. Oh my gosh, ate, ikaw na kumanta. The smile on your face, let me know That you need me.
Truth in your eyes saying you Adele Vlog, thank you. at the touch of your hand since you got me. Whenever I fall. 1, 2, 3, go. Say Say it that best when you say that. nothing at all. Yay! Raymond po. You say it best when you say nothing at all. That smile on your face, truth in your eyes, the touch of your hand, let me know you need me. Hindi ko alam pala. You say it best. Yeah! O, diba? Napakanta si ate. It's a duet, yes. Yay! Thank you so much. Okay. Check kayo guys kung gusto niyo mag-request kay Chichay. Wait. Thank you, Sisi Joy. Sis, dito lang luto muna. Sige po, sarapan mo po, Ate Victoria. Thank you sa palakpak niyo, Ate Manang Biday. Thank you so much. Ate Manang Biday, ano na yung V8 mo? Kanta ka na? Uy, maganda tong You're Still the One, ate. Kantahin natin to. Charot. Hindi ko ata kaya yan. Wait lang, ate. I-skip ko muna kasi may ads eh. Baka Yun, maano. yan, if ever you're in my arms again. Ano siya, naka-block siya dito sa Espanya. Bakit? Ewan ko. Basta, other terrorist daw, naka-block siya. Oh? Mm-mm. Wait lang. Wait. Natrimed, hello. Manang Biday, hello from Adel. Reme, thank you. Adel Casey, thank you. Edan Vlogs, thank you. Ay, nasa harang pa siya. Thank you, Natremeda. Thank you sa pag-renew. Wow. Renato. Okay. You're still the one. Maganda to, ate. Yan. Wala, bye na po, ma'am. Work na po ako, ma'am. Wala, ano nangyayari to? Lagi siya nagpapalipad. Chichay. Wait na. Ewan ko ba dyan, ate Manang Biday, wag mo ko ibenta. Dinikitan mo na ba, gwapa? Hindi pa po, kasi pinapanood ko pa yung video niya, hindi pa tapos. Kailangan bonggang-bongga para ano. Can I request, bakit ikaw pa? Sino ba si Mr. and Mrs. Nightbot? Siya ba yan? Hindi, iba. Thank you, Simple Diama. Thank you. Mamaya ditikitan kita. Wait lang. Thank you po. Ingat ka po sa work mo, ha? Mrs. Nightbot, alam ko to eh. Kilala ko to, ito pa. Alam ko Can yan. I request, bakit Kilala ikaw mo yan, pa? kilala mo yan. Sino to? Si Boss Gloyd yata to eh. Hindi. Sino ba yan? Pagkakilala kayo, 2 hours ang harang. Ay, nako, Natrimed. Bahala ka Silipin na. ko nga yan. Ang gwapo Ate nga Manang- yan. Ate Manang Biday, sino ba yan? Kadahon, Bicolandia. Hello, thank you. Game, ate, pa-share naman po ng screen ko. Okay. Kantay na tayo. Kasi para hindi sila maboring, char. Charot lang. Ito nga. Sige po, magpalipad lang kayo dyan. Para ma-share ni Ate Bicolana yan sa ibang tao. Kasi yan, si Ate Bicolana, mabuting tao yan. Game. Thank Kanta you na tayo. guys. Salamat sa mga pakulay ng buhay. Ayan. May forever sa harang ngayon kasi Pasko daw eh. Char lang. Batang-hina. Ayun. Nalalakasan pala. Char. Wait lang. Again from the top. Ano ba yan? Sorry guys. Game. Looks like we made it.
Look how far we come, my baby. We might have took so long. Sorry, nadighay ako. We knew we get to someday. They said, I bet they never make it, but just look at us holding on. Still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one that Hoy, pumasok ka na. Malilate ka na. Still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Listen. They said, I bet they never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong. Hoy! You're still the one I want. Pakita ka nga, guwapa. Madilim po eh. Wait lang. Still the one that I love, the one that I ano sabi ko? Still the one I kiss goodnight. Wait lang ha. Serious na naman si Bunso. Sino naman yan? Ikan mo, Bunso. Bunso. Di kita niya si super chatter, guys. Matatanggal na siya sa trabaho kasi whitey siya ng konti. Good night. I'm so glad we make it. Look how far we come. Malay mo naman kasi makahanap ng gawan. O, diba? Oh. Na po na. Cassandra, thank you, guwapa. Natawa tuloy. Okay na po, ayan. Pasok ka na po. Ay, wait lang. Hala, sabi ni bahala siya, Dante. Ha. Si Herbert Bautista yata. Yan sabi ni Boss Gloyds. Dinikitan ka na ni Boss Gloyds, Ay, nako. Oy, mga super friends, thank you so much, ha. Nandyan kayo sa baba, ha. Thank you talaga. Oo, gwapo siya. Tsaka nagigitara. Astig. Wow! Andyan na Hello? Makita bahay ni Akyat. Simple Diam. Akyat ka. Kantahan mo naman kami. Isang gitara lang. Diba? Ate, may pasok daw siya. Hindi na nga siya makaalis dahil pagbigyan tayo, malay mo, pagbigyan tayo, isang kanta. Tatanggal na po siya sa trabaho. Guys, nananawagan po ako sa Hindi, mga... KSA, di ko makita bahay ni Manang Biday. Daan sana ako. Manang Biday, kahit kakasa. Kumakain ako sa chicheria. Ate Adel, dikitan mo din ako, Ate Adel. Finally, I see you. Hala! Guys, Bakit daw? Simple Diam. Gusto mo akyat? Baba ako ng hagdan? Gusto mo kaming kantahan? Isa lang, please. Finally, I see her. Diba? Ayaw niya na sa akin kasi nakita niya na ako. Hindi, ganda kaya ni Chichay, guys. Hindi po. Huwag mo kayong maniwala kay ate. No, ganda kaya yan. Mabait na yung bata. Kaya maybe someday, mom. Maybe someday pa. Bakit may maybe pa?
Ay, Bukas daw, bukas. Bukas po may LS si Ate Bilis Bicolana. ka ako bukas. Ayan, daan ka bukas, mag-prepare ka, ha? Tapos may gitara, nandyan si Chichay, Sunday bukas. Ano, Chay, available ka ba? Pwede naman po ng Sunday ng very light, yes. Eh, luto muna lang, sabi ni Michelle. Ha? Hi, Ate Michelle! How are you, Ate Michelle? Hindi, pwede, GC, host, kanta ka na. Ako talaga, sis. Wow, Ate Inday. Thank you, Ate Inday. I love you, Ate Inday. Miss Chichay, sabi ni Adel KSA. Ala, nagtampo na si co-host niya. Hindi Hindi po. Hindi po. Kanta ka na, ano? Ay, ano ba yun? Na naman daw siya. Oo. Simple, ano na, akyat ka na, please. Sabay gano'n, no. Sabi no. Bakit no? Nagpakita naman daw siya. Ayan, host, pwedeng magbaba ng premiere, patamsak. Sige, sis Inday Fuentes GC. Ayan, to co-host, ayan, iniisip niya tuloy. Anong iniisip mo, Lloyd? Ano ba yun, Boss Lloyd? Anong iniisip ko? Don't put that there for me, ma'am. I'm shy person. O hindi ka magpakita. Kahit ano lang, off ang cam. Basta boses, akyat ka na. Sige na, kasi Tamsak naman daw sa premiere ni Ate Inday. Ate Inday, wait lang kasi bahay mo po, Miss Chichay. Ayan. Alam, baba ko. Ako na magbaba, dahil. Ano ba yan? Ang bait naman ni Ate Bicolana. Sabi ko na sa inyo, yung mabait talaga yan. Yan o, baba ni Nightboot ang bahay ni Chichay. Dahil nagpakita kaya ayaw na umakyat. Ha. Oo. Sabi ko sa inyo, wag na kasi ako mag-on cam. Nasisira yung natin. Nasisira yung reputasyon natin sa pag-on. Simple Diam. Single yan si Chichay. Ate Bicolana, magagalit si RPT. Akyat ka na. Sige na, punta ako sa monetize ka na ba? Bibigyan kita ng what's hour. I-play all kita. Hindi niya daw kailangan. Akyat ka na. Disappoint si co-host. Oo naman, please, akyat ka na. Ibigyan kita ng pati si RPTV, bibigay sa'yo ng WH. Need pa yan si Chichay, nagbibigay din yan ng Yes. Seriously, yes. Ayan. I can give you Kanta, akyat yan si boss. Aray ko. Tinan mo, sabi ko na sa inyo, umalis na eh. Umalis ka na? Huwag kang umalis. Sabi ko na sa inyo, makakasira yung pag-on cam natin. Sinasabi ko na sa inyo. Ay, nagtampo na tuloy si Chichay. Huwag naman. Ate, joke lang. Gotta go. Sige na kasi kanina pa nga siya nagsasabi na may work siya. Sige po, thank you. Thank you for coming. Thank you sa palipad. Really appreciate po. Ay, mali. Ayan, aakyat na siya. Aakyat na. Ayan o, nandyan na yung hagdan. Huwag ka na lang magpakita. Boses lang. Please, pabigyan mo na ako. Bigyan kita ng WH talaga. Kami ni RPTV. Ayan, need mo ba? Hindi ka pa muni. Kasi nag-i-LS siya eh. Pakiramdaman mo salita ni ko. Ano ba yun? Boss Lloyd? Kanina pa naman. Guys, pa-support naman kay Inday Fuentes JC, guys. Ang kanyang premiere patamsak. Uy, masaya kaya guys pag love life ang mga pinag-uusapan. Kahit na, di ba, may mga edad-edad na tayo. Di ba? May mga asawa tayo. Host lang po. Hi, the Bernie. Shout out, sabi ni Inday. Huwag kayo maingay nandyan si Kuya Bernie. Aasarin na. Sabi ni Michelle Mitch, Hi, pagalitan. Ate Mitch. How are you, Ate Mitch? 09, Tamsa Coast, daan lang po. Ayan, natawa si Hunso. Aray ko. Diba? Lalo yun? na dalaga. Kaya si Michelle, dapat ma-inlove na din yan si Michelle. Dalaga din kaya si Michelle. Hindi pa Ate siya Mitch. nakakay ma-inlove. Ate Mitch, maraming talking Spanish. Push din yan. Ay, nako, ewan. Aray ko. Ate, remind mo ko, premiere. Ay, may premiere daw si Michelle. Ako talaga. Minsan nga, binibenta ko na yan. Ay, nako. Sabi niya, mahal daw kasi siya. Peace. Huwag kang magalit na. Huwag kang iiyak dyan, ha? Masasampal kita.
Uy, Aray ko. uy, di ba madaming poging Spanish? Bakit si Ate Mitch hindi nakakahanap? Ate Mitch, bigay mo na lang nga sa akin. Hindi naman daw kasi hinahanap. Ayan, pakantayin niya si ni Sabor palagi lang yan bukas. Ala, uy, sabi ni Inday Michelle, patay na tayo dyan. Baka Tawagin si umiyak Kuya dyan. Billy, baka asarin na naman Wala ako. na si Simple Diam. Well, kasi nga ate, kanina pa nga siya nagsasabi na aalis na siya. Kumanta ko, tapos sabi niya maganda daw yung song. Kaya hindi siya makaalis. Sabi niya may work nga daw siya. Ilab na yan si Michelle, takot lang. Oo. Ano daw? Aray ko, I'm back. Amiling Kitchen. Thank you, Papa. Salamat, ha? Hello. Ayan. Wait lang, ha? Ate Joyce, ba't ka pumapalakpak dyan? Hindi mo na kumakanta. Ano yan? Ay, thank you po, Adele. Kakanta ka na. Kanta na, Chichay. Ayan. Wait lang, ha? O, ito na lang, bibigay ko sa'yo. Sana maulit muli. Kaya Ayan. mo. Sana maulit muli ang mga oras natin. Ganon. Para sa'yo. Try ko. Ayoko na maulit. Charot lang. Wait lang, hanap muna ako ng -1. Kayo talaga. Alam mo, sumasakit pati balakang ko sa katuwaan sa'yo. Oy, ano yan, Joyce? Bakit, palakpakan ng wait, ka. Palakpakan ng palakpak dyan, hindi pa nga ako kumakanta. Nangaano ka, ha? Wait lang. Ayan, teka lang ha, mag-share tayo ng video. Ang taas Sige, kunin ko. Ang taas nitong sana maulit. Huwag niyo ko itakwil, ha? Saglit lang. Yan. Ganda kaya yan? Oo. Ate, ikaw. Wait lang. Wait. Tuwang-tuwa si Bunso. Si Bunso. Si Ate MJ po ay Bunso, nagpakain ka na? Okay na ba? Ayan, nandiyan na pala. Accept kayo, guys. Yes, hinahanap mo si Charot. Yes, teacher, hinahanap mo si Charot. Oh, charot. Nasaan na ba si Boy Charot? Ilabas mo na nga, Char. Game. Kakanta na ako. Kuya Mel, hello. Magaling kumanta yan si Kuya Mel, kala nyo ba? Nis pala. Sorry. Start na ba? Bakit walang key ulit? Sorry, kasi sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Tapos na pala. Sana maulit muli. Yun, hindi ko kasi marinig eh. Kahapon bukas ngayon, tanging wala ng pangmahal. Kung kaya kong iwanan ka, sapat. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana
Ibalik ang kahapon, sandaling di mapapantayan. At sana nating itapon pagmamahal at wakas. Kung ako'y nagkamaling minsan, di na pa mapagbibigyan ng dinig mo ang awit mo. Kaya mong iwanan ka, di na sana sapat. Kaya mong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kaya mo sana. Ang ating kahapon sana maulit muli. Ang hirap naman sabayan na ito. Yes, sorry po ah. Kung ako'y nagkamaling minsan, di na ka mapagbibigyan. Nagtitigil mo ang nais ko, ang nais ka. Kung iwanan ka, di na sana sapat. Kaya mong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kaya mo sana. Mahal pa rin kita, o kilim, o kilim. Yan na. Ang sakit sa ulo, guys. Ay, nako. Ayan. I hope you like that one. Request na kayo guys. Mag-request kayo guys. Bakit ba kasi kung iwanan ka, iwan na kasi, bakit pa kasi dyan? Uy, wait lang, meron pala tayong guest, gulo-gulo na yung buhok ko. Uy, dali game, kakanta yata siya. Ang ating yaya nandyan. Nakikinig ata, magluto pa. Si Ate Michelle yan. Si Michelle. Michelle, wait lang. Oo, si Bunso. Akyat ka, Bunso. Si Battle Diary, magaling din yan kumanta. Magaling din kumanta. Wait lang. Baba ako ng hagdan, ha? Umakyat si Michelle. Hi, Ayan, Ate Michelle. Dahon. Yung gustong umakyat, magkanta, isa-isa guys. Pwede kayong umakyat, ha? Pwede kayong umakyat. Si Battle Diary sa kasi si Kadahon. Ayan, magaling yung kumanta. Mga Imelda Papin din si Yun. ano ba yun? Si Kadahon, si Renato, Monica. Si Monica, maganda rin kumanta. Akyat kayo guys, yung gustong umakyat, ha? Si Kadahon pala nagpasok. Wait lang, ha?
Dahon. Hello sa mga host, son of Princess Demanay. Thank you, thank you. Bumalik ka, gwapa. Thank you. Hi. Ay nako, ano, tawag dito. Tapos na ba yung simbahan ninyo, Tichay? Bukas pa po ako ate kasi ano, tawag dito may ginawa ako kanina. Playing harang, 1 of 2 po, madam. Andiyan pa pala Hala. siya. Andyan Bumalik pa. pa. Uy, akyat ka na, Simpo. Sa harang nga daw po. Harang ulit from Ate Budang Biday. Thank you guys sa 24 million or 26 million people. Thank you guys sa mga nagsusupport talaga, as in super. 2 of 2 po, ma'am. Ayan. Bye muna po sa inyong mga gandang host, sabi ni Adel KSA Vlog. Thank you, gwapa. Salamat mga host, mga langga. Patamsak po. Salamat. Ayan. Son of Francis Demanay. Guys, patamsak naman guys. Binaba niyang bahay. Ayan. May ano siya eh. May Grand LS din siya. May pa-Gcash. Cash and loads ata. Ayan. Thank you, son of Francis Demanay. Binaba ko yung bahay mo. Sana may pumunta kami nila Chichay kanina. Kanta na guys, kanta kayo, kanta. Kung gustong mag-akyat, akyat kayo guys, akyat. Work muna ako. Ingat kayo mga kababayan. Ayan. Ingat din, gwapa ha. Thank you sa punta. Thank you. Ingat. Sino man yung simple DM ate? Hindi ko nga. Talaga si ano. Hindi ko talaga. Sabi ni Bunso, nagtatanong talaga si Bunso. Sino kasama mo dyan sa taas? Wala, si ano lang, si Michelle. Not yet morning, ma'am. Hindi kita mamaya. Ate Michelle, kasi ba't ngayon ka lang? Sana ikaw yung pinain, di ba? Go after please, co-host is waiting. Si Michelle yan, si Michelle sis. Ayan, simple diam, play kita mamaya, ha? Don't worry. Pero kung pinagbigyan mo kami, pati si Chichay magpi-play. Nagbibigay ang W8. Oo Oo. So, gano'n. Sabi niya si Chichay, talaga si Ate Bicolana. Oo, ate, okay lang. Wait lang, kasi pinapanood ko yung video niya. Kita Ayan, niya siya. ako na siya. Oo. I'm stuck, I can't kaya. move. I'm Ay, stuck, I nako, can't move. matatanggal sa trabaho yan pag ganyan. Oo. Ay, nako. Ako sa inyo Wow, na. Wow, magpa-freebie. Yaya, where is Yoyo? Kala kita, Mr. and Mrs. Knight, but I know you. Who you? Who you are? Who you are? Ayan. Ay, nako talaga. Ito talagang mga pag mga, maybe I will live in the first, Allah. Ha? Ano daw? Nakaka-English na si Sia. Ay, nako, ninang talaga ako, guys. Mag-present ka na talaga akong ninang dito. Saka si RPTV Ninong. Oy, lagot Bahala tayo. kayo dyan. Lagot na kay RPTV. Sige ka. TV ko lang. Yaan mo siya. Ako dyan sa... Yun lang. Yun lang. Patay tayo dyan. Nakikinig ka, papi. Huwag ka na dyan makinig. Bro, RPTV ko pansinin na. Parang truth na to. Oo nga. Ay, sana. Uy, dito. Ay, ninang na tayo si Isma ng Biday. Sino dyan ang ninong? Ninong pa si Boss Gloids dyan sa baba. Ano ba yun? Ay, nako. Maybe I believe in the first sight daw. Saan ka pa? Di wow. Wala ka pang asawa, simple na.
Naku, ala, Tigilan tanungan niyo na na. dito, tanungan na. Tapos ninong din si Idol Bernie Sabordo sa Kasimil TV. Nandyan sa baba. Ang daming maninong. Ate MJ, Ate MJ, kampihan mo naman ako kahit dito lang. Ayan na. Ate MJ, wala akong kakampi dito. Ayan na. Ano to? Sabi niya, ayan na, hadlok. Uy! Ano na? Uy, simple na yan. Akyat na. Kanta kayo ni Chichay. Ako mag-interview sa kanya. Sige, sis, Manambiday. Siyempre, Nina, mag-interview. Dito lang ako, sis. Sige, ikaw dyan sa baba. Ako dito sa girl. Dito sa Novia. Dito ako. Aray ko. Parang ulo talaga. Attention mo kayo, guys. Masaya lang tayo. Oo nga eh. Maging masaya lang tayo. Open-minded naman. Huwag na tayong guys. Ayan, pero depende naman kasi sa kanila. Diba? Ang sabay bawi si ate yo. Depende sa kanila yun. Hindi naman tayo ang mag-aano noon. Alangan naman. Tayo ang manligaw, diba? Ay, ano? Ano ba? Nasa work na siya, pero nandyan pa siya. Ay, nako. Just like someone I know, paasa. OMG, sinong paasa? Mr. and Mrs. Nightboat. Na-hurt ka. Sinong paasa? Ay, bakit? Hala. Hoy. Mr. and Mrs. Nightboat talaga. Sino ba yung si Boss Lloyd siyan, no? Sino ba yung Mr. and Mrs. Nightbot? Hindi, Supportan si ko na tayo para di ka na maiyak sa sayo mo. Pag nakalusot ka dito at first set of questions, okay, may 1 point ka. I might be scolded. Why? You Pa-request don't. daw si Idol Mel TV. Sige, Kuya Mel? Kanta ka, Kuya Mel. Sige. Don't be paasa. You know is paasa, Mr. and Mrs. Nightboat? What is the significance of paasa? What is paasa? Hala. Natawa siya. Alam ko to kung sino to. Pinaasa ka? Hala. Na-hurt naman si Mr. and Mrs. Nightboat. Why? Dami gwardiya. Ikaw ang paasa, ha? Joke. Mr. and Mrs. Nightboat, ala. Ano yan? Pais. Anong pais? Paiso. Ano? Anong request mo, Kuya Mel? Kuya Mel, anong request mo? Nakapantulog na nga ako. Yes, I know paasa. What? What do you mean? Ano ba yung mga paasa na yan? Tigilan nyo na yan, ah. Nakakasira ng ano yan. Charot. Anong request mo, Kuya Mel? Anong request mo? Idol. Type ka, Idol. Anong request mo daw? Sige na, Idol. Punta na nga lang ako kasi tawag dito, shout out Bunso from Ate Helena. Yes, I know paasa. May batay to. Anong mayroon? Ayan. Hindi alam ni Helena kung anong nangyayari dito. Maging ninang ka. Wala, Ate Helena. Wala to. Huwag mo kayo Helena, magpakasal ka na tan. Magiging ninang ka. Oh. Ayan. Aabay muna kami sa'yo. Ay, hindi ako ninang sa'yo. Mag-aabay ako. Ambot sa aray ko. Game. Next song. Okay, may nakagusto kay Sis Chicha. Ano ba yun? Kayo talaga. Ano kayo, Gusto ko yan. Sana magkaano na. Pati nga si Michelle. Ayan si Yaya na sa taas. Ate, kasi kasi nga yung mga Spanish sana dyan, ipamigay mo sa akin kahit isa lang. Hindi, wag yung Spanish. Wag yung Spanish. Bakit? Mabuti pang Norwego siguro. Or German, parang ganun. Ganun. Piling ko lang, Sige, yun na bigay mo sa akin. May sapayan, te. Ano yun? Anong why sapayan, te? What's the meaning of that? Game, ate, pa-share po ng screen. Basahin mo mga sinasabi nila sa baba. Bunny Look Dads, thumbs up. Ayan, may shout out. Thank you. Salamat. Nandiyan na si Kuya Bernie, huwag kayong maingay, nakikinig siya. Lagot na naman ako. Wait lang.
Ate MJ, ano ba yun? Wala namang ganun. Game. Kanta na lang ako para matapos na ang lahat. Isip, hilutang sakpo. Spanish wag. Bakit nga? Bakit? Sige, mamaya. Hindi yan, be yourself daw. Ha? Ano looks dad, bigyan kita ng jacket. You can drop your bahay, casa, type casa. Bakit hindi pwedeng Spanish? What's with the Spanish? Ang ganda ng ilong eh. Diba? Game. Sana simula bago ang lahat, inanong ako'y di na naging sapat, at di mo sinabi una pa lang ako ang kailangan, pero di ang saan na kulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay na pangiti ka lang. Ba't di mo ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama? Pero hanap mo siya, at kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Kuya Mel, ano yung request mo, Kuya Mel? Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhay at alagaan ka niya. Hello po, Building Productions. Mega Hello, love shout Idol, out. Building Production, mega shout out. Gigit na gigit, totoo. Di mababanggit na mahal mo ako. Ba't di mo inamin merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang aluhain at alagaan ka niya. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kinatangnan sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana, pinapaubaya.
ko na sa kanya. Yes! Len, Ayan, napakasakit, di ba? Mas magaling ako maghugot ng emosyon sa mga hugot songs. Ito yung mga love songs. ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, Chichay. Ganyan. Thank you po sa inyong lahat sa palakpak. Thank you so much. I hope you like that. Ano lang pa, imahe. Imahe, yes. Okay. Sure naman. Gagaling Imahe. ka. Wow, galing. Thank you, Ate Amelins Ganda. Wait lang, Request siguro. Request please yata, sabi ni Mr. and Mrs. Naito. Okay. Sige. Wait, may request si Kuya Mel. Ano ba yung paubaya, guwap? Sabi ni si Idol talaga. Mayroon siya kaninang sinabi. Babasahin ko sa'yo. Wait lang. Sige. Nasaan na yun? Sa taas eh. Nagtumaas Sino siya eh. nagsabi? Saan na yung sinabi niya? Nabasa mo yun sis, Saan na yun? Wait lang. Ayan, hopos wag ko na maalala siya at maligaya na siya sa piling ng iba. Ayun, ang sinabi niya. Sabi ni Idol TV. Aray ko. Oo nga. Ayaw ko na maalala siya at maligaya na siya sa piling ng iba. Ayan. Kanta na ata, yun eh. Oo nga eh. Hi. Request kayo guys, gusto niyong kanta, mag-request kayo. Kantayin ni Chichay. Kaya hanggang may tayo, may singer. Ayaw naman makakyat si Bunso at si Renato. Oh, busy yata si Ate MJ. Wag mo basahin. Kuya Mela, gusto mo talaga yung nasasabi. Ganda! Dapas? Yan na naman kayo sa dapas. Ako na naman mapapanganak sa dapas. Wait lang. Masaktan ka lang, guwaps. Tagos sa puso. Oo, Ate Manang Biday. Kapag hugot songs talaga, mas nakakapagbigay ako ng emosyon. Iba yung relate na relate kasi sa nagkakanta, no? Oh. alam ko kung paano siya i-let go. Kesa sa love song. O sige na nga, dapas na nga. Wait lang, Kuya Bernie. Sige, kantahin mo yan, guwapa, kasi gusto ko rin yan. Request please yata. Ano ba yung request? Wait lang. Find ugly woman. What? Request find ugly woman? What do you mean? I don't get it. Wait, dapas. Dapas daw ang favorite ni Kuya Bernie. Bakit dapas na yung, di ba ang favorite mo alipin? Bakit dapas na yung favorite mo? Wait, this one. Yaya, nandyan ka pa? Kanta ka mamaya, ha? Natawa si Helen and Nicole. Hi, Nicole. Find ugly woman talaga? Bakit find ugly woman? Mayroon ganyan? O baka woman in love? O naman? There's a lot of beautiful woman in the world. So you have to, just find it. Title of the song. We Are Beautiful. Find Ugly Woman. I don't know that song. Who sang that song? We are all beautiful, sabi ni Manang Biday. Oh, sige, beautiful kantahin kayo mamaya. Ate, pa-share po ng screen ulit. Yan, game. Kuya Bernie, nakikinig ka na ba? Hindi ka ba busy? Yung gulo-gulo na ng buhok ko pala. Hindi pa kasi ako nagsusuklay, guys. Game. Dapas. Ay, wait lang muna, bibi. Kasi yan. Premiere pala ni Michelle. Monetize na ni Michelle Mitsundahanan, please. Support, guys. Wait lang. Wait lang. Kasi sabi niya, i-remind ko siya. Pero nagluluto ata. Saka na-stress ka, amo. Sige. Baba ko, guys, support naman, Michelle, Premiere. Baba ko, guys, Michelle Mitsundahanan, Premiere. That's the original story voiced by Andrew A. Okay. Humanap ka ng pangit. Guys, pa-support Premiere ni Michelle Mitsundahanan. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Guys, pa-support naman, ha? Pa-support naman. Please, pa-support naman. Michelle Mitsundahanan, Premiere. Ayan. Puntahan natin, guys. Puntahan natin.
Michelle. Monetize channel. Kahapon lang nagkaroon ng ano. Kahapon lang? Gabi namin inano. Ah, talaga? Hindi naka-on ang ating harang niya ata. Hindi pa Ay, masyado oo nga. niyang ano. Eh, Wait, may wait, wait. trabaho kasi. Wait, sayang naman kung walang harang to. Wala akong harang. Sabagay automatic yung iba, automatic naman binibigyan ni Lolo. Tapos dagdagan niya na lang, pero wala akong harang. Guys, pababa naman, premiere ni Michelle. Monetize, so may dollar sign na siya. Wow, Michelle, Mitch, Rondahan. Busy kasi kararating lang galing sa trabaho. Nag-text nga sa akin. But not that Humana find ugly woman is the orig. Guys, pababa naman guys, pababa. Si Michelle. Nagluluto kasi hindi niya alam siguro na ano. Hindi siya nagsabi eh. Pero isip mo siya. Tatlong alaga kasi nito. Amiling Kitchen, thank you, guwapa. Ayan, si Batal, si Chicha, nandoon si Helen and Nicole, si Manambiday, si Kadahon. Ayan, Adels, KSA Vlog. Santo. Salamangka? Salamangka. Dito sa amin, malapit. Oy, Mr. and Mrs. Nightbot, you can go to the premiere of Michelle Rondahan on your friend or best friend. Uy, nagpalipad si Boss Glides. Wala pa may palipad, hahaha. Sabi ni Nicole. Kasama ata ako doon eh. Busis ko yun Saan kayo nagpunta, ate? Yung nagala kami ng gabi. Ang ganda nung lugar. Kahit simple lang yung Ang ganda nung ambience. Nakakamiss tuloy pumasok sa office. Kalye daw ng mga rich diyan. Wala, ako talaga. Wala talaga si Mitch. Mama Nurse din nandun. Yan kalye kasi, itong kalye na to, dito yung mga signature na mga bags, mga Louis Vuitton, mga... Wow, social. Nag-shopping kayo, ate? Hindi, nadumaan lang kami.
Dumaan lang kami sa Calle Serrano. Malapit lang yun dito sa amin. Lakad Ah. lang. Mga Gucci, mahaba yan. Calle Serrano ang tinatawag. Yan. Mga mahal. Gano'n. O, libo-libo. Libo-libong euro. Libong-libong talaga. Oo nga ate, ikaw nga naririnig ko. Ha? Ikaw nga yung nagsasalita, "Hi!" O, ang ingay ko, no? Grabe, as in grabe. Sabi kaya ni Brumo, ingay mo, Hmm. mami. Na-excite ka kasi. Ano, oo, kasi kabaliktaran siya, matahimik sobra. Matahimik man yan isa. Hmm. Kasi pag parehas na kami tahimik, wala na. Wala na, nganga. 'Di ba? Kaya dapat ano, andun si Sis Joveros. Ako talaga ang maingay doon. Sabi, "Ha, ha, channel ko 'to, pero siya ang maingay, ha, ha, ha." Oo, kasi hindi siya nagsasalita. Na-excite si Michelle sa ano, "Na-hide na naman ako kay Mitch." Ay, na-hide ka, idol? Kaya pala hindi kita nakita doon. Okey lang yan, okey lang. Laging bakit wala kang jacket? Minsan Wala kasi yan. tinatanggal niya yung jacket, eh, naglilinis siya. Ako hindi na ako naglilinis. Ako din, eh, hinayaan ko na lang. Wala naman Oo, kasing alien na pumapasok arte. sa mga kilala ko naman yung mga pumapasok. Oo. Tanggalin ko na si Nightboot. Hindi yan si Nightboot, Day. Kasi nga, wala siyang jacket. Minsan kasi, pag naglinis tayo, di ba, minsan tinatanggal natin yung mga jacket. Kasi dati ako ganyan eh, nung nagpapaangat-angat ako, di ba, tanggalin ko para hindi kayo makapagbaba ng bahay. We will beat you to her. Sino nga si Mr. and Mrs. Nightbot, ate? Meron wala. Oo, nakita man. Oo, pero alam mo na, pag ano, yun ang ano niya eh. Yun ang channel niya na ano, laging, ayan, Michael Kors. Sarado na oh. Black Friday yun eh. Wow, sosyal. Michael Okay. Kors. Ayan, mura-mura sa ka-coach, mura-mura. Hindi masyadong mahal. Oh, I love the shoes. Mhm. Gusto ko yung mga all black na shoes na yan. Sige, bili ka na, Inday. Geraldine Balika Vlog, hello po. Mega shoutout, guwapa. Hi, Geraldine. How are you, Coming. Geraldine? Bigyan kita ng jacket, guwapa. Hello, Ma'am Bicolana. Thank you for coming. Bigyan kita ng jacket. You can ano, type casa para mababa yung bahay mo. Tapos na? Oo, tapos na.
Kailan pa tong ano, isang premiere niya? Bukas. Bukas? Bukas din ang premiere niya, Saturday Gala. Bukas yung isa. Ayan, featuring na naman ako dito. Pag nagba-vlog ka, dapat ako ang no, star of the your channel. Wow, Kasa is the doggy. Ayan, Kasa guys, Kasa. Ayan. Sige, Chichay, kanta ka na. Okay na yan. Thank you guys sa mga nagpunta sa premiere ni Michelle. Thank you talaga sa support, Inday. Bagong monetize natin na kapatid na tugang natin, guys. Ayan. Sis Geraldine, baba ka ng bahay or binaba ni Nightbot? Pwede mong dikitan. Ayan, thank you so much guys sa mga nagpunta sa bahay ni Michelle Mitronda. Hanon, ang ating tugang na bagong monetize. Ayan, sunod na yan sila, Ella na Nicole, si Renato, si Bonso. Ayan. Andyan ka na ba, Kuya Bernie? Game. You're welcome. Hello, Ate Ganda. Thank you. Andyan na ata. Andyan ba si Kuya Bernie? Kanya tong request eh. Andyan ka na, idol. Bakas ka nga, idol. Open na ba dyan sa Manila? Open na ba dyan sa Pilipinas? Nakakakala ba yung mga yung mga matatanda? Bawal pa rin po yung mga mga elders. Tapos work from home pa din po kami. Helena, Nightbot, ambot, magtrabaho ka dyan. Tilutugang Helena, ingat ka. Here lang host may kausap lang. Sino naman yan, Ate Helena? Porket in love ka ha? Char. Game. Game na guys, game na. Makinig na tayo guys. Oy, thank you! Sa nagpa-member naman. Naps. Welcome, Geraldine! Thank you, Geraldine. Thank you, guwapa ha. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just wanna love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Kuya Bernie, nasan ka na? This is for you. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to make things back the way they used to be. Thank you, Ate Victoria. 'Cause there's him going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Thank you, Kuya Bernie. Ayan na siya, nandiyan na siya. Nagpa-clap na siya. Okay lang, Kuya Bernie. I know.
the only thing that's left that we haven't tried to do. Wala sa anong timing. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. In the past back anymore. Na-late yung lyrics. Thank you sa palakpak, ate. Yan, ang tapas na walang kamatay. Obsessed with this song? Oops. Yes, yan yung tapas na walang kamatayan. Ayan ako yung Bernie, yan ang request mo. Okay. Thank you, sis. Geraldine, ha? Thank you. Baba ko yung bahay. Ay, thank you. Thank you po, Geraldine. I hope you like that one. Wait, may request pala si Kuya Mate. Kalimutan ko. Ano yun? The reason, and the reason is you. And the reason is you. Meron bang minus man? Hindi ko alam yung umpisa. Wait lang. Hanapin ko, Kuya Mel. Andyan ka ba, Kuya Mel? Magparamdam ko. Char. Kuya Mel, magparamdam ka nga. Ito na po yung request mo, Kuya Mel. Pasensya ka na. Salamat. Oh, sige, sure. No worries, Kuya. Ay. Yan. Share ko ulit. Share. Hindi ko lang alam yung umpisa. Hindi ko maalala yung umpisa kung paano. Request Rolling in the Deep. O sige, Riza, after this one, ha? Haba ng buhok. Oo nga eh. Yes. Ate, pa-share po ng screen ko po. Sorry na. Okay lang. Okay. Tamad kasi ako maggamit ng isa pang cellphone. Naka-charge kasi yung isang cellphone. Ayan, game. Nag-ano Kuya na- Mel, this is for you. Kanta ka na dyan. Let's go. Woo! Not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. Mababa pala sa akin. Pang lalaki kasi ito eh. Learning, I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go, Kuya Mel, where are you? That I just want you to know I found no reason for me to change you. Bulol. A reason to start over new. And the reason is you. Sorry that hurt you. It's something I must live with every day. Ang baba siya sa akin. And all the pain I wish that I could take it all away. That's why I need you here. I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. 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 Wala pa pala. Person, I never meant to do things to you. Sorry.
And so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be. Reason to start over new. And the reason is you to show a side of me you didn't know. A reason for all that I do. And the reason is you. That's for you, Kuya Mel. Yes. Ayun, oo guys. Sa January 1 po ang Grand LS ni Ate Bicolana and ni Bro RPTV. Yes. January 1, guys. Wait lang ha. Pabako lang yung yung papatamsak ni Sis Maricar. Kasi contest ito, padamihan ng views. Oh. Please pa-support naman, guys, ha. Kunti lang to, ilang seconds lang. Thank you, Sis Risas. Thank you. Maricar, ay, ito na, baba ko rin. Ha, baba ko rin. Maricar, patamsak, guys, naman, pa-view naman. Kasi, paramihan daw to ng views. Kunting lang to, seconds lang ata. Ayan. Ayan, Geraldine. Play kita mamaya. I-send ko na lang kay Risa. This is Risa. Wow. Ayan. Guys, pa-support naman kay Sis Maricar Aburita. Ayan, ang isang member ko yan. Ayan, views lang, pa-views naman guys, ang kanyang yung mga hindi pa kadikit, padikit naman guys. Please, padikit. Ayan, may entry kasi siya, maraming views, ang paramihan daw ng views. Parang ulit. Thank you guys. Salamat, Geraldine ha. Salamat din sa pagpamember. Thank you sa sa tiwala. Ayan, done na daw. Konting lang yun. Yes, na rin po ako. Maricar Aborita. Wait, dikita na rin kita ha. Punta ako sa'yo. Sa ibang mo. Andyan si Yaya. Tapos ka na ba, Yaya? Manambiday, XC pala. Oo sis, paano naman? Pa-support naman guys. Dan po host kay Maricar. Ayan. Thank you guys. Thank you Geraldine. Rans, hello. Mega shoutout Rans. Rans! Hello! Yung baby mo? Cool ba? Kakanta ata yung kasi singer din yung baby niya. Baka gustong makipag-join sa'yo, di ba? One time sinabi niya, last week ata, magbakas din po kayo para mabalikan ko po kayo, sabi ni sis Sige. Maricar. Punta ako sa video, sa mo. Hindi yung kumarinig kanina? No. Hindi. Ay, nakamute ka kasi ate. Hindi, nagsasalita ko kanina, hindi siya nakamute. Ay, ganun. Sorry naman. Hello, Idol! Idol host Bicolana, mga kapatid, patamsak din ako premiere ko in 15 minutes, 10:15 Pinas time. Baka naman, hehehe. Ayan, guys. Wait lang ha. Kunin ko lang, Idol. Wait lang. Sorry naman. Hindi ko na, pansin. Wait lang, Mega guys. shoutout everyone. Salamat sa pakulay, Ay, Ate guys. Meet. Congrats, Ate Meet. Salamat. Kinakausap ko na po. Ay, si Rans. Thank you, Rans, kasi nagising na po. Sige. Ayan. Guys, pa-support naman ang aking isang member, Building Production from Madrid. Ayan. Ibaba ko ang kanyang premiere, guys. Pa-support naman. Please, pa-support. Sabay siga, Maraming salamat. Ayan, thank you, Sisi, ha. Sis Aborita, Maricar. Ayan, premiere ni Idol Building Production, guys. Yung mga, babaan natin. Saan po? Tamsak ko rin. Ayan. Wait lang, sis. Bababa na din ako maya-maya ate kasi nandito na yung maghihilot. Hinilot na yung isa. Okay? Okay.
Ayan, iwan ko na lang to. Ayan, Manang Biday, matulog ka na? Edan Vlogs, Dan po, at Maricar Aburita. Ay, thank you, Edan Vlogs. Salamat ha. Wala ba akong harang kanina? Wala, hindi mo naunata. Wala ate, hindi ako naharangan. Naka-on. Naka-on? Ala, baka may music ka na naman, Inday. Just always check your music. Kasi baka may Na naman. Ay, nako. Kasi nga, bago ka mag-a-appear yan kasi tigre-review na yan. Naka-private yan, makikita mo na may CPR ka or what. Kaya lagi Wala. mong titingnan. Yung gala natin bukas, may CPR siya kasi yung music ng yung sa Giant Christmas Ball, may siya. May CPR siya. I-mute mo yun hindi mo siya i-volume na masyado. Mas Nag-change, parang change ko yata. Sana host. Ay, sana si Manang Biday. Si Manang Biday, ako sa kanya. Sana all magaling sumayaw. Sabi ko nga kay RPTV. Maganyan ako kay Manang Biday, nagti-TikTok. Di na ako active sa TikTok. Ang galing niya ng Biday. Manang Biday, mo ko sa TikTok. Nandun yung alaga ko, nagti-TikTok kaming dalawa. Grabing sayaw ni Laura. Sa TikTok. Uy, ang ganda nun. Ang ganda nung alaga mo, ate. Sobrang puti. Oo, super. Grabe. Ang lambing yun. Kaya minsan malaki na. Oo nga Kaya, nakita ko yung picture niya. Iba na yung Tapusin ko muna magluto. BG Ano mo na. niluto mo? Baka di masave tulad mo kanina. Pag on ko rin kanina, di pa na nasave. Tinulang isda at saka paksiw. Wow. Sana all may isda. Di ako Kasi nakakita. nagkamali ng bili si kuya eh. Akala niya ngayon birthday ko. Kasi sabi ko isda sana ngayon. Hindi man. Mega shout out everyone and Chopper friends. Thank you sa pagpunta sa premiere ko. Pwede BG mo naman, na pero ako. minsan sa TikTok kasi, mas maraming CPR ang tugtog. I-mute mo na lang, ate, after may premiere. I-mute Ang mo na lang. tatay ko at kalimbang. Andyan ka pa ba, Risa? Risa's vlog. May request kasi siyang rolling in the deep. Andyan ka pa ba? Wait ka. Let me know, ha? Guys, nagbaba na kayo, guys. Pa-support ng Ayan, nandoon na si Risa, Chichay, Kadahon, The Battle Diary. Guys, pa-support naman, guys, kay Idol Building Production, ha? Ayan. Thumbs up. Grabe ang tao nito pag nag-premiere ito. Spanish to? Learn Spanish. 13. Los verbos. Ser y estar. Ayan. Basic Spanish ang niya. Tutorial. Ayan. Hello ate. Congrats. Yes po. Ay. Dan na po host kay Building Production. Edan Vlogs. Thank you Edan Vlogs. Ayan. Magbakas ka lang ha. Para mabalikan ka ha. Balikan ka yan. Nasa yan. Nandito yan sa Alas 3:15 pa. Ay, 15 minutes pa pala. Chichay, Yes. sige, na, guwapa. 15 minutes pa po. Puntahan na lang natin pag 2 minutes na. Ayan. Andyan ka ba, Riza? Andyan ka ba? Andyan. Riza! Ayan, yes po. kaya? Ang Rolling in the Deep, siya? Hindi siya ma-mute. Inano na ata yan ni Boss Lloyd. Hindi siya ma-mute. Or hindi siya ma-change ng music. Kasi kinanta na yan eh. Oo. Ay, wag na lang pala. Sorry. Okay lang naman. Siya, hindi. Mayroon mga kanta, sabi ni RPTV. Alam mo na, mami, kung hindi ako kantahin, hindi mo Kasi yung iba, pwede siyang ma-mute or pwede siyang ma-change music. Yung iba, hindi. Oo. Hello, ate. Hello, ate. Congrats. Bakit? Sino ang congrats ni Bunso? Si Michelle. Si Ate Mitch. Lapit ka na, Bunso. Lapit ka na.
Si Ate Michelle, Ate Host. Okay. Bumaba na ata siya kasi magpahilot daw, masakit yung ano niya. Ang laging masakit ang ano. If you say nothing at all daw, di siya ma-mute. Hindi rin siya ma-mute. Ano ba yan? Ang dami niya. Alam mo yung last na ano, tapos maraming what's our 20 ata yun na hindi ano. Sa bagay yung iba ma-mute naman, yung iba hindi. Di din ma-change. Dantam Ay. sa pagmanay at building production. Thank you, Kadahon Bicolandia. Akyat kayo, Battle Diary, in Kadahon Bicolandia. Akyat kayo. Alas 5 pa si Michelle eh. Alas 5 pa ba, Day? Sa'yo? Exit na ako. Exit na daw siya. Sige. Exit ka. Bye, ate. Pahilot daw siya eh. Oh, why? Oh. Maybe because Mamaya, mag-signal ako pag okay na. Sige. Signal. Boss Glois, nandiyan. We can connect. Hello. hi. Nagbabalik. Hello Sa to you. pagbabalik, we can connect. Salamat. Boss Gloids, nandyan si Boss Gloids. Mag-request ka na, boss. Ano, Reese, ano na lang, ibang Adele song na lang. Kasi, Boss Gloids, request ka na, request. eto na lang. Umiyak akong chicharon. Wow, sarap. Hindi, masarap yung chicharon dyan, ano. Mas masarap ang chicharon sa Pilipinas. Oh. Eto na lang, Reese. Sorry, I cannot sing, ano yun, Rolling in the Deep kasi hindi daw na-mute. Yan. This one na lang. Adele din to, pero different song. Signal left or right. Ano yan, sasakyan? Right. Game. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess you picked things I didn't give to you. Yeah, someone like you. Old friend, why you so shy? Can't like you to hold back. I won't hide from the light. I hate to turn up out of the blue, uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it, and I hope to see my face and that you'll be reminded of me. It isn't over. You might have like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts to love, sometimes it hurts to stay. Sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue, uninvited, but I couldn't stay away.
I couldn't fight and I hope you see my face. Touch you, be reminded of for me. It isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts enough, sometimes it hurts instead. Regrets and mistakes and memories made. You have known how bitter sweet this would taste. Might I find someone like you? I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts enough, sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts enough, sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts enough, sometimes it hurts instead. Yes, and someone like you. Uy, parang naakyat si Ate sa Battle Diary. Andun Parang si Bunso. Thank you, Hi, Bata. Ate. Thank you. Uy, bakit Boss Lloyd hindi nagpo-function yung aking ano? Yung aking night boot dyan. Bakit ate ayaw na? Nagalit na sa akin si Nightboot. Hindi na ako love na Nightboot. Ambot. Inaway na. Bukas na po ako akyat manay ko from Kadahon, Bicolandia. Sige po. Bukas na. Ayan. Kapagod ka na. Sabi ni ano, Aray ko. sabi ni Kadahon. Hindi siya nagbababa ng ano. Lilena, may bantay ka. Mayos ka. Bakit? Sabi ni Helena, nito. Sabi ni ni Boss Lloyd, may daw siya, mga gwardya. Sabi naman ni Helena, me too. Bumaba na ako. Oo, bumaba ka na. Wala ka na nga talaga. Bunso! Mega shout out, Bunso. Nasaan si Bunso? Ayan. Ayan na. Hi ate. Ate MJ, hello. Hello! Hello, hello. Hindi lang ako mapakita, ha? O kasi nandiyan naman katabi mo si si Mahal. Si Chiche kasi nagpakita kasi si Simple Diam. Gustong makita. Oo. Sana ba yun siya? Wala na. Trabaho na kasi. Pero, ate, nandyan naman siya, te. Gaan mo, viewers ko yan. Solid supporter ko yan. Netizen, welcome. Jeko. Galpo. Mega shout out bro. Shinout out pa ni Ate Helena ay. Ayan, Ano ba yun? Kanta ka na ate. Siyempre, tsaka ako kakanta muna si host. Bakit ako? Kumakain ako? Kakanta ako? Yeah. Hello sa 20 million at 23 million watching. Uy, thank you guys. Sa Salamat baba. sa mga nag-stay at nag-i-stay pa hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Aray ko. O, diba? Oo nga, kasi kanina pa ako, diba?
Na oras na ba? 4 na oras. Uy, wait lang guys ha. Ano, premiere kaya ni Building Production guys? Wait lang, member ko din yun sa aray ko. Pagalitan tayo nito. 3 minutes pa. 3 minutes pa, pwede ka pang magkanta? Oo, pwede ba Dili, siya? ti. Dili na, ti. Dili Nya na? na. O, mamaya na. O, sige. Ikaw na muna magbasa dyan. Wait lang, bababa ko lang yung bahay niya. 2 minutes. Wait lang ate may call lang ako. Wait lang Sige, po. sige, sige. Ipatulog yung mga babies mo? Bunso? Di pa, te. Anong oras ka ba natapos kagabi? Nakatulog na ako. Super pagod ako kagabi. Antok na nga ako kaya Umaga na yata yun. 6 hours yung ano ko. LS. Silent. Alam mo yung ewan ko, si Renato din, nag-silent din kagabi. Nakatulugan ko na, basta pagtapos ni Boss Luis, nahiga na talaga ako. Knockdown na ako. Kaya umakyat ako kay Boss Luis. Bumaba na ako. Kasi naantok na ako, nakakahiya naman. Nati, hindi ko na talaga kaya pag ano. Hindi Pag ano kang kuya. Matulog kayo kasi hirap walang tulog. Hirap kayong walang tulog. Alam nyo. Same pa hula kayo ng oras sa Norway, te? Oo, parehas kami. Marishat. Parehas. Si Michelle nag-LS din sa mahigit 1 oras kagabi. Kasi nga, puro. Ayan. Sige, mag-LS ka. Akyat ako. Eh, siyempre, pag dating ko dito, ligpit din. Tapos, yun. LS, pagkatapos ni Michelle, si Boss Gloyd, umakyat din ako. Na? Busy ka pala. At pagod ako. Tapos, alas 11 siguro na nahatulog na ako. Alas 5 naman, nagising na ako. Alas 5 dito. Alas 5. Hindi na ako nakatulog kasi yung nag-aano na naman yung ano ko, dibdib. Nagpapalpate naman. Parang, sumasakit ba? Parang ganun. Huwag ka uminom kape, te. Hindi ako nagkakape. Kasi pag nagkape ako, nasusuka ako. Kahit gatas, hindi. Gagatas lang, pag may cereals, konti. Kasi yung konti, hindi talaga, never talaga. Kasi parang may acid yung tiyan ko. May acid. Ako din, hindi ako nagkakape. Nagpapalpitate ako, te. Ayaw ko ng kape. Nilalabas din niya. Pero pag nakaamoy ako ng kape, parang ang sarap-sarap ng amoy. Ang bango kaya. Oo. Ate Helena ay mahilig sa kape. Hello, thumbs up. Dan, mega shoutout sa lahing filtered. Ayan. Bigyan kita ng jacket, sis, ha? Pwede kang magbaba, pwede kang mag-type ng kasa para mababa ni Nightbot ang inyong bahay. Boss Blood, iwan ko kung bakit hindi naggagana ang aking Nightbot. Nightbot, di tayo friend. Halit ata sa akin si Night. Hindi na ako love ni Nightbot. Kasi Grabe naman tao dito sa Ha? like ni Sino? Kasa po, ho? BLDG. Okay na. Oo, marami talagang tao. Pa-support naman, guys. Baba tayo, guys. Ay, nasa harang ako eh. Nasa harang ako. Pa-support naman, guys. Pa-support. Kasi marami. Pag marami ka, guys, pag marami kayong, grupo. Pero, mahirap din pag maraming grupo kasi pag hindi mo sila, kasi ang ibig sabihin ng grupo, kailangan i-support mo din sila. I-support ka din nila. Di ba? Kasi, alam na ikaw lang ang i-support, hindi mo sila i-support. Kaya natin mga working mom, mga hindi ko kaya na siguro. Oo nga. Tapos, tulubuhay ako, di ba? Ano ba to, te? Nasusupport nila to?
Siguro kasi may mga grupo nga sila na ano, na ayan, sa mga premier, nagsusupport sila. Nasa grupo din nga ako nila. Kasi 'di ba, mga member, member din ako sa kanya. Nandun ako, pero hindi ko talaga, may ilan lang akong kakilala na nandito sa Madrid. Yun, kasi nagpa-pop up man sa akin. Napupuntahan ko sila, Premier. Pero yung lahat, lahat, hindi ko na nga kayo kaya. Diba? After ni Helena, kayo, tapos mag-alas 5 na ng ano, gabi na Yeah, dito. kuy. Diba? Gabi na. O tapos pag ano, uwi na dito sa bahay, dito rin sa bahay, o pag minsan mag-LS Lloyd, or ako, or si kuya mo, or si Michelle, diba? Parang hindi ko kaya. Hindi na kaya ng pako. Parang ang ano na. Kailan bang Grand LS ni Ate Michelle, te? Next Saturday, after ko ng ano, siguro konti lang. Ewan ko sa kanya, mga alas 3 ako. Yung ano, sa Sabado, maiksi lang yung aking ano, senior. Senior, ano yan? LS ko. Kasi si Birthday niya din yan. birthday ni Michelle. Ayan. Di man naghingi si Michelle ng ano. Wake and Connect, thank you ha. Salamat sa ano. Inlahing Filter, thank you sis. And Idol Bernie sa Bordo, thank you. Haba ng harang. Teacher, ito sa Tahimik niya, Ate Helena ngayon, oh. Ay, akyat na. Kakanta na. Ate Helena, akyat na kayo, te. Akyat na kayo. Si Chichay may kausap. Akyat na kayo, guys. Baka si ano na yan, si Simple, sino Liam. yun, te? Liam. Biam. Hindi ko siya kadikit. Hindi ko siya kadikit. Ewan ko kung bakit ano. Or baka nakita niya lang ako na naka-LS. Hindi ko siya kadikit. Ngayon ko lang siya nakita. Si Michelle, kanta na, te. Kanta na, guys. Kanta na. Ikaw na, Bunso. Ando naman yung isang cellphone ko kay Idol, Building Production. Tiit ang tao. Sana all. Diba? Oo, 62? Yeah. 64. Huwag ka na luto. Huwag ka na kain ng kain. Diet pag may time. Grabe. Ay, siguro kasi masama yung pakiramdam ko. Grabe kain ko. Sabi ni kuya mo kagabi. Paano ang kain mo? Parang nagutom. Sabi ko, oo. Talaga ako. Kasi, Nagmukbang na naman kayo, te? Hindi, pagdating ko sa bahay, kasama ko yung mga bata. Kami, buong pamilya, kumain. Ang hapunan, kagabi. Uwi ko. Kahit talong lang sa akin, kasi talong na may tuyo. Sarap-sarap na ako. Tapos kung nakukumay ako. Super. Di na makita, di tayo makita. Ay, di na baka kita makita. Oo nga. Ito nang kita. Basta alam niyo naman kung doon tayo. Aray ko. Ang bilis eh. Hindi na makita. Di na makita. Ang ang bakas daw. Paspas kayo. Oh? Pas. Estoy, estamos, estáis. Estoy. Parang ang salita ng Spanish, ang daming S at ang daming... Iba-ibang mga ano niyan. Kailangan, alam mo, ang mga tuldok-tuldok niyan, mga kuwit-kuwit na yan. Kasi pag hiwalang ko, ang ibig sabihin. Kaya hindi, ano ba yun? Di Jun, magpataka. Mahirap din, Ano bang request niyo dyan sa baba? Mag-request kayo, guys. Mag-request kayo kung sino ang nandyan. Tayo na lang nga. Tayo na lang, Bunso. Mag-ano na lang tayo kung anong kakantahin natin. Oo nga. Hayaan mo na sila. Nagre-rest na lang. Pagod mo. Te, mas maigi yung Ay, teka lang ha. Suwigaw yung anak ko.
Okay lang. Basta hindi siya umiyak, okay lang. Mas maigi yung ano, te. Alam mo ba, te, yung nag-live stream ako, na CPR yung kinanta ni Boss Clods, tapos hindi din, ma-mute. Bakit? Anong kanta? Teka lang, ha? Ang kanta ay, ito ay, Alam mo, yung mga CPR, basta hindi strike, okay lang yun. Ang ano naman is, ano na kanta, te, ay? Ito ay, love me with all of your heart. meron kasing mga, Ang nasa select action lang bitaw, te, trim out segment lang, at tsaka dispute. wag mo nang dispute yan. Hayaan mo na lang kasi ang importante naman WH kung hayaan mo na. So, pwede itong trim out segment. Pero, hindi siguro, din. i-try mo, i-trim. Trim out segment. So, mabawasan yung Hagdan daw. oras. Ate, wait po, nasa call pa ako. Baba mo na, mukhang matagal to. Sige, Chichay. Walang problema, Chichay. Salamat, guwapa. Hello. See you next time. Ayan. Thank you. Hello, thank you, Kuya Chichay. Mel TV. Love you. Love you, Ate guwapa. MJ, ikaw muna kanta. Wala, sino ba yan? Sino ba Ayan mo dyan? na. Ba yan Siyempre, kausap mo? dalaga. Ay! Siyempre, dalaga. Ayan. Oo nga. Sana bumalik si si Kim. Dito lang. Ayan. Sige, guwapa. No worries. So hindi na ito te, i-trim. Kung i-trim, te, baka mabawasan yung Okay lang yan. Dispute mo lang, co-host. Ay, dispute? Sa akin kaya. Dispute? Takla lang ka. Mega shout out. For Giver Dispute? Philippines. Dispute? Dispute? Idol. Hindi kaya ako nagdi-dispute kasi may doon. Walang choices kundi dispute. Pero hindi ako kipasa. Di ba? Ang ganda, oh. Ang Hi. sweet na. Hello, and hi. Lakas ba ng boses, te? Di man? Hindi. Nabinaan ko sa akin. Hello, Tapos ka na maghilot? hello caregiver caregiver Yuki Sibugay Pills. Hello. Hindi yung magbaba ng bahay, ha? Type kasa lang, guys. Nasa kusina pa ako. Nakalimutan ko maluto ng kanin. Ayan lang. Kayo na, kagluto kayong kanin. Nasa trabaho ka pa, te? Wala na. Kakauwi ko lang Nakaluto na kaya akong ulam. Tapos around 2. nagtutanghon ako. Dapat dumaan ka kanina. Hinday. Anong oras na ako nakauwi? Shout out sa mga co-hosts. Ayan, mga software friends. Akyat kayo, guys. Thank you, sis. Ayan, sis. Ali na ate Helena. 21 ang Thank you, sis. Salamat. Mega shout out everyone. Hi, Guaps. And Co-host. again, Hello daw. salamat sa May kausap. Pakulay. May kausap si Chicha pero nandun ko tayo. Te, parang pumayat ka, te, Sino? Stress. Si Michelle? Oo. Hi, Guas co-host. Sabi ni Idol. Sino ba nandyan? Ate Mitch. Hello, Chichay. Hello, sis. Thank you so much, sis. Caregiver. Mega shout out Ate Helena. Mega shout out caregiver. UK, Sibugay, Philippines. Mega shout Te, out ano po bang sa gawin ko, Kinsey. te? Trim or dispute? Wag na lang. Wag. Or change. Replace. Wala nga. Wala. Wala nga. sa selection. Hayaan Wala mo na na. siya. Meron akong ganyan. Ako, Idol, Mel TV, hindi ko tig-dispute siya. No choice, kundi dispute, pero hindi ko tig-dispute yung mga music. Okay lang yun. Basta hindi, hindi strike. Di ba? Kaya, Okay lang siguro. Hindi naman mababawasan ang ating doon. Ano na, Inday? You want to sing? Want to sing? Sige, ikaw muna, te. nge.
Ay, anohin ko. Bakit hindi nag-aano si ano? Ganda naman ang ano mo dyan, ti. Oy, kusina, oh. May Ha? dato puti. Nakita kong dato puti, oh. Ano, Magtitinda. caregiver si Ano Bugay. naman? Thank you, sis, ha. Salamat sa ano. Wait lang, ha. Baba ko yung bahay. Aray ko, sakit. Panuhot ra na imong gibati, ti. Oy. Mga panuhot nga to, na daghang Mistress nyo na lang, host, panuhot. kasi hindi pa naman si... Ah, okay. Marinig mo sinabi ni ano? Oo, dispute mo na Ayan, lang, host, nakakatawa. kasi na di pa naman Baba ko yung bahay ni Simone. okay, guys. Ah, Hindi nyo pa ano. Pwede pa pala sana yun. Hindi ko dispute, kung dispute, ma-erase yun, te? Hindi. Nandyan pa rin siya. Natrimed. Ayan, natrim. Hello, silingan, hello. 79 ang tao? Grabe naman to. Sana all Dami nga, oh. tao, ano? 78. Oo nga. Sus, nako. Mabuang na ako diyan sa conjugal. Sir, Wow! Emotion, di ko lang Espanyola. Ay, wait. Na-shout out ako doon, oh. Ay, nako. Para safe siya, ho, sa pag-review ni Lolo. Ganun ba? Ganun. Sige. Try ko yan. Marami siyang Ako na. Babay na. Sige. Ako na. Ha? Bale. Babay Ay, na. Abir, Ako na. Ikaw na mo kanta. Hindi ako na hiloton. Adios. Babaya na. Wala ko kakanta. Ano ba yan? Super chatter natin, guys. Pa-support naman, guys. Pa-support. Binaba ko yung super chatter natin. Sige, kanta na ako, te. Hindi, kanta ka na, guwapa. Kasi magbaba lang ako ng super chatter natin. Ganyan, bilis. Sana all. Ganyan ang tao. I was out and feeling so slow. You took my hand and eased my mind. I was astray, you showed me the way. Now I finally found my home in you. I still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. I've almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my day so bright. You made me live again. I was lost in the dark
with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. Now look at me, yes, a different me, back on my feet again. I am not afraid to face the world again, 'cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Oh, ayan. Tapos na ako. Ikaw na naman, te. Ako talaga. Ay, nagpalakpak si Idol saka si Chichay sa'yo. Thank you, guys. Wala, oy. Salamat. Nahiya ako. Mga palakpak nyo dyan. Thank you, sis Ikaw kaya, Chay, sabi ni kuya. Ikaw na muna, ang singer namin. Sabi ni, Ni Chichay. wala, oy. Oo kaya. Ayaw mo nun. Sige. Sige lang. Anong sabi ni, mo? Oh no daw, te. Kumain na ba sila? Tapos na, te. Ang bilis nitong, building production. Hindi pa tapos? Naka-ano lang ako. Nag-ano na ng mga member niya. Ayun, Ah. guys, support naman ang ating Uy, si Simple. Ay, nandyan, naharang bandan, ma'am. Wala, andyan pa siya. Aba, ano po si Chai? Hindi na pinag-video. You say that you've always been true. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide that there's someone new you found on. You want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain
that I'm feeling now because of loving you. I can't seem to understand how can love you so unkind. Still you broke my heart despite what I've done. But still my love was not enough. Though I've given you my all, I can't take it anymore. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. Kita naman daw ang singer dyan, sabi niya. Ano dati? Pakita ka, pakita. Uy, yung Liam nagbabana Kita naman. si Chichay. BG na si Chichay, may kausap siya po. Pakita naman po. Huwag na ako magpakita kasi magulo dito sa kwarto. Bakit? Bata kasi may bata. Ate. Yung gustong umakyat, simple Diam, ayan. Gustong umakyat. O yung gustong umakyat, guys, akyat kayo para makakanta kayo. Yung gustong umakyat, akyat. Guys, akyat na kayo. Wala akong bunso. Ikaw na dyan ang singer. Wala na si Chichay. Madaya talaga sinatrinig. Sabi niya nandyan siya sa likod. Maniwala ako sa iyo. Nabagot mo daw siya. Hindi ko siya inasi. Imposible naman. Ipoy. Ay, si Ipoy. Hello, Ipoy. Ipoy. Ay, ambot man si Ipoy man. Bakit Ipoy? Ipoy. Matremed. Thank you guys sa 71. Ay, 75 thumbs ako dyan. Ayan, thank you. And 16 million. Agad na kayo, guys. Uy, akyat daw si Ipoy. Unya, pag nag-panic host, wala na yung mukanta. Naunsa man ay. Guys? Di ba? Umalis kayo. Kanta na kayo. Akyat na. Langit ang nadarama, bitig ng puso ay kakaiba. Basta't kasama ka, wala akong mahihiling pa. Sa taglay na katangian at kabaitan mo, nabihag at umibig sa'yo ang puso kong ito. Hanggang langit ang pasasalamat at ika'y aking tinanggap na walang pag-alinlangan. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Puhulihin ko ang buwan, pipigilin ang ulan. Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Laging iingatan ang pag-ibig mo. Dahil minahal mo ako. Sa taglay na katangian at kabaitan mo, nabihag at umibig sa'yo ang puso kong ito. Hanggang langit ang pasasalamat at ika'y aking tinanggap
na walang pag-alinlangan. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Puhulihin ko ang buwan, pipigilin ang ulan. Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Laging iingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako. Lahat pangarap ko, lahat ay natupad. Isang ngiti mo lang, ako'y parang lumilipad. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Puhulihin ko ang buwan, pipigilin ang ulan. Dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo. Laging iingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako. Laging iingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako. Ayan. Ikaw na naman, te. Ako na naman talaga. Hindi naman ako nagkanta ngayon. Ikaw na lang, Guy. Ikaw na lang. Nasaan na si si Michelle? Ikaw kaya, tuka mo ngayon, bunso. Hayaan mo na lang ako na makinig. Sige, Pacquiao. Ay, every Saturday, maintenance day nila. Sino ba? Si Ego? Sino? Si Ipoy? Na tumaas, nagtaas, hindi ko nakita. Late naman yung nakita ko. Bumaba na siya. Sino yun? Starmon San Vlog, mega shout out. Ayan. Si Idol host muna, tapos ako na next. Ay, sige ka. Hinamon mo ako, Idol. LTV. Sige, kakanta ako. Sige. Kakanta ako, pero aakyat ka, ha? Host muna, tapos ako na next. Tingnan natin. Sige, kuha na, te. Kanta na. Ako ang kakanta, sige. Yung alam ko lang kasi nakakahiya naman sa inyo. Gatuhin niyo ako ng kamatis. Ayan, wait lang. Jim. Charot lang, Idol host. Ay, boy. Charot lang. Si boy charot-charot naman. Ay, Idol naman. Papakantahin mo ako. Sabi mo, aakyat ka. Ayaw lagi. Sige, bilad. Silingan. Magkaman. Magkaman ba? Noon ka sa high note. Lista po sa singing contest host. Sige. Ay, sige. What? Starmon San Vlog. Tingnan natin. Okay ra na, oy. Sasabay lang ako sa akin, sa kanta. Wala ako sa mood, guys. Bakit? Ewan ko, kanina kasi maaga ako nakagising. Dilit nga ako ng We Can Connect. Thank you. Kadahon Bicolandia. Thank you. Pero kakanta ako, basta kakanta. Kakanta nga ako Kakanta na nga ako, Idol. Nag-request ka Sabi mo, aakyat. Pag pinagbigyan mo ko, sige, magpalipad ako pag Ewan ko, pagod lang siguro. Pagod na naman kasi ako. Sa sobrang kain. Mataho kasi. Ayan. Sige nga, guys. Sasabay lang ako, ha? Kasi hindi naman talaga ako singer, guys. Baka umulan. Ulan na nga. Nagmula sa'yo, sa
Sa iyong ganda ang puso'y di makalimot. Sa tuwing kapiling ka, ting nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang saya nitong pag-ibig, sana ay di na mag-iiba. Ang pangarap ko, ang iyong binubuhay, ngayong nagmamahal na sa akin ng tunay. At ang piling ko'y parang musika, nagpapaligaya sa munting nagwawala. Ang sarap nitong pag-ibig, lalo pa nung sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Nang mawalay ka sa aking pagpunta, bawat saglit gabing lamig ang himig ko. Hanap ko yakap mo, haplos ng iyong puso, nagkulang ligtas kundi ang lumuha. Ang hapdi nito ang pag-ibig, umasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Alaala mo, sinabi mo noong nadarama pa ang pag-ibig mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Thank you, guys. Ayan. Yes. Thank you. Sige na, pakyatin na si si Kuya Mil. Andyan si Ipoy. Sino si Ipoy? Right. Oy, Idol! Mel TV. Ay, familiar ako kay Epoy, te. Oo, nakita ko siya. Sino Oo. nag-share doon sa GC? Ayan. The Battle. Baka iba. Kala ko ikaw yung may Hello,
Hello sa iyo, Bunso, Epoy. Hello. Thank you, Renato. Thank you. Hindi ko lang Thank you naman. Hello sa Bumisita ako sa inyo. kanya kahapon, te. Kay Kasi, Epoy. o kilala ko siya, may nag-send sa GC. Ayan, Oo. thank you ha. Saan na si Building Production? Ikaw na ba kakanta, Epoy? Hello, Epoy. Epoy, set up ko na. Pwede gabi na. Di daw pwede, te, kasi gabi na. Ay, bakit pag gabi hindi pa pwedeng kumanta? Epoy? Ambot ka, Epoy dyan. Bawal ni Mami. Ha? Parang di naman ganyan ang boses ni Epoy, uy. Binawalan ako ni Mami magpuyat. Kani mo silingan, ikaw mo siguro. Ambot ka talaga dyan. Uy, wag mo gamitin yan silingan. Oo nga, yung pangalan niya, baka mamaya yan, magalit sa'yo. Promote ko Yatot lang pa kasi kayo, LS ko, Monday to Friday, hapon. This is for my maintenance of my dialysis, guys. Punta kayo kung may time kayo sa LS ko. Ipoy, Oo, this is pumunta Ipoy ako for pero my dialysis. hindi ko matake yung maawa ako man. Monetize channel na siya? Hindi. Oo, See? monetize na So, siya, yun te. lang, guys. Thank you so much. Pinopromote ko lang yung channel ko para sa tuloy-tuloy na paggamot ko dahil sa may sakit ako for my maintenance dialysis. 8,000 per session. So, I need to focus more on my channel para sa tuloy-tuloy na pagaling ko. So, thank you so much, guys. Ito lang lahat. Baba na ako. Thank you so much, guys. I love you all. I love you, Ipoy. Ipoy. Ikaw talaga, ang charot-charot mo talaga. Alam mo kung katabi kita, kinurot na kita, charot-charot ka dyan. Ha? Yes, Uy, please. burahin mo na yung mukha niya. Uy, Huwag mong gamitin burahin mo na yan. yung tig-send mo doon sa GC, tig-click ko yun. Tapos, hindi ako nagtambay, pero natingnan ko. Please subscribe to my channel, guys. Thank you so much. Lagi. I saw here. I-delete na yung picture ba? The Batal Diary, my Ay, kumanta ka na live dyan. streaming yesterday. Thank you so much, Batal Diary. Hoy, yan nasa baba. Kumanta ka na dyan. Kumanta na. Kasi pag hindi mo ko pinagbigyan, lagot ka sa akin dyan. Ayan, nandyan na. Ala, marami na. O, kita. Bili. Ala, nasaan na si nahulog. Andyan na si Mr. Cupido. Ay, sorry, Rans. Rans, lutong bahay. Akyat ka uli. Baba ako ng bahay, ha. Wait lang, ha. Sorry, nalaglag ata sila. Nalaglag. Nung tiglik ko yung yung yan, hindi siya na, nakaakyat. Ilisi na imuhang background, Ipoy. Kapatid na, Rans, lutong bahay, kasama yung anak niya. Kakanta yung anak niya. Ay, galing. Thank you so much, sa effort. Ayan, akyat ka uli. Hindi kita, Ayan, idol, Mr. Cupido. OMG, Mr. Cupido. Si idol, talagang pinagbigyan. Nakamute. Love na love ako. Diyos ko. Thank you naman. Sige po, akit po mi ulit. Bakit Ayan. may pa kayo, may picture pa lang? Ayaw mo talagang magpakilala dyan, ha? Uy, thank you, idol, ha? Salamat talaga sa na-appreciate ko talaga yung ninyo, ha? Thank you so much. Love, love, love. Charot lang yung host. Ay, charot na lang talaga. Hindi, totoo naman. Huwag nang charot-charot dyan. Sige na, para na ma-relax tayo. At saka yung mga kapatid natin na nasa baba, ma-relax din sila. Sige, wait lang nga. Pipili lang ako. Ayan, wait lang ha, Rans. Baby, girl. Wait lang, bebe ha.
Ay, ang galing-galing ng baby. Ang cute-cute naman. Sana all, my girl. Please patam sa premiere ko. Okay, sis. Sige, sis, sige, sis. Nahiya. Nahiya si baby girl. Sige na dito. Ashley, come. Ashley. Ready ka na, idol? Wow, that's a lot of fun. Come on now. Sing now. Hello, baby girl. Yeah. Come on, sing now. What? Kanta ka na, baby girl. What is your name po? What's your name? Naririnig niyo po kami? Opo. Oo. Ayan. Oo, Rans. Naririnig. Okay, host, ito na po. Ayan! Si Kuya. Testing lang po ito, ha? Malakas ba yung video music? Okay lang, okay lang. Anong oras na ba? Hindi ko lang palang ganda. Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo, laman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo at nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Sa araw pag di nakita, isang to'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya.
Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Hindi naman, no? The Batang Diary. Grabe, as in, ganda. Namiss Tingnan ko po, yan. pasensya na po ha. May namimiss daw. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ay iyong damdamin. At sanang iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Ay ako. Miss kita. Yan, maraming salamat po. Anong kanta? Thank you po, host. Thank you so much, si Mr. Copido and Idol, Mel TV. Thank you talaga, pinagbigyan talaga ako. Thank you so much. Team song Ayos. ni Tugang Not Remed daw. Hala. Pangalanan na yan, sino na mismo kuya? Mel TV. Sabi ni Bonso. Sa Batang Diary. Siyempre si Mrs. niya, ikaw talaga. Diba? Miss din kita. Aray ko. Helena. Aray ko. Uy, na-miss din ko kayo. Sabay ganon. Ayan. Sige isa po, baba na po ako. One more daw. Ayan, one more. Next time ulit po. Maraming salamat po sa mga Uy, nandyan sa thank you baba. so Thank much, you po. Idol. Thank you Baba na talaga. po ako. Idol TV, thank you talaga. Salamat talaga. Bye-bye po. Ayan. Thank you, salamat. Ayan, si baby girl na ang kakanta, saka si daddy. Ayan, Rans Lutong Bahay. Thank you, salamat, Idol Mel TV. Salamat talaga. Grabe. Ganda ng boses pala ni Idol Yung mga tinatago. Sunod dyan si Idol Bernie sa bordo. Nandyan ba? Sabay ka, agoy-agoy, baba na daw, di na mapigilan. Aray ko. Mami Kai Ramos, hello Mami Kai. Thank you so much, Idol Mel TV. Salamat talaga. As in talaga. Super. Thank you so much. Mami Kai Ramos, mega shout out. Thank you for coming, Mami Kai. Ayan, bigyan kita ng jacket. You can type casa if you want to drop your bahay. I think you have to be here now kasi the microphone cannot be here. So this Say one, hello, baby girl. Thank you for singing with us. Ay, naku. Ay, ang cute-cute naman. okay. Aray ko, nainggit ako. Nainggit man ako. Louder ah. Everyone here is watching you. Can you feel like anything comes Louder ah. once I change you alone. Cute, Gigi, baby girl. Bumaba na ang natugang. Andang susi. Ay, sorry.
Again na. Ready, let's go. Come on, come on. It's our turn. Come on. When I fell off the couch. Okay, come on. Kakanta na po kami. Sige, sige, Rans. Kanta ka na. Kanta na kayo. Kanta na kayo. Louder. Baby girl, kanta kayo. You sing with Ate Bicol, Atita Bicolana. You want to sing with me? Louder. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, feel like a dream come true. But if I change, you're here alone. Can I have a moment before I go? 'Cause I've been myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you with this light, in case it is the last time that we might be exactly like you were before we realized we were sad of getting old. It made us so restless. It was just like a movie. It was just like a song. I was so scared to face my fears. Nobody told me that you'd be here. And I said you moved overseas, and that's what you said when you left me. You still look like a movie, you still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph this still life, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. It made us so restless. It was just like a movie. It was just like a song. We were young. We were young. It's hard to admit that everything just takes me back to when you were there. When you were there. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't gone. Guess I still care. Do you still care? It's just like a movie. It was just like a song. My God, this reminds me of when we were young. Galing naman. Ayan. Ay, nako. Galing naman ng baby girl na yan. Thank you, baby, ha. Salamat sa pagkanta sa amin. Where you in this life, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. It made us so restless. Oh, I'm so mad. I'm getting old. It makes me reckless. It was just like a movie. It was just like a song. Yay! Thank you, everybody. Thank you, baby. Salamat. Thank you so much for singing with us. Thank you, baby.
Ay, Nahiya po siya eh. ikaw na daw sunod. Ang tatay ang sunod. Thank you, Rans, sa pag-akyat. Thank you din po. Thank you po. Thank you so much. Salamat, ha. Opo, opo. Ay, naku. Naka-ingot man kayo. Thank you. Ay, welcome. Building Production Idol. Thank you. Hello po, si Mrs. L po ito. Mrs. Pula ito. Say hi to everybody. Say hi to everybody. Ito po yung aking second. Hello, hello. Dalawang baby girl. Okay. Dalawang baby pala. Baby girl sa kanya. Ayan. Thank you, ha. Salamat, Rans. Thank you. Thank you po. Thank you, baby, ha. Baba na po kami. Thank you Thank po. you, Rans. Thank you, ha. Next Next time Saturday ulit. po ulit. Thank you. Sabihan ko po ulit siya. Next, Okay. Thank you, ha. Saturday. Salamat talaga. Salamat. Ha? Ingat kayo. Thank you. Salamat. Ayan, Mrs. Building Production nandyan sa taas, guys. Kakantahan tayo ni Mrs. Building Production. Ang galing-galing naman ng mga bata. Kaya nga po eh. Sana all, my baby girl. Ayan. Good afternoon po sa lahat po nandyan sa baba. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. At salamat po sa pagpunta nyo kanina sa aming premiere. Maraming salamat, Idol Host. Ayan. Thank you din po. Thank you din po sa support. Thank you. Ayan. Bago pumunta si Mr. BLDG, bago po ako umalis, kantahan ko po muna kayo bilang pasasalamat. May trabaho ka, sis? May trabaho. 5 o'clock po. Sige. Sige po. Salamat po sa inyong lahat. Para po sa inyong lahat. Okay na po. Game na. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna chase the world only for you. All the impossible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know what's beautiful looking at you. In a world of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. I wanna make you see just what I was, show you the loneliness and what it does. You walk into my life, you stop my tears. Everything's easy now, I have you here. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. In a world without you, I will always hunger. All I need is your love to make me stronger.
touch me, I'll become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark. When you tell me that you love me. Ayan, marami pong salamat. Thank you, Mrs. Building Production. Thank you. Napakagandang boses din. Ay, sana all. Thank you po. Salamat Salamat po. sa Salamat. ang linis ng boses, sabi ni Madam Showbiz. Katulugan ko sa linis ng boses. Anong katulugan? Matulog ka sa ano? Nagbibisaya na naman ako ni Madam Showbiz. Thank you, Madam Showbiz, ha? Thank you. Ayan, kadahon, thank you, ha, sa pagpalakpak. Ayan, thank you, Mrs. Building Production, ha? Salamat po sa kanta sa amin. Thank you po. Welcome po, marami pong salamat. Ayan, ipapasa na ko na po yung mic kay Mr. Bialuigi. Salamat po. Ayan, thank you po. Thank you. Ingat po. Salamat. Thank you. Hello, Idol. Mag-English ka. Uy. Katulugan. Si Lena. Wala si Lena. Ay, nice voice naman po. Si Epoy. Epoy. Hello, Mama Nars Green. Thank you so much. Thank you, Mama Nars. Mama Loves. Thank you, Alam ko nasa work ka. Ayan, si Mama Nars din napakagandang babae, guys. Ayan, nasa US yan. Baka hindi nyo pa kadikit. Dikitan nyo. Monetize channel na rin yan. Hahaha, Ate Helena. Natawa si Bunso. Natawa talaga si Bunso. Ayan, hello host. Hello! Salamat sa support kanina. Maraming salamat po. Sabi ni Michelle Mitsrondahanan, hindi na daw kami makita sa dami ng tao. Aray ko, pero okay lang. Congrats! Thank you po. Hindi ko slow motion kanina. Dapat ini-slow mo yun, no? Para makita lahat. Ay, no, ang bilis, Congrats naman po lagi sa yung premiere. Kasi super Salamat. talaga daming tao. Very timing din kasi kapag nag-LS kayo, na-promote natin. Hindi ko nga napansin pala kanina kung hindi ka Sorry naman po. Kasi minsan busy talaga. Oo. Kasi madami Thank you so much. nag-premiere kanina. Dami, grabe. Oo, si RPTV din nag-premiere kanina. Hindi ko napansin na. 12:45 kasi nasa work man siya. Kaya, Playback na lang yung hindi na abutan kanina. Ayan, so mega shout out kay kapatid Victoria M. Fernandez, ayan, Elena Dinlasa, Madam Showbiz, Moma Nars Green, at saka si Dawatal Diary. Andiyan lagi si Dawatal na sumusupport din sa atin sa ating channel. Very supportive yan si Battle Diary. Hello po, sir. Thank you, kapatid Dawatal Diary. Salamat. Walang ano man po. Ayan, kanta ka na po, Idol. Building Production para exercise yung vocal cords. Sige, try ko po ito ha. May mataas na part parang hindi ko naabot pero kantahin na natin. Ang galing mo naman po. Ang galing nyo nga eh. Ayan. Try po natin to. Wala pang tulog. Wala pang tulog. Okay. Kasi isa lang kasi ang off natin. Nakaka-edit lang kapag off na talaga. Tapos overtime pa. Grabe, Opo.
Bale, para sa inyo po ito at saka pagpasensyahan na in advance. Merry Christmas to all. Pero hindi to Christmas song. Ayan. Ay, gusto ko yan. Ay, Diyos ko. Gustong-gusto ko kasi yung melody nito. Ang ganda. Oo, grabe. Ayan. Nang matapos ng lahat, ako'y nahirapan. Nalaman ko na ikaw ang tanging kailangan. Pinag-isipang husto sa naiibang mundo, kay hirap nang wala sa piling mo. Ginawa ko ng lahat para sa atin, ngunit ika'y nagbago ng hangarin. Kahit wala na tayo at masakit man sa puso, ay hindi nawawala mga alaala. At hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang tagpo. Mananatili ito at hindi magbabago. Ginawa ko ng lahat para sa atin, ngunit iba pa rin ang nangyari. Walang tatalo sa lahat ng dinanas ko. Pagnanais na ika'y mapasa aking muli, at hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang tagpo. Mananatili ito at hindi magbabago. Kahit malayo na'y malapit ka pa rin sa aking puso. At hindi nagbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang tagpo. Mananatili ito at hindi mananatili ito at hindi magbabago. At hindi magbabago. Salamat, pasensya. Thank you so much. Salamat, Idol. Building Production. Salamat po. Salamat po. Thank you, Idol ha. Thank you talaga sa pag-ano. Kaseryoso mo po. Kaseryoso ko, madam. Thank you, mega shoutout, Provinciana KSA. Ayan. Nagpalit ka ata, gwapa ng name mo. Provinciana KSA. Bigyan kita ng jacket ha. Thank you, mega shoutout, Provinciana KSA. Ayan. Nagpalit ka ata, gwapa ng name mo.
Probinsyana KSA. Ibigyan kita ng jacket, ha? Mega shoutout, Probinsyana KSA. Ayan. Nag-e-echo ba ako? Echo ako. Hoy, nag-e-echo na si Inday. Ayan. Thank you, Idol, ha? Thank you, Daras talaga sa pagkanta sa amin. Thank you din po. Thank you din. Ayan. Thank you so Mega much. shout out kay Provincia na KSA. Ayan. Thank you, Welcome, guys. Alexa. Ayan. Si Idol, baka hindi nyo pa kadikit. Please, Sige. padikit naman, guys. Ayan. Ayan, si Idol Building Production. And si, Idol, Mel TV. Ang ganda rin ng boses. Grabe. As in. Ayan. Akyat na, kapatid, Mel TV. Salamat din sa support niyo sa amin. Ayan. Ayan. Ay, magkasunod sila. Wait lang. Ayan, thank you guys. Miss you po. Ayan, miss you naman. Probinsya. Monica nagagwapa? Monica na. Miss you naman. Matagal tayong hindi tayo nagkikita. Ikaw naman na. Thank you ha. Salamat. Ang tagal nating di nagkita. Talaga. Kumusta? Kumusta ang buhay? Kumusta ang pagwawaiti? Hindi ata na babasa ni Nightwood ang aking pinatype. Ayan, Bunso, ikaw nang sunod. Ayan, thank you, Idol Building Production. Thank you so much. Hindi pa po, now lang po ako nag-YT ulit. Ay, ganun ba? Na-stop ka ba? Hirap kasi pag may trabaho pagsabayin. Busy po kasi. Okay. Ayan. Bunso, nandyan ka pa? Ayan, siya na naman si kapatid, The Battle Diary. Opo. Ayan. Sige, te. Try ko. Bravo. Nahiya naman ako eh. Bravo. Hindi kaya. Galing mo kaya, Inday. Ate, may premier si Ipoy left in dialysis, eh. Hindi ko pa siya kasi nadikitan, gwapo. Tingnan ko lang. Gusto mo baba mo yung bahay? Na premed. Baba mo kasi hindi ko pa siya nadikitan. You by night is the greatest find in the world full of wrong. We're the thing that's right. Finally made it through the lonely to the other side. You said it again, my heart in motion. Every word feels like a shooting star. I'm not the edge of my emotions, watching the shadows burning in the dark. And I am in love. And I'm terrified for the first time and the last time in my only life. And this could be good. It's only really better than that. And nothing's worse than knowing you're holding back. I could be the that you needed if you let me try. You said it again, my heart's in motion. Every word feels like a shooting star. I'm not the edge of my emotion, watching the shadows burning in the dark. And I'm in love. And I'm terrified for the first time and the last time in my only. I only said it 'cause I mean it. I only mean it 'cause it's true. So don't you doubt that I've been dreaming,
'cause it fills me up and holds me close whenever I'm without you. You said it again, my heart in motion. Every word feels like a shooting star. Watching the shadows burning in the dark. And I am in love. And I am terrified for the first time and the last time in my own life. Ayan. Tapos na. Thank you naman, Bunso. Thank you. Galing Tatanong ka kami sa Mrs. Nightbot kung sino daw yung ano. kumakanta. Buti pa si The Battle Diary, updated yung mga latest songs. Yung alam ko lang, kapatid Bicolana Española, yung mga old songs lang. Ay, nako. Oo nga eh. Ano kasi yan, bagets pa si The Battle Diary. Kaya alam na alam yung mga millennials dyan na. Updated sa mga bagong songs. Oo nga eh. Ganda. Ganda yung kanta. Hindi ako makarelate. Ano yun? Title nun? Shooting? Po? Anong title nun, kapatid? Yung kinanta mo? Shooting Star? Yung title ng song? Terrified po. Terrified. Tingnan mo, talagang hindi ako updated. Kapatid, hindi ko labas yun. Hindi ko rin alam. Aray ko. Oo nga. Hindi ko talaga alam. Makikisabay na lang tayo sa kanila. Napaglipasan tayo. Oo. Maging bagets din tayo. Kaya lang halata na may mga uban na. Ayan. Sino ang next? Hindi na ako kakanta. Uy, thank you guys sa 80 tamsak daan and 18 million people in the house. Nagsasagapad saan sa baba. Mr. and Mrs. Naito tayo. Ha ha ha. Anong tayo? Release lang, alam ko. Ha ha. Maybe daw, maybe. Maybe daw, guys. Sino bang kakanta? Maybe si Neo Colors ang nagkanta. Maybe si karaoke. Karaoke. Kala ko kanta na yung wala na talaga ako. Ay, Mr. and Mrs. Nightbot, maybe ka dyan. She is karaoke queen daw. Sabi niya karaoke queen ka daw. Bunso, mabuang na talaga si Mr. and Mrs. Nightbot. Di naman. Di ako karaoke queen ti, oy. Hindi nagbabaka si Boss Gloyd. Namiss ko din kaya magkanta si Boss Gloyd. Sabi ni kapatid Elena Dinlasa, release lang ang alam ko, sabi niya. Ano yung release? Yung please release me? Oo po. Release me. Oo. Pwede pong kantahin mo? Kasi konting oras na lang kasi may LS din si Michelle Metsrondahanon. Sige, nag-request si Helena, release me daw idol. Building production. Please release me, let me go. Please release me, let me go. Yun ba yun? Opo. Yun. Release me daw. Natawa ka, Helena. Ano ba yun? Ano nangyari sa'yo, Helena? Pang karaoke talaga yun. Yung release me. Pwede ito na lang, instead na yung release me. Yung isang Sige old po. song. Sige po. Sige, i-play ko po. Bago magsara si host. Ay. Nagbaka si Boss Lloyd. Nasa labas daw sila. Ang old pa rin, kapatid Bicolana Española yung kanta natin. Yun po.
been waiting here for you, waiting for a sign from you. I feel very cold, that I can smile no more. Your voice doesn't sound so clear. I don't think it's fair. Your dreams disappear. I hope you'll be alright. We hope you'll be alright. Don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. Nawala ko dun. A friend so dear to me. And I don't mean to sound so sad, but if you only knew, I miss you so bad. I won't forget your light. We won't forget your light. No, it's gonna take some time, but you will never be off my mind. Oh no, see crying many tears, but I wish you were still here. But don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. A friend so dear to me. And I've been waiting here for you, waiting for a sign from you. I feel very cold, that I can smile no more. Yan, salamat po. Thank you. Salamat. Thank you din, Idol Host. Thank you po ha. Salamat sa pagkanta. Ako na rin nakalaya. Walang anuman, Idol. Nakalaya. Nakalaya ang mga tugang kong ito. Anong nangyari tugang Boss Gloyd and Helena? Nakalaya talaga. Sa sunod tugang, kantahin ko yan para sa'yo. Ha ha ha. Helena Dinlasa. Ano yan? Ano ang kinakanta? Si Boss Gloyd sana. Kaya lang nasa labas daw sila. Ayan, Bunso, ikaw naman, Bunso. Malapit na rin si ating matapos. Kasi si Michelle may LS din. Tapos na ata siya magpahilot. Pahilot kasi si Michelle. Thank you, sis. Victoria. Sis Yosoris, thank you. Late yung aking Sige, ha, ha, ha. Parang Hello sa lahat. Galing naman kumanta, sabi ni Sis Eva Yosoris. Thank you, sis. Salamat. Thank you, ha. Nagbalik ka. Ang haba ng LS ko. Pasensya na kayo, guys. Kasi yun lang talaga yung LS ni Bicolana, Sabado at Linggo. Ano bang mayroon sa song na ayaw nila? Aray ko. Alin ang ayaw? Yung request ni Yung release niya, hindi ko naman po yan alam. Bunso, kantahin mo na nga kay Ate Helena mo, Bunso. Nagbakas lang ako, kumain ng pizza ang bunso ko. Ha, ha, ha. Di man ako marunong. Ay, Helena, kung gusto mo, ikaw ang kumanta niyan. Gustong-gusto mo eh. Dapat mag-asawa na siya. Feeling ko si Kuya Boss Gloyd marunong. Wala nga, nasa labas. Nasa labas. May guardia. Ayay.
Kasi magagalit na yung mga ano ninyo. Puro na lang kayo whitey. Aray ko. Ayan, sabi ni dapat mag-asawa na siya ate para may maghilot. Ako, marunong ako. Marunong pasilip-silip lang ko kasi may work pa ako. Ayan. Kaso nasa labas. Bukas. Reserve mo yan, Boss Gloys, bukas. Mamaya pala may LS si Michelle, overtime. May LS si Michelle, doon ka aakyat pagkatapos niyo dyan sa labas. Kasi ayan. Konting na lang, guys. Kasi alas 5 nakaset si Michelle Di ko alam kung, di ba naman nag-message kung tapos na siyang magpahilot. Kaso nasa labas, sabi ni Boss Lloyd. Si Tugang nakakanta para sa akin, sinabi niya na. Pero hindi siya nga aakyat, hindi siya pwedeng umakyat. Ayan, bukas daw aakyat si Renato, Monica. Mga Tugang, baka batukan ako pag Kawa naman si Boss Lloyd. Ayan. Ikaw kasi, I have you, sabi ni Sis Eva Yusores. Ano yun, sis? Hindi na. Wala ko yung guys. Ayan, idol sa Battle Diary. Kayong dalawang singer dyan. Ano po yung request ulit? Yung Release Me? Opo. Sige. Sige daw. Practicein natin dito. Bunso, the Battle Diary, practice natin. Ayan, mag-do it na lang. So for you, sabi ni Boss Lloyd, salamat, nag-request pa sa inyo. Sige, mag-practice tayo. Ayan, para po sa nag-request, sana magustuhan nyo. Eto na po. Practice. Ito ba yung idol? Opo ata. Hindi ko naman. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Release me and let me love again. I have found a new love. And I will always want her near. Her lips are warm while yours are cold. Release me, my darling, let me go. Please release me. Let me go. For I don't love you anymore. To waste my life would be a sin. So release me and let me love again. Ay, hindi ko na alam. Release me. Mataas na yan, no? And you see. You'd be a fool to cling to me. To live a love bring us pain. So release me and let me love again.
Pasensya na po, kapatid Ay, ang Elena. galing. Ang galing. Si Helena, bakit nakamute ka tugang? Ay, nako. Hindi namin nakuha yung last part, idol. Okay po yun. Ay, ang ganda nga sabi ni Boss Glo, parang original daw eh. Ayan. Natuwa sila. Oh. Ako, kaninong team song yan? Si Helena. May tali ba? Sabi ni Marie. Ay, naku Helena, sayang naman. Release me. Bakit may tali ba? May tali talaga. Ay, naku, Diyos ko po, mga tugang ko ito. Ayan, mga super friends yan ni host, idol. Ayan. Kahit wala kami maisda, ayan, nandyan yan dyan sa baba. Super, mga solid support. Ayan. May tali ba talaga? Marishat na dumating na kayo, Marishat. Di pa yata napirmahan. Ang alin? Nagpirmahan na. Nagpirmahan na kaya, Boss Gloyd. Kaya, pakawalan na. Pakawalan na kaya. Nag-echo ata. Ano na daw na nire-request itong kanta na to, sabi ni kapatid Elena. Diyos ko Lord. Ayan. 1 month ko na-request yan, ngayon lang kinanta. Bakit ano ba mayroon sa kanta na yan? Diyos ko Lord, na-request ngayon. Yun ang lagi mong tigre-request Tapos hindi nila kaya, ayan, si Idol Building Production, kinantahan ka. Diba? Lagi mo yan tigre-request na ikanta yan, release me. Oh. Tapos tanong yan si Kadahon Bicolandia kung team song. Kaninong team song? Parishots. Di pa yata napirmahan, sabi ni Boss Lloyd. Pirma na ata. Nabisi ako naglinis sa grocery ngayon lang natulog si Julian. Sige. Okay lang. Mag-i-LA si Michelle konting oras. Mga 10 minutes na lang ako. Magpunta tayo kay Michelle Mitrondahanon. Bagong monetize channel, Michelle. Na-monitor po si Michelle. Support natin guys. Na-excited man si Inday. Rasha Vlog, thumbs up. Mega shoutout guwapa. Mega shoutout. Thank you sa thumbs up. Malapit na ako guys. Mag-out. Kasi mag-e-elis din si Tugang Michelle Mitrondahanon. Naka 6 hours din kayo, kapatid? Opo, yun po ang kasi parang kulang para sa akin yung 4 na oras na magkakasama ko yung mga kapatid ko dyan sa baba. Kahit walang maisda. Ayan, nandyan. Kasi Sabado. Yung mga legit nating mga kaibigan, di ba? Yung nagsusupport. Haba nga Ayan, mega shoutout kay Rasha Vlog, si Idol Elena Dinlasa, saka si Boss Glo. Saka si Kabicol TV, may bagong pasok. Kabicol TV, Dantam sa post. Mega shoutout Kabicol TV. Salamat ha. Ayan, malapit na si ate mag-out. Lipat tayo kay Michelle Mitrondahanon, bagong monetize channel, kahapon lang. Ayan, support natin guys, ang ating kapatid. Kabicol TV. Ano yan, ilista kita ha, para mayroon kang entry. Baka hindi mo makadikit si Ate Bicolana ha. Hindi binababa ni Nightbot ang aking mga napagod na si Nightbot ata. Natrimed, thank you, Natrimed. Kabicol. O sige, isa pang kanta guys, para malapit na naman akong Idol Idol Building Production, thank you. Yeah. Din po, Idol, Bernie Sabordo nandyan pa, BG na sa work. Kinanta na ba? Naka-on na ako, ha? Thank you, ganda ng boses mo po. Thank you, sabi ni Helena. Ayan. Kinanta na, wow. Thank you, kapatid Elena, nag-practice mo tayo dito. Out muna ako. Sige. Sis Victoria Fernandez, thank you, ha? Naglista. Mil TV, si Idol Mil TV, nandyan pa. Thank you, Idol, ha? Thank you talaga sa support. Grabe. Thank you din po. Ayan, salamat din kay kapatid Victoria Fernandez. Thank you so much. Thank you, guys. Na YT name ni Michelle? Michelle Mitrondahanon po. Baba ko yung kasi yan.
yung link po niya para mas mabilis. Baba ko. 5 o'clock kasi yung ano niya eh. Nakaset na ano. Nagpahilot kasi. Di pa siya nag-message. Baba ko yung LS ni Michelle, guys. Patamsak naman. Din lipat tayo doon. Sa kanyang bulabugin din natin yung channel niya. Kasi ano na siya. Ano ba yun? Monetize channel na. Michelle. Boss Gloids, thank you, Boss Gloids. Kabicol TV, thank you ha. Bigyan kita ng jacket, pero pwede kang mag-ano ng kasa. Tingnan natin. Bakit kaya, Boss Gloids, hindi nagpo-function ngayon? Kanina naman nagbaba ng mga bahay ninyo. Wala. Hindi siya nag-ano. Wala siya, Boss Gloids. Wala. Thank you, Marishat ha, sa pagbabalik. Playing sa premiere ni Pape, ST Kuya RPTV. Okay lang yan. Okay. Kasi nga, okay lang yan na Pape, di ba? Bakit hindi ka ba nakapunta, Helena, kanina? Hindi ka ba nakapunta? Hindi ata. May kausap ka kanina. Bunso, kanta ka na. Last tosong ata o dalawa, isa pa. Isa pang kanta. Sige. Sige, te. Hindi ka pa anto? Hindi pa. Nasaan ka ngayon, Bunso? Nakikibunso na. Nasa Iligan po ako, sir. Iligan City. Oo. Gabi na dyan sa inyo. Anong oras na ba dito? Mag-alas Oo. na dyan siguro. 11:54. Oo, gabi na. Oo, wala naman trabaho bukas. Sabagay, Walk-walkers kami. Oo, Sunday naman. Overtime, sila, idol. Overtime lagi yan. Mga very, yan, supportive talaga yan. Sige, kanta na ako. Notice me, take my hand. Why are we strangers when our love is strong? Why carry on without me? Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. I make believe that you are here. It's only way I see clear. What have I done? You seem to move on easy. Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. You're haunting me. I guess I need you, baby. Ayan, ikaw na po, sir. Galing-galing talaga. Updated talaga si Bunso sa mga bagong songs. Pinaplay ba ko yung premiere ni
Idol RPTV, yung unboxing. Thank po. Thank you sa pag-play. Uy, song for you daw, sabi ni boss. Michelle, alas 5 kaya. Grabe ng overtime ni ate, Bicolana. Pahinga na ako. Ayan. Chicago daw, andun na. Bakit ba? Ano, Day? Alas 5 lang, Day. Alas 5. Masyado na akong overtime. May song pa na request si Boss Gloids. Mayroon pa isa. Ayan. Idol, ikaw ng last song. Idol Bill. Idol yung kaya. Ay, kaya. Yung, ano ba yun? Song for You at saka Chicago. Hindi tayo updated sa mga... Si Boss Gloids. Ikaw po kung ano po yung gusto mong kanta. Kahit sa susunod na lang siguro, Idol. Sige po, sige. Mag-practice tayo ng mga songs. Practice natin yung Chicago at saka Song for You. May Song for You daw pa Chicago. Chicago. Song for You daw Chicago. Hindi ko yata alam ito, Idol, boss. Si Boss Gloids saka si Gloids Sandaluco, isa lang po yan. Boss Gloids, nakauwi na kayo? Akyat ka kay Michelle pag uwi mo, ha? Patulong ako kay Nightbot. Hindi nagpo-function yung Nightbot ko. Napagod na siya. Napagod. Na-out ata doon sa mood. Anong nangyari kay Nightbot? Yes. Practice na lang natin sa susunod, Boss Glo, yung request ninyo. Sige po, last song na lang kung ano po yung gusto mo kasi mag-out na tayo. No, kahit sa next na po, hindi na po tayo kakanta. Hindi na. Wala tayong maraming dala ngayon, sabay ganun. Sabay ganun. O sige, Bunso, last song na lang, gwapa. Then, tayo, lipat tayo kay Michelle. Bunso, baka madami siyang dala dyan. Bunso, ikaw na. Bunso. Ayan. Boss Gloids, na lang next time. Tapos akyat ka din, Boss Gloids. Ha? Wala pa? Okay. Okay. Family time is si Boss. Oo nga eh. Ayan. Miles Gonzalez, thank you ba? Thank you. Ayan. Last na, Bunso. Last na. Kasi lipat tayo kay Ate Michelle. Isang sakong dala ni Bunso. Oo Yan pa. Hubin pa kasi. Kaya isang sako yan ang dala. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you, promise you forever. Baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie.
I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go. Deep in my heart, I know this is the kindest thing to do. You'll find someone willing to be the one. Could never be. Who'll give you something better than the love you find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a crime. I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you. Oh, I don't wanna leave you, baby, it tears me up inside. But I'll never be the one you're needing. I love you. Pas man eh. Good. Hello. Baby, it's never gonna work now. I love you. Goodbye. I love you. I love you, pero goodbye. I love you. Goodbye. Ay, ang ganda. Galing. Super. Galing talaga. Another applause. Thank you naman. Thank you, Bunso, sa pagkanta. Grabe. As in, super talaga to si Bunso. Super supportive. Super talaga. Kahit anong ipagawa mo. Aray. Oo nga. I love you. Goodbye. I love you, pero goodbye, Boss Gloids. Aray Parang ko. ano lang yan, parang paubaya lang. Oo, parang paubaya din po. Oo. I love you. Totoo. I love you, goodbye. Nag-I love you pa, no? Pero goodbye na pala. Ang buhay. Kaya, please release me. Aray ko. Ayan. Uy, guys, pababa naman sa bahay ni Michelle Metz Rondahanon, guys. Live stream ni Michelle. Ayan, kasi ma-overtime na naman ako ng 30 minutos. Wag na, guys. Kasi, ano din, magpagupit ng mga anak ka. Ayan, samahan ko. Kaya, mabidyo ako, guys, kasi nakaano naman, may third cellphone ko. Parang sabi ni Idol Glow, oo, parang release me lang din, sabi niya. Yung I love you. Diba, Boss Gloids, parang ano din? Release me din. Oh, diba? Ayan, Bunso, thank you talaga. I love you, Bunso. Ha, thank you talaga sa thank you. And Idol, Building Production, thank you so much talaga sa support. And, Baba na ako, te. Sige. Ayan, Boss Gloids. Gloids, ulit kang kadahon, Helena, Michelle. Ayan, thank you, Mel TV. Idol, Bernie Sabordot din. Thank you so much. Yung mga nandyan kanina, na mga nag-super chat. Ayan, hindi ko na mabasa. Si Simple Dayam. Ayan, Mel TV. Idol, thank you ha. Ayan yung gwapo ito na naghahanap ng dawan din. Ayan, The Battle Diary, thank you, gwapa ha. And Damon's Hainan Vlog, yung mga nag-super chat kanina. Son of Princess Gemini, thank you. And Chichay, si Chichay pala, doon pala to kay kay RPTV na member. Screenshot ko lang. Saka si Geraldine na nagpa-member. Thank you guys. And thank you sa mga super friends. And so, mga tugang ko dyan na nasa baba. Thank you so much. Salamat. I love you all and keep safe everyone. Ha? Ingat kayong lahat. I love you all. Thank you, Te. Thank you. Idol. Happy weekend. Production. Bye-bye.
Bye po. Thank you. Ayan. Baba tayo guys sa bahay ni Michelle Mitsundahano. Okay na, Day? Okay na? Please, babaan natin. Mag-out na ako. Thank you, Bunso. Thank you, Idol. Bye-bye. Bye, te. Bye-bye. Bye-bye, sir. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Guys, I love you all. Thank you, ha. Mga tugang, love you. Mag-ingat kayong lahat, ha. Thank you sa pag-stay sa aking LS. Thank you, love you. Thank you, bye-bye. Keep safe, everyone. Bye. See you tomorrow. Bye-bye.